tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Up upon the shattered dreams of your life, and at the feet of Jesus lay them down. Give them all to Jesus. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'll only see sunshine. He never said there'll be no rain. He only promised us a heart full of singing about the very things that once brought pain. Give them all to Jesus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, the joy of the who live is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Great is the Lord, and He's greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful for situation, the joy of the who live is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the north. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Oh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. You may think it's foolish what I'm got
sins away. And that's when I was born again. Born again, there's really been a change in me. Born again, just like Jesus said. Born again and all because of Calvary. I'm glad, so glad that I've been born again. What man came Jesus, John chapter 3. He's so afraid, oh so afraid. Master, you're from God, I really do believe. And Jesus said, be born again. Ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa aking tumubos. Ipinanganak na nga ako muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mong ito'y kabanggaan. Hindi ko nahihiya. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang. Ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa aking tumubos. Ipinanganak na nga ako muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagulo ang isip niya. Aniya, Guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa aking tumubos. Ipinanganak na nga ako muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Do I surely don't know that I've been born again. Do I surely don't know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. Are those some things that are plain? But this one thing I surely do know, that I've been born again. I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know.
ay born again. Yes, amen. Alam na alam at natitiyak ko si Jesus na sa akin. Isang bagay ang natitiyak ko, isang bagay ang alam ko. Alam na alam at natitiyak ko, ako ay born again. You are in heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my life forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases, until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but it's always wrong that loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And you wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world that was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from the solid ground. No life has a purpose, life not a circumstance, I found you, Lord. I wish forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but it's always wrong. Loving you, loving you. Took me some years, some pain, some days, but Lord, I waited so long, now it's you belong. Didn't love you from the start. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa panalilingkod. Kaya't kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Yes, amen. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Oh, salamat po, Panginoon, at kami ginagamit. Kami ay naririto, umaawit ng papuri sa'yo, patuloy na aawit para lamang sa'yo. Praise the Lord. Ito lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Ito lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ang laging pasad. Tila ba wala nang katapusan? Oo, nang si Kristo'y aking natapuan.
dati, binago niya tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Si Kristo ang may hawak, liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal, O Kristo. Pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, buhay ko'y anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa, ikaw lang ang siyang dahilan. Kaya't ang puso ko'y puro sigla, sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang mapantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, ikaw lang ang buhay ko. Praise the Lord. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di
kayang pigilan pa ang pag-ibig mo. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay awit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpag ang kamay, itaas sa dito, sabayan mo ng tindag at sumayaw sa'yo. Ipahayag mo, kapatid, na buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpag ang kamay, itaas sa diwa, sabayan mo ng tindag at sumayaw sa'yo. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalagpag ang kamay, itaas sa diwa, sabayan mo ng tindag at sumayaw sa'yo. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Do you know who Jesus is? The man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some said he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God, the fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor,
Jesus is a man from Galilee. He made a lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked with earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God, fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is he. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is he. Well, try Jesus, my Lord and my God. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay o kasayang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay o kasayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina, sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay o kasayang tunay. Sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay o kasayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na gugutom, pinakain, mga pilay pinalakad, nagkakita ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalayas. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay kami iyong pinagbalang, pagkat kami naniwala
sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas. Ang pag-ibig niya ay wagas. Aming Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay dumidinig. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibigan. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula't wakas. Nagpagaling ng may sakit, wala na ngang makahihigit. Sila na'y nagpatawad, buong lugod na iginawad. Mga pangangailangan, kaniya nang inilaan. Aming amang siriyang mayaman, tanging naan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibigan. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula't wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibigan, di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos, simula't wakas. Sadyang kailapit mo sa akin, praise the Lord, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, awit, Ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin
pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river, I've got peace, yes. I've got peace like a river in my soul. Praise the Lord. I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain in my soul. I've got joy like a fountain, I've got joy like a fountain, like a fountain in my soul. I've got love like an ocean, I've got love like an ocean, I've got love like an ocean in my soul. Hallelujah. I've got love like an ocean, I've got love like an ocean, I've got love like an ocean in my soul. I've got peace like a river, I've got joy like a fountain, got love like an ocean in my soul. Hallelujah. I've got peace, I've got joy like a fountain, got love like an ocean in my soul. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? Praise the Lord. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Walang imposible sa ating Diyos. Kaya-kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap
ng buhay. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kay hirap sa tingin mo, kay hirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa iyong inasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya ay totoo, sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari, at bago maging muli, kaya't siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yon, siya yung makapiling. Sa araw na yon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Noon di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyari, bago maging muli, kaya't siya ay iyong tanggapin. At sa araw na yon, siya yung makapiling. Sa araw na yon, tignan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. O sadya bang kailangan tayo'y makipagsapalaran sa ating pamumuhay dito sa sanlibutan? Hawak ng ating kaibigan ang buhay na inaasam. Magdusay di kailangan, pagkat siyang katugunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin ang natutunan.
kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin nang natutunan. O sinaham sa gabay ng akin siyang paglingkuran. Diablong ay nagngangali pagkat siya'y di ko nang alam. Jesus, o aking buhay, ngayon at magpakailanman. Akin ang sinasanay, ipamuhay ang kanyang pangaral. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y atin nang natutunan. Kapayapaan sa gitna ng kaguluhang di makayanan. Pagsubok at kasaganaan, ito'y ating nang natutunan. Meron akong kaibigan, pag-ibig na'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Sinuklan ko ang puso ko at siya ipinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, is in you, is in you. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower,
and He gives me a power to tear down the works of the enemy in the difficult hours. He will crush the devourer and bring the powers of darkness beneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Right. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, He is risen. Come on, celebrate. Come on, celebrate the resurrection of the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos iuwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tugtog ng trompeta, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambon. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos iuwitan. Purihin sa langit sa lakas at taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambon. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso nating masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo.
May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I've got a Holy Ghost out in my soul. I've got a Holy Ghost out in my soul. Just like the Bible says, when I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Yes, Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. When they went to the water and I've been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Oh, sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Till the power of the Lord comes down. This is the day that the Lord has made. Yes, has made. Let us rejoice, let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Yes, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Yes, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksihin, sapagkat lagi sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksihin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan
doon sa malaking hukuman. I will enter in His gate with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus may be glad. I will enter in His gate with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day. I will rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad, Jesus may be glad. I will rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad. Jesus may be glad. I will rejoice for Jesus may be glad. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nadarama ko sa buong katawan? Nadarama ko sa kamay, nadarama sa isip, nadarama ko sa puso, buong katawan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pinalaya ni Jesus. Ibong lumilipat, nagpupuri, bulaklak sa parang ang alon sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat nagpupuri. Ibong lumilipat, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat magpuri. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us shout, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He is alive within my heart. Ikaw, ako, tayong lahat ay anak ng Diyos. Ikaw, ako, ikaw, ako, tayong lahat ay anak ng Diyos. Tayong lahat ay anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iindag-indag. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindag-indag. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat hirang ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat hirang ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat hirang ng Diyos. Tayong lahat hirang ng Diyos.
Sasayaw-sayaw, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Magpuri, puri, puri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Gising, gising, gising kapatid. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Puri, puri, puri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, that's alright. I feel the Spirit singing, I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, I feel the Spirit clapping, and that's all. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's I feel the Spirit dancing, I feel the Spirit dancing, and that's I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's all. I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire, keeping me alive. Keeping me alive, it's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me. It's bubbling up inside. Like Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved me soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved me soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Some people studying that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, as we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. As we offer unto you,
as we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. All that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! At dito nagtatapos unang bahagi natin pagpupuri sa paggawitan natin ng mga joyful songs dahil lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi natin pagpupuri sa gabing ito sa paggawitan natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother John Aquino, tayo munang lahat ay muling manalangin, tayo tumayo o lumuhod na dating itaas ang ating dalawang kamay, at tayo ito puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, o mapagpalan naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan naming napakabait, at dakilang Diyos sa buhay, sa unang dalangin ng ang beloved pastor, Uldes Radel Meda, Camilo Labis, na nagpapasalamat sa pagpaling pinagkalama sa amin sa gabing ito upang sama-sama ka namin purihin, luwalhatin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay lumalapit sa iyong balarapan, nagpapakumbaba, nagsusumama, nagsisisi, humihingi ng kahabagan sa aming mga paggugulang, pagkakamali, pagkakasala. Ito may sa isip sa tao sa gawa. Patawarin mo kami, O Diyos. Linisin kami ng iyong banal na dugo siya bago sa krus ng Kalbaryo. At patuloy namin sinasamo sa aming pagpupuri. Sa gabing ito, malapit na sus kahabagan mo ang bawat isa sa amin. Gamiting instrumento ang mga awiting ialisyo upang magsilbing dalang espiritual na pagpapala. Kahabagan mo ang bawat isa sa amin, ipadama at ibuhos ang Santong Espiritu ang iyong napakatamis at banal na presensya sa aming kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Hindi mawalan ng kabuluhan namin pagdalo sa gabing ito. Pagpalay mo kami at sa unang dalangin ng beloved pastor, Uldes Radel Meda, namin ang inaangkin ng katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalayas. Niyatalian mga demonyo gawin ng kawad lang sa aming pagpupuri mo yung talk. Lumayas kayo sa panas out. We bind the power of darkness cast out in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. At tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Ating beloved song leader. Amen. God bless po sa mga kapatid, ating beloved Joshua, piliro sa papuring awit persigat, at tayo magpatuloy yung persigat sa ating papuring awit sa ating mga persigat. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyong wagas na pagsamba. Habang ako'y may hiningang pupurihin ka, O Diyos, sa buhay ko
puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa. Iaalay sa'yo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga, pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa. Iaalay sa'yo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga, pupurihin ka. O Diyos, sa dakila ka. O Diyos, sa puso ko walang iba. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iningatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdamin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, Yesuhan, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng sambata, ako'y nilalamig, minamahal, hinahangad. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y uwitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Tulungan mo ako na lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y huwitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y
salamat ihahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, inagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramhin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, pinamahal, hinahagan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y uwitan. Awit ng pasasalamat ihahandog ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y uwitan. Awit ng pasasalamat ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y uwitan. Awit ng pasasalamat ihahandog aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iningatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramhin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing na mahal, hinahagan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y uwitan. Awit ng pasasalamat ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y uwitan. Awit ng
salamat, iyahan mo maging ang aking buhay. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba aalis ka ba? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig kong ikaw mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig kong ikaw mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong marinig. Anak, labis kita iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kita
iniibig. Lord, hanap sa akin ay lumapit ka at sabihin ko ikaw mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong marinig. Anak, labis ka iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka at sabihin ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong marinig. Anak, labis na iniibig. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapat mo'y malawak na sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko'y tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya papuri pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ng iyong mga
salita pang maituwid, mga mali kong gawa, manumbalik ang lakas ko ang sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. Iyan papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo, biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Bakit may pagsubok? Bakit pinadara sa pugoy? Hinuhubog, dinadalisay upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Kung bakit pinili mo ko, iyong malimit na nalalambing sa pagliling ko, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bakit may pagsubok? Bakit dinadala sa puon? Hinuhubog, dinadalisa upang dumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit
pinili mo ako, iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siya pinili mo? Bakit pinili mo ako, iyong malimit na nalalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, O Panginoon? Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay maraming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kaibigan man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kaibigan pa ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Dapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y
isa sa'yo. Yes, Lord, hallelujah. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Magpakatatag, huwag matinaw, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinaw, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, at laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Halika, lumapit ka, anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nililibot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nililibot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwina ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala, mga
kasalanan mo ay nililimot ko na. Sabihin ko na mayakap ka, at sa tuwing-tuwingan ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nililimot ko na. Sabihin ko na mayakap ka, at sa tuwing-tuwingan ay makapiling ka. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay. Di masayat na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa. Sa sala kong gawa, ikaw ang gumawa na paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno na hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng hingning. Bagong pag-asa sa akin at hihintay. Di masayat na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay. Di masayat na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa iyo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Iniligtas. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He keep me strong. Though the storm cloud darken the sky,
over the heavenly throne. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And it's a faithful friend, Such a faithful friend, that's a faithful friend. such a faithful friend. I can count on Him I'm down on Him to the very end. till the very end. The storm louder in the sky, over the heavenly throne. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gives me song. The storm cloud in the sky, over the heavenly throne. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud in the sky, over the heavenly throne. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. He's a faithful friend, Such a faithful friend, such a faithful friend. such a faithful friend. I can count on Him I'm down on Him to the very end. till till the very end. The storm cloud in the sky, over the heavenly throne. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be sad and smile when I'm with the lightness. I want to be just like You, Lord. As for me, I will behold Thy face. Create in me and me a heart, oh God. Renew right spirit within me. Create in me and me a heart, oh God. And renew right spirit within me. Amen. Glory to God. Hallelujah. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew right spirit within me. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my breath, my sunshine, my only Lord. Thy great Creator became my Savior, and all His fullness dwell in Thee. Oh, how I love Thee, how I adore Thee, my breath, my sunshine, my
great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelt in Him. Therefore, being justified by faith, we are peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shared abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in store. We're together again, and praising the Lord. Magagawa natin o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory, victory. Hallelujah, high priest, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Oh, victory, victory, victory. Hallelujah, high priest, victory, glory, glory, hallelujah. It's all and for me. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him. Living our life, as all life at all. I know it's His giving, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happening for this day. Living for Jesus, my King. I'll living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, what's all life at all. I know it's since Jesus came in, hallelujah, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happening for. Living for Jesus, my King.
Ride of faith, wait for the victory. Ride of faith, wait today. And it will keep himself rejoicing as the problem on right way. I'll let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you're sure to win. Ride of faith, wait today. Ride of faith, wait for the victory. Ride of faith, wait today. And it will keep himself rejoicing as the problem on life way. Oh, let the doubt move out, let the feet move in, let the song ring out, let the joy begin. For without your doubt, you're sure to win. Ride of faith, wait today. From the rising up sun till the time it's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above all nations, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwelleth on high? From the rising of the sun till the time it's going down, the name of the Lord shall be praised. Rejoice, oh rejoice, rejoice, the children of the Lord. Oh rejoice, oh rejoice, oh rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, Clap your hands, the children of the Lord. Say praise the Lord, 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 the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Say amen, say amen, oh say amen, the children of the Lord. Oh say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, Praise the Lord. praise the Lord, the children of the Lord, praise the Lord, Praise the praise the Lord. Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to sing. But I'm so happy, So very happy, I've got the love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive, it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, for Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, for Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's
bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people understand it, for Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, mga minamahal. At yan na po natatapos ang ating congregational singing. Ang pagpupuri natin sa ating dakilang Diyos, ang paghandog po natin ng mga makalangit na awitin para lamang sa Kanya. Hallelujah. At tayo na po mga minamahal ko, darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang ating pong testimony portion. Ngunit muli bago ang lahat mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli natin iparinig sa mahal na Panginoon yung ating pong masigabong palakpak, mga minamahal ko, hallelujah! Sapagkat muli mga minamahal ko ay atin pong alalahanin, amen? Sa magdamagan na ito mga minamahal ko, hallelujah, ang mga kabutihang loob na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Let us meditate, mga minamahal ko, hallelujah, day and night. Mga minamahal ko, hallelujah, on the goodness of the Lord. Yan ang sinasabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa magdamagan na ito mga minamahal ko. Ating pong tiyakin mga minamahal ko, hallelujah, na talagang maipaabot po natin ang ating pong taus-pusong pasasalamat sa Kanya na mga minamahal ko, hallelujah, patuloy tayo mga minamahal ko, hallelujah, na kinakahabagan ng mahal na Panginoon. Amen? At sumasa atin mga minamahal ko ang Kanyang pag-iingat mga minamahal ko, hallelujah, taglay po natin ating kalusugan, kalakasan, amen? Kagalingan sa mga karamdaman mga minamahal ko, hallelujah. At higit sa lahat mga minamahal ko ang pag-iingat ng mga Panginoon na tayo po inilalayo mga minamahal kong patuloy sa talagang mapaminsalang salot na ito mga minamahal ko. Tayo pa rin po mga minamahal ko hindi pa rin natatapos dito sa pandaigdigang problema, itong pandemyang ating nararanasan. Ito mga minamahal ko, mapalad ang mga anak ng Diyos. Amen? Sapagkat mga minamahal ko, hindi lumalapit mga minamahal ko, hallelujah, ang mga salot na yan, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanilang tolda, mga minamahal ko, amen? At talagang sila po, mga minamahal ko, tayo po pinoproteksyonan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ako rin po nagbibigay galang at nagbibigay ng mga minamahal ko, hallelujah, pagbati ng magandang gabi. Mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga minamahal at ginagalan na Evangelista, Weldy Estrada Alameda. Patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo ng ating mga beloved Mama Dira, mga minamahal ko. At yan po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mga minamahal ko nagmarka. Mga minamahal ko, hallelujah, sa ating po mga isipan. Talagang mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal ko, talagang na-store, mga minamahal ko, ang mga turo na yan sa ating po mga puso, mga minamahal ko. At yan po, mga minamahal ko, ating po talagang tinitignan, mga minamahal ko, bilang guidance, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong paglilingkod, mga minamahal ko, hallelujah. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal, mga magulang sa malang Panginoon, para ang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, ipatuloy, mga minamahal ko, sa kanya pagmimisyon, mga minamahal ko, may pamalakay ang kaligtasan, mga minamahal ko, ang ebanghelyo sa buong kinapal. Purihin nating dakilang Diyos at ably assisted po ng kanila po mga itinilagang mga manggagawa
sa ating beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating mga beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na daughter, mga minamahal ko ating beloved Sister Vines. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at sa kanilang co-pastoral workers sa blessed evening. Ay po pinapaabot mga minamahal ko sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon at sa inyo po aking po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon, baguhan man o datihan. And of course, mga minamahal ko sa ating po mga Facebook Live viewers, mga minamahal ko, hallelujah. At ganoon din sa ating YouTube channel, mga minamahal. At patuloy mga minamahal ko ang kanilang pag-antabay, pagsubaybay mga minamahal ko sa ating pong banal na gawain dito sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At akin na pong pinaghanda ang mga pinagpala mga kapatiran, mga minamahal ko. At ating po munang mga minamahal ko, hallelujah. Basahin mga minamahal ko ang sinasabi mga minamahal ko ng aklat ng Salmo, ang kabanatay 67, mga minamahal kong talatay 14, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi dito, ikaw ay Diyos na gumagawa ng mga kagilagilalas, iyong ipinakikilala ang kalakasan mo sa gitna ng mga tao. Thou art God that doest wonders, thou hast declared thy strength among the people. Mga minamahal ko, hallelujah. At, mga minamahal ko, hallelujah, hindi na bago sa atin, mga minamahal ko, ng mahal na Panginoon, amen, ay patuloy na gumagawa, mga minamahal ko, hindi po siya humihinto na magpakita, mga minamahal ko, ng kanyang mga himala, mga minamahal ko sa atin. Amen? Tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, the just shall live by faith. At mga minamahal ko, hallelujah, sa pamagitan nga ng pananampalataya, mga minamahal ko, atin pong nakikita ang mga himala. Amen? Yung mga minamahal, kakaiba, mga minamahal ko, yung ating pong mga testimonies dito, mga minamahal ko, extraordinary na matatawag. Sapagkat tayo nga po yung mga extraordinary people of God. Amen? Ang mga minamahal ko, kinakatakutang COVID-19 virus na yan, mga minamahal ko, hallelujah, ipinapatotoo ng ating pong mga minamahal na mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, na bagamat sila'y tinablan. Amen? Nagkaroon ng simptomas, mga minamahal ko, hallelujah. Subalit hindi po sila tinablan, mga minamahal. Amen? Hindi po sila, mga minamahal ko, naigupo, mga minamahal ko. Hindi umabot doon sa severe case, mga minamahal ko, ang kanila pong mga kalalagayan, mga minamahal ko. Amen? At talagang nasaksihan po nila kung paano, mga minamahal ko, kumilos ang mga Panginoon, ang kanyang kapangyarihan. Mga minamahal ko, sapagat mga minamahal ko, hallelujah, talagang kanilang nakamta ng kagalingan. Mga minamahal ko, hindi po sila na-confine. Amen? Yan po yung himalang matatawag, mga minamahal ko, sapagat alam nga po natin, mga minamahal ko, na araw-araw, mga minamahal ko, hallelujah, nariyan ang mga COVID new cases, mga minamahal ko, na talagang, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Talagang mga minamahal ko, hallelujah, binabalita, mga minamahal ko. At talagang yung positivity rate, mga minamahal ko, yung pagtaas, mga minamahal ko, amen, paghawa, mga minamahal ko, ay talagang minimeasure po yan, mga minamahal ko ng DOH, mga minamahal ko ng Department of Health, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga, mga minamahal ko, talagang ginagawa lahat ng kaparaanan ng gobyerno, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagro-roll out ng vaccination, mga minamahal ko, upang talagang mga minamahal ko, malunasan na, mabigyan na ng solusyon, mga minamahal ko, ang ating pong kinakaharap, mga minamahal ko, hallelujah, na pandemya. Amen? Subalit talaga, mga minamahal ko, it's a third world country, mga minamahal ko, Pilipinas. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, yan po, mga minamahal ko, alam na po natin, mga minamahal ko, na realidad, mga minamahal ko, na kung minsan, mga minamahal ko, talagang yung access po natin, mga minamahal ko, sa supply, mga minamahal ko, medyo mabagal. Amen po ba? Until now, mga minamahal ko, wala pa sa kalahati, mga minamahal ko, hindi pa umaabot, mga minamahal ko, ng mga minamahal ko, 10%, mga minamahal ko. Amen? We're approximately, mga minamahal, 110 million Filipinos. Pero wala pang
2 milyon ang nabakunahan. Amen? At ang sabi nga mga minamahal ko, pagka sinasabing dapat yung may herd immunity, mga minamahal ko, dapat aabot yan sa mga minamahal ko, more or less 70% mga minamahal ko ang nabakunahan. Amen? At ating nakikita yung mga mayayamang bansa, mga minamahal ko na halos patapos na sila, pero tayo mga minamahal ko, still struggling mga minamahal ko sapagkat limitado ang supply. Amen? Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga mga minamahal ko, kung tayo lamang masusunod, mga minamahal ko, hindi na yan kailangan ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Our God is bigger than COVID-19, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang marami tayong mga pinanghahawakang patotoo. Purihin natin ang pinakamamahal, ang Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong pinaghahanda, mga minamahal ko, ang mga kapatiran, mga minamahal ko na pinagpala na makakapagbahagi ng kanilang pong pasasalamat, mga minamahal ko ngayon pong ating pong overnight worship, mga minamahal ko. At sa ating mga beloved sisters, mga minamahal, maganda ating beloved sister Loretta Bacani, ating beloved sister Elisa Munda Cruz, ating beloved sister Christian Bigaong, beloved sister Lourdes de Guzman, at ang ating beloved sister May-Ann Arcilia. Sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal ko, hallelujah, mag-ready. Ating beloved brother Daniel Pereras, ating beloved brother John Aquino, ating beloved brother Judel Aquino, ating beloved brother Joshua Villaruz, ating beloved brother John Kenneth Risuelio, ating beloved brother John Noel Braganza, at ang ating beloved elder, ating beloved brother Saldi de Guzman. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ganun din mga minamahal ko sa ating mga beloved sisters, number 6 hanggang mga minamahal ko number 9, mga minamahal ko maghanda rin ating beloved sister April De Leon, ating beloved sister Cassie Juan, ating beloved sister Johnny Lynn Milan, at ating beloved sister Aiko Aquino. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At kung tayo po ready na, amen. Maging attentive nawa, mga minamahal ko ang mga anak ng Diyos. At paglabanan po natin talaga, magsikap mga minamahal ko na manatiling gising. Amen. Iyan naman talaga ang purpose natin mga minamahal ko sa pag-overnight. Amen. Na talagang ating pong maipakita sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung pagsamba na may kasamang sakripisyo. Worship with the sacrifice, mga minamahal ko. Amen. Kaya mga minamahal ko, bagamat kung minsan hindi natin mapigilan talaga na maidlip, amen, pero wag nating hayaan naman mga minamahal ko na talagang tuloy-tuloy yung ating pong mga minamahal, tulog, mga minamahal ko, sapagkat ang sabi nga mga minamahal ko ng mga tumatayo rito, mga minamahal ko, para lamang nating inilipat yung ating higaan. Amen. Talagang literally speaking, mga minamahal ko, hindi tayo nag-overnight. Kung ganun, mga minamahal ko, nag-overtulog lang tayo. Kaya mga minamahal ko, kung gusto natin talagang mapalugdan, mga minamahal ko, ang mahal na Panginoon, magkaroon tayo ng kapangyarihan, mga minamahal, kagaya ng 3 days fasting. Amen. Atin po talaga mga minamahal ko, hallelujah, na talagang pagsikapan, mga minamahal ko, hallelujah, na masunod mga minamahal ko, talagang kunti lang yung ating idlip, mga minamahal ko, and most of the time ay gising tayo para mga minamahal ko mapakinggan ng lahat ng mga nagbabahagi ng kanilang mga patotoo. At higit sa lahat, ang pinaka-importanting mga minamahal ko, hallelujah, yung pagdadala ng mensahe ng kaligtasan, amen, ay talagang mga minamahal ko, hallelujah, atin pong maintindihan ang mensahe, amen. Makapag-take down tayo ng mga notes natin, mga minamahal ko, at hindi tayo uwi, mga minamahal ko, hallelujah, na walang mga learnings na tinatawag. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal mga minamahal ko, atin na pong tinatawagan, ating beloved Sister Loretta Bacani, upang formal na pong simulan ang ating pong testimony portion. At sila po isundan ng ating beloved brother Daniel Pereras.
Muli natin iparinig sa ating mong pinakamamahalang Panginoon, yung ating pong gising na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Dubling paggalang sa minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeda, beloved ang tagapagturo at aral ng ating beloved pastor na si Lina C. Almeda, lahat po ng mga manggagawa, Assistant pastor po. lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Buboy Neil, ang kanyang kaisa-isang anak na si Sister Divine, beloved children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan. Magandang gabi na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon Hesus nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus. Diyan po na marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. Diyan po na insomnia, high blood, diabetes, mataas po ang cholesterol, ang aking pangangatawan, rayuma. Lagi po ako sa doktor, albularyo. Wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. Ang ginawa ko po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Nung oras na yon, nakatulog po ako. Nagising po ako, minamahal, umaga na po. Tinignan ko po yung mata ko, minamahal, sa salamin. Sa una dalangin ng minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeda, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pagpapala, ang pagbibigay, minamahal, susi ng pagpapala. That's right. Pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Pinagsasalamatan ko sa mahal na Panginoon Hesus. Unang-una po, pinagkalooban kami ng bagong bahay, minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Makalipas ng 3 taon, wala pa atang 3 taon, minamahal. Andyan po na naman ng 4 wheels, minamahal. Kaya nagpapasalamat Praise po ako the sa mahal Lord. na Panginoon Hallelujah. Hesus, na pagpapala na yan, pati pag-iingat po sa amin. Iniingatan po kami ng mahal na Panginoon Hesus. At pati pagpo-provide po sa pangangailangan, hindi kami pinapabayaan ng mahal na Panginoon Hesus. Amen. Kaya, Hallelujah. laki kong pagsasalamat sa mahal na Panginoon Hesus. Kaya, maraming salamat sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, kapasalamatan at kadakilaan ay para lamang sa ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Loretta Bacani, sa inyo pong patutong yan. At purihin natin ang pinakamama ng Panginoon. Hallelujah. Na ang Panginoon hindi nagpapabaya. Amen. Talagang nababatid niya at talastas niya, mga minamahal ko. Hallelujah. Na bago pa man natin hilingin sa Kanya, mga minamahal ko. Hallelujah. Ay alam na naman ng Panginoon
ang desires ng ating pong mga puso. Amen? Yan naman mga minamahal ko, hallelujah. Ang ating mahal na kapatid, ang sabi nga niya, mga minamahal ko, sila po'y pinagpala ng bagong bahay. Amen? New house, mga minamahal ko, hindi pa din natatapos, mga minamahal ko. Meron pang dagdag na 4 wheels. Ang sabi niya, mga minamahal ko, pagkatapos lamang ng almost 3 months. Amen? Ayan po'y pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah, na ay pinangako na ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang sabi nga niya, mga Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Mga minamahal ko, hallelujah. So yan ang mga minamahal ko, sinasabi ng banal na kasulat ng mga minamahal ko na triple blessings. Amen? Na talagang ikay pagpapalain, mga minamahal ko, physically, mga minamahal ko, nariyan ang kalusugan, kalakasan, mga minamahal ko, amen? Kaya inilalayo naman ang Panginoon sa mga karamdaman, at nariyan ang pagpapalang material, mga minamahal ko, kasama na ang pinansyal, mga minamahal ko, hindi ka, mga minamahal ko, hallelujah, pagkukulangin naman ang Panginoon sa iyong mga pangangailangan. Amen? Ipinoprovide naman ang Panginoon ang mga pangangailangan ng kanyang mga anak, at higit sa lahat, ang spiritual na pagpapala. Amen? Na talagang nariyan ka pa lamang, mga minamahal ko, hallelujah, sa right of way. Mga minamahal ko, hindi ka pa nakakapasok, mga minamahal ko, sa ating pong bahay-sambahan, ay talagang damang-dama mo na, mga minamahal ko, ang napakatamis at banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Meron kang kapayapaan, mga minamahal ko, sa puso't isipan, mga minamahal ko, at talagang nakakasigurado ka, mga minamahal ko, na anytime, mga minamahal ko, dumating ang mahal na Panginoon, tumunog ang pakakak, isa ka sa mga minamahal ko, talagang dadagitin ang mahal na Panginoon in the rapture of the saints. Amen? Mapalakpakan po ba natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo? Hallelujah. With that, mga minamahal ko, kompleto na. Ano pa bang mahihiling po natin sa ngayon? Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po, mga minamahal ko, ipatuloy, mga minamahal ko na makakapakinig ng mga pinagpala at mga buhay ng mga patotoo. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon, ating beloved brother Daniel Pereras. Let's hear, mga minamahal ko, kung paano ang ating pumalang kapatid na ito ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, at sundan po siya ng ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglolhati, pagdakilang, pagsamba ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Ako po yung nagpapaabot, dupling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at hindi natin malimut-limutan aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa sa dakong ito, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir, ganon din sa kanilang minamahal anak, beloved Sister Vine, sa lahat ng mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa dakilang pagkakataon ito. Muli ko pa na naman siyang mapasalamatan. Hallelujah, dakilang sambahin, hallelujah, sa mga himala na aking naranasan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Aking pong sariwain, mga minamahal, ang mga himala ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Nung ako po ay nadistino, mga minamahal, hallelujah, sa Mindanao, mga minamahal, year 2003 po, mga minamahal, sa may Pikit North, Cotabato po, hallelujah. Habang ako po ay nalipat ng destino doon, mga minamahal, hallelujah, at nung ako po ay nandun ang mga minamahal sa may Pikit North, Cotabato, upang sunduin, mga minamahal, papunta po sa may front line, mga minamahal, hallelujah. Nung nakasakay po kami, mga minamahal, sa 6x, habang binabagtas po namin ang kahabaan ng daan, mga minamahal, hallelujah. Sa hindi inaasang pangyayari, mga minamahal, yung pong aming sinusundan na tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng isang landmines, mga minamahal, hallelujah.
At yung po mga minamahal ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari, hallelujah, isa pong sharpnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal, hallelujah. Pag tama po niya, mga minamahal, sa aking dibdib, hallelujah, ay bigla po ako na talagang lumagapak sa aking dibdib, mga minamahal. Ako po ay napaupo, mga minamahal, hallelujah. At ang aking kasama, may kasama po ako doon sa harap. Dalawa po kami, mga minamahal, hallelujah. At nakita niya yung pangyayari. At sabi niya sa akin, Sarge, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah. Hindi po ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil talagang ako po ay tinamaan. Sabi ko, isip-isip ko, hallelujah. Talagang inihintay ko na lang na ako po ay yung magdilim ang aking paningin, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, hallelujah. Subalit nung, sabi ko, bakit parang matagal man, sabi ko, hallelujah. Kaya dahan-dahan ko po siyang hinawakan, mga minamahal, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa panandalangin Praise the Lord. ng ating Hallelujah. minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Hindi tumagos, mga minamahal, ang sharpnel na yun, hallelujah. Hallelujah. At nung pagdating namin, mga minamahal, doon sa may detachment na namin, mga minamahal, hallelujah, ay tinignan ko, mga minamahal, yung tinamaan sa aking dibdib, hallelujah. Ni Pasa, ni Galos, mga minamahal, walang nagmarka, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, Amen. hallelujah. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, sa isa pang himala, mga minamahal, noong nilipat po ako, mga minamahal, doon sa Hulo, dahil nagkaroon ulit ng gera doon, at napasama ako doon, mga minamahal, sa mga sniper doon, hallelujah. Nung nandun na kami, mga minamahal, doon sa may mismong area ng aming area of operation, mga minamahal, nung nandun na kami, mga minamahal, ay nung nakapasok kami, mga minamahal, sa killing zone, nandun na kami mismo, mga minamahal, sa loob, hallelujah. At habang naglalakad kami doon, mga minamahal, sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, sabi ko, napakadelikado na ito, nakapasok tayo sa killing zone, sabi ko, maraming mamamatay sa atin, sabi ko sa aking opisyal, sabi niya, pasukin pa natin, sabi niya, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, pinasok pa namin ng husto, hallelujah, hanggang sa nandun na kami talaga, mga minamahal. Bali kami po yung ulo, kami yung front line, mga minamahal, kami po ang nakapasok ng husto doon, hallelujah. Kaya sabi ko, sir, sabi ko, putukan natin ng isang beses. Sabi ko, hallelujah, buti na lang po at pumayag siya. Kaya nung pinutukan namin, mga minamahal, ay talagang sinagot kami ng libo-libong putok, mga minamahal. Nagkaroon ng matagal na engkwentro, mga minamahal, hallelujah, sa mga abusayap. Hallelujah, hanggang sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, dalawang di pa po ang layo, mga minamahal, hallelujah. Yun po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. Talagang sharpnel niya, mga minamahal, ay 45 degrees na saluko lahat, mga minamahal, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Ni isang sharpnel, mga minamahal, walang tumama sa akin, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus sa akin, hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, year 2010, nung ako po ay na destino, mga minamahal, doon sa Malacanang, hallelujah. At noong kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil, hallelujah, noong nandun ako, mga minamahal, sa may Malacanang, bago magkaroon ng SONA ang ating presidente, ay lahat po, kami po ay kasama sa event ng SONA na yun, mga minamahal. Kaya lahat po ng kasama sa event na yun, mga minamahal, ay kailangan dumaan sa swab test, mga minamahal. Nagkaroon po ng swab test doon sa lahat ng mga sundalo at empleyado, 4 na beses po, mga minamahal. Nung unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, ay lahat po ay napakaraming nag-positive po sa Malacanang, mga minamahal, sa mga sundalo at mga empleyado. Hallelujah. No, yung sa akin, mga minamahal, ay tumawag ang Task Force COVID. Sabi na natapon daw, hallelujah. Kaya nga sa dami ng nag-positive, hallelujah, ay nagkaroon ulit, tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab kami, mga minamahal. Kaya nagkaroon ulit ng pangalawang swab test, mga minamahal. At nung iswab kami, mga minamahal, bago kami iswab, hallelujah, ay tumawag po ako dito sa ating pastoral house.
at nagpa-request po ako ng ano sa ating beloved ordained preacher. Sabi ko, Kuya, pakisama niyo naman ang aking pangalan diyan. Hallelujah. Ito yung panalangin dahil magkakaroon po kami ulit ng swab test at napakarami po ang nag-positive na dito. Hallelujah. Kaya nung sumagot ang ating beloved ordained preachers, hallelujah, ay sabi niya, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ganun po mga minamahal ang aking ginawa. Hallelujah. Kaya noong i-swab test kami mga minapangalang swab test doon, hallelujah, umaga, hallelujah, nung pagkatapos namin i-swab doon ng araw na yon, bali wala po akong nararamdaman, hallelujah. Kaya sabi ko, napakalakas ko, sabi ko, wala akong nararamdaman, hallelujah. Subalit, nung bandang hapon na mga minamahal, ay gininaw na ako mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, bakit kaya ako giniginaw? Sabi ko talagang gumuguhit ang ginaw mula sa aking batok hanggang sa aking paanan mga minamahal, hallelujah. At nung bandang gabi na mga minamahal, ay inaapoy na ako ng lagnat, hallelujah. At sumabay ng mga minamahal yung ubo mga minamahal, sabi ko, bakit kaya sumasakit pati ang likod ko, hallelujah. At may ubo pa ako mga minamahal hanggang naramdaman ko ang aking lalamunan. Sabi ko, nag-seminar po kami ng mga sintomas ng COVID, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, lahat ng sintomas na ito ay sa COVID ito. Sabi ko, hallelujah, may COVID na yata ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, hanggang wala pang resort, hallelujah, wala pa ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung kinaumagahan, mga minamahal, nung gabi na yon, hindi po talaga ako nakatulog mga minamahal dahil sa iniisip ko, hallelujah. Sabi ko, may COVID yata ako, sabi ko, hindi ako makikita ng pamilya ko, sabi ko. Kaya sabi ko, parang natakot din ako mga minamahal, hallelujah. Subalit ako po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, na hindi niya ako pababayaan, hallelujah. Kaya nung pagising namin ng umaga, para sabi ko, hindi ako nakatulog, medyo puyat ako mga minamahal, sabi ko, para pagising namin, para mag-take kami ng almusal. Kaya nung habang kumakain kami, ang ulam namin ay paksiw na bangus mga minamahal. Habang kami po ay kumakain, sabi ko, bakit napakatabang itong paksiw na ito? Sabi ko, hallelujah, kaya parang walang lasa. Sabi ko, kaya sabi ko, naisip ko, sabi ko, ito kasama ito sa sa COVID, sabi ko ha. Kaya binilisan kong kumain mga minamahal, sabi ko, inom ako ng soft drink, sabi ko, hallelujah. Kaya yung pagkatapos kong kumain, binom ako mga minamahal ng soft drinks, hallelujah. Sabi ko, hindi ko nalasahan. Lamig na lamang aking naramdaman mga minamahal, hallelujah. Kaya mabilis akong pumunta sa aking kwarto, ako ng alcohol, inamoy ko mga minamahal, wala akong maamoy. Sabi ko yung pabango, sabi ko sigurado ito, mabango to, sabi ko. Kaya paglagay ko sa palad ko, inamoy ko, hallelujah. Wala na akong pang-amoy mga minamahal, hallelujah. Panginoon, sabi ko, COVID na ito, sabi ko, hallelujah. Kaya, hallelujah, ganon nga mga minamahal, grabe ang lungkot ko mga minamahal. Sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, bakit kaya ganito? Sabi ko, hallelujah, ano kayang pagkukulang ko? Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, mahal Panginoon, hallelujah, 2 beses akong nagpupuri sa iyo, hallelujah, dadagdagan ko, gagawin ko umaga, hapon, sa kagabi, sabi ko, hallelujah. Kaya ganon mga minamahal ang aking ginagawa doon sa Malacanang dahil tig-isa kami ng kwarto, kaya malaya akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ganon na aking ginagawa mga minamahal hanggang sa ilang araw ang lumipas mga minamahal. Hallelujah, talagang ramdam ko na nanghihina ako mga minamahal. Sabi ko, hindi ko sasabihin ito sa mga kasama ko. Sabi ko, hallelujah, bahala na ang mahal pa sa akin. Sabi ko, hallelujah, sabi ko, ganito rin siguro ang nararamdaman nila. Sabi ko, parehas na lang kami. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganon nga mga minamahal, halos hindi ako lumalabas sa aking kwarto. Lagi ako nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, hanggang sa isang araw mga minamahal, hallelujah, habang ako po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, talagang halos di ako makakain, halos pumayat ako ng gusto mga minamahal kasi sa aking pag-iisip mga minamahal, dahil first time kong magkasakit ng ganun mga minamahal, na yung wala pa namang result mga minamahal, pero naramdam ko talaga mga minamahal na COVID na yung nasa akin mga minamahal. Kaya ganon nga mga minamahal, habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, sabi ko, parang hindi ko kayang magpuri. Hinang-hina ako mga minamahal. Grabe ang panghihina ng aking katawan, mga minamahal. Sabi ko, parang hindi ko kaya. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, pinili ko po ang nagpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Amen, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga. Sabi ko, kaya ako mga minamahal nahiga talaga kasi ibang pakiramdam ko talaga mga minamahal, nanghihina ako, hallelujah. Nahiga ako mga minamahal, hallelujah, hanggang ako'y nakatulog. Kaya nung pagising ko mga minamahal, hapon na, hallelujah. Hanggang sa may isang araw pa mga minamahal na 2:00 madaling araw, hallelujah, habang ako ay natutulog mga minamahal, hallelujah, ay bigla akong
nawalan ng hininga, naputol mga minamahal ang aking hininga. Sabi ko, hallelujah. Bila akong gumising mga minamahal dahil parang nagbabara mga minamahal. Sabi ko, mahal Panginoon, sabi ko, huwag naman sana. Sabi ko, hallelujah, iniisip ko mga minamahal kasi pagka nagbara ang sabi ng doktor kasi pag nagbara doon sa may baga mga minamahal, ay mamamatay ka agad kung napakalakas ang COVID mga minamahal. Sabi ko, kaya mahal Panginoon, sabi ko, hallelujah. Kaya ang ginawa ko mga minamahal, lobas ako sa aking kwarto mga minamahal. Sabi ko, lundag-lundag ako, sabi ko, nilundag-lundag ko mga minamahal, baka mahulog mga minamahal, baka mahulog yung plema. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganoon nga mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa pumunta ko sa opisina, hallelujah. Inanap ko yung scanner ng lagnat. Tinignan ko ang aking lagnat mga minamahal, hallelujah. Ay napakababa mga minamahal ang aking lagnat mga minamahal. Subalit ang aking pakiramdam talagang grabe mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa bumalik ako mga minamahal sa aking kwarto, hallelujah, natulog muli mga minamahal, hallelujah. Nung nakatulog na ako mga minamahal, ganoon na naman mga minamahal, naputol ang aking hininga, hallelujah, Panginoon, sabi ko, hallelujah, wag naman sana, sabi ko, hallelujah. Kaya magdamag mga minamahal na hindi ako nakatulog, grabe ang aking sakripisyo mga minamahal, hallelujah mga Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah, ang ginagawa ko mga minamahal, ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya ang sabi ko, nung tumawag mga minamahal, ang Task Force COVID, sabi sa amin, mayroon kayong pangatlong swab, sabi sa amin mga minamahal. Yung swab namin ng pangalawa mga minamahal ay, bali, walang result yung sa akin. Yung mga kasama ko, may mga result sila mga minamahal. 2 beses akong sinob na walang result. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time na tumawag sila na iswab kami ng pangatlong beses mga minamahal, hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mahal na Panginoon, hallelujah, sana itong pangatlong swab na ito, pagalingin mo ako. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung bago kami iswab mga minamahal, 3 days before mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aking lagnat na grabe Praise the nagpahirap Lord. sa akin. Hallelujah. Hallelujah. Kaya sabi ko, maraming salamat at tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah. Sabalit mga minamahal, sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, isosob na nila kami, malapit na. Mayroon pa akong nararamdaman na ubo, wala pa akong panglasa, pangamoy, hallelujah, ang aking lalamunan, hallelujah. Mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, sabi ko mga minamahal. Kaya noong time mga minamahal na isob nila kami, hallelujah, hindi ako umimik mga minamahal dahil talagang nandun pa sa akin yung mga sintomas mga minamahal hanggang sa kami na iswab mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, magpapositive yata ako nito, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, intayin ko na lamang ang result. Sabi ko, mga minamahal, hallelujah. Ngayon, hallelujah, nung mga ilang araw ay tumawag ulit ang Task Force COVID na kailangan i-resolve kami ulit ng pang-apat, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, swab na naman tayo. Sabi ko, wala pa akong result. Sabi ko, medyo mahapdi na aking ilungan. Sabi ko sa aking mga kasama, sabi na talagang ganyan. Sabi ko, swab tayo, swab. Hallelujah. Kaya, mga minamahal, noong time na yun, mga minamahal, sabi ko, ako po nanalangin, hallelujah, sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang pa niya Pastor Will Distrada, Almeida, Kabalikat, lahat, manggagawa, hallelujah, mahal Panginoon, hallelujah. Sa susunod na swab na ito, yung pang-apat, hallelujah, sana po pagalingin mo na ako, tanggalin mo na lahat ng aking mga nararamdamang sakit, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya noong ganun nga mga minamahal, nung mga 2 days to 3 days before, bago kami iswab ng pang-apat na swab mga minamahal, ay inalis ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Praise the Lord, Ang hallelujah. aking ubo, hallelujah, ang aking nararamdaman sa likod, hallelujah, sa aking lalamunan mga minamahal, talagang naramdaman ko na ako ay lumakas mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, malakas na ako, inalis mo lahat ang aking nararamdaman, hallelujah. Kaya yung mga minamahal, yung panglasa mga minamahal ay hindi ko pa na anong mga minamahal, kasi yun lang ang aking naramdaman, hallelujah. Kaya nung sabi ko sa tuwa ko, ako pa ay nag-standby doon sa may harap ng aming barracks, hallelujah. May dumaan yung empleyada ng Malacanang mga minamahal, hallelujah. At nung pagdaan niya mga minamahal, hallelujah, naamoy ko ang kanyang pabango. Sabi ko, mahal na Panginoon, may pangamoy na ako. Sabi ko, hallelujah. Amen. Maraming salamat. Hallelujah. Sabi ko, hallelujah. Kaya pumasok ako mga minamahal sa kwarto, ay doon sa barracks mga minamahal, sabi ko kain ako, sabi ko. Kaya nung kumain ako mga minamahal, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal. Nalasahan ko ang pagkain mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord. Kaya sabi ko, Hallelujah. mahal na Panginoon, binalik mo aking pang-amoy, panlasa, hallelujah. Itong pang-apat na swab na ito, sigurado magaling na ako. Handa na ako, mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya tuwang-tuwa po ako mga minamahal sa aking nakikita ko aking mga kasama mga minamahal, grabing lungkot nila mga minamahal, pero hindi nila alam, grabing tuwa ako mga minamahal, hallelujah. Patuloy ang aking
pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nung time mga minamahal na isob nila kami ng pang-apat na sob, mga minamahal, hallelujah, hindi ako umiimik sa aking mga kasama, pero tuwang-tuwa ako mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, hindi na ako natatakot dyan, dahil pinagaling mo na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya, Praise the Lord. nung Hallelujah. sinob kami mga minamahal ng pang-apat na sob, hallelujah, dahil tuwang-tuwa ako, umuwi na kami mga minamahal, hallelujah, hindi ako umiimik sa aking mga kasama, wala kaming imikan lahat doon, isang baros lang kami mga minamahal, makita mo mga kasama ko mga minamahal, talagang walang imikan mga minamahal, nag-iisip din sila mga minamahal, pero sa akin mga minamahal, hindi nila, grabing tuwang-tuwa ako mga minamahal, hallelujah. Kaya nung time mga minamahal na mga ilang araw sa paghintay namin, ngayon sabi sa akin ng kasama ko, Sarge, may lumabas na result. Sabi sa akin, sabi ko, anong swab yun? Sabi ko, yung pangatlo, sabi ko, isip-isip ko, may mga sintomas pa ako doon, mga minamahal. Napakaraming nag-positive sa amin, mga minamahal, sa aming mga Marines. Malit lang yung barracks namin. May higit kaming 30 mga minamahal nag-positive doon sa pangatlong swab, mga minamahal. Kasama ako, mga minamahal, na nag-positive sa COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal ng Panginoon, nag-positive ako, pero pinagaling. Doon sa pang-apat, magaling na ako doon. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung sabi ng opisyal, mga minamahal, lahat ng nag-positive ng pangatlong swab, separate kayo at quarantine, sabi sa amin, mga minamahal. Kaya sabi ko, ikwa-quarantine ako, kasama ko ang mga positive pa, sabi ko, subalit, hindi ako natatakot, sabi ko, dahil hindi na ako mahawaan ito, sabi ko, dahil pinagaling na ako ng mahal ng Panginoon, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal ng Panginoon, hallelujah, dadalhin na kami bukas sa quarantine area, doon sa may Tarlac, mga minamahal, doon ang quarantine area namin, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal ng Panginoon, sana lumabas na yung pang-apat na swab, yung result, sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hallelujah, kinabukasan, hallelujah, ay sabi ng aking kasama, Sard, lumabas na yung pang-apat na swab natin. Sabi niya sa akin, sabi ko, kumusta naman yung swab mo, Sard? Sabi niya, positive pa rin ako, Sard. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganun nga, minamahal. Ako ay pumasok sa aking kwarto. Ako ay nanalangin, sobrang dalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, kabalik at lahat ng manggagawa sa aking pagpupuri ito, hallelujah. Bago matapos sa aking pagpupuri, lalabas ng result, hallelujah, ng aking swab test, ay magninegative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya ganun nga minamahal, habang ako'y nagpupuri at sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, mga minamahal, ay nag-text ang Task Force COVID, hallelujah. Negative na ako mga minamahal, Praise hallelujah. the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot, mga minamahal, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamat ako rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ang mga pagpapalang pinagkalob sa amin, kalakasan, nagmumula sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Maraming salamat, higit sa lahat, sa spiritual. Hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa ni Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ilakasan po natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko. Hallelujah. Para sa kaluwalhatian ng ating nakilang Diyos. God bless you, beloved Brother Daniel Pereiras, for that blessed testimony. At talagang napakinggan po natin, mga minamahal ko, yung mga tunay na nangyari, mga minamahal ko, sa ating mga kapatid. Mga minamahal ko, hallelujah. Umpisa doon sa kanyang pagiging frontliner, mga minamahal ko, sapagkat yan nga po, mga minamahal ko, hallelujah, nasa serbisyo ang ating po mga kapatid at miyembro po siya, mga minamahal ko, ng mga snipers, mga minamahal ko, amen. At ang mga minamahal ko, sila po, mga minamahal ko, talagang yung nauuna doon sa mga minamahal ko, anumang operation, mga minamahal ko, military operation, mga minamahal ko, kaya talagang napakadelikado, mga minamahal ko, ng kanyang kalalagayan, mga minamahal ko. Pero ang sabi nga niya, mga minamahal ko, na sagasaan ng kanilang 6x6 military truck, mga minamahal ko, yung landmine, mga minamahal ko, sumabog ito, mga minamahal ko, talagang naramdaman niya, mga minamahal ko, yung sharpnel, mga minamahal ko, na talagang tumama sa kanyang dibdib, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon, amen, amen. Talagang nariyan, mga minamahal ko, na talagang susutan kanya, mga minamahal ko, ng breastplate. Amen? Na tatandaan po ninyo yung ating mong pinag-aralan nung nakaraang Sunday. Amen?
breastplate, mga minamahal ko, of righteousness, mga minamahal ko, talagang kapag suot-suot mo yan, mga minamahal ko, para na rin, mga minamahal ko, meron kang bulletproof, mga minamahal ko. Amen? Amen? Na suot, mga minamahal ko, hindi tatalab sa iyo, mga minamahal ko, ang mga mapaminsalang almas na ginawa ng tao. Palakpakan po natin ating pinakamamahal ng Panginoon. At akala natin, mga minamahal ko, talagang tsamba lang. Pero mga minamahal, naulit. Mga minamahal ko, nasabugan na naman siya, mga minamahal ko, ng grenade launcher, mga minamahal ko, ng sabi nga ng ating isa pang kapatid na mga minamahal ko, hallelujah, nasa serbisyo, mga minamahal ko, amen. Ating beloved, hindi ko na alam yung pangalan ng ating malakapatid, pero ang apelyido niya ay Kasal, mga minamahal, amen. Kung tatandaan po natin yung kanyang patotoo, mga minamahal ko, hallelujah. Nang sabi nga niya, mga minamahal ko, yung radius, mga minamahal ko, ng grenade launcher, mga minamahal ko, yan po 50 meters. Amen? At talagang, ang sabi nga ng ating mga kapatid, 5 metro lamang kanyang layo, mga minamahal ko. So talagang malapit siya masyado, mga minamahal ko. Talagang, mga minamahal ko, inaasahan nga po niya, mga minamahal ko, na talagang malaki yung kanyang tama, mga minamahal ko. Pero for the second time around, pinatunayan naman ng Panginoon, hallelujah, ang kanya pong pag-iingat. Amen? Na talagang, ang sabi nga ng Isaiah 54, chapter 54, verse 17, mga minamahal ko, na walang ginawang almas ng tao, mga minamahal, na mapamuksa, mga minamahal ko, na tatalab sa kanyang mga anak na gumagawa ng kanyang katuwiran. Ito daw ang mana ng kanyang mga lingkod. Amen? Amen? Mga minamahal, pumalakpak po tayo sa ating dakilang Diyos, sapagkat hindi ordinaryong patotoo yan, mga minamahal, at lalong higit, mga minamahal ko, doon sa kanyang pong naipatotoo, supposedly, mga minamahal ko, ang kanyang kaso, mga minamahal ko, sapagkat alam naman po natin, 3 klase yan. Amen? Mild, moderate, at saka yung severe, mga minamahal ko, ng kaso. Pero ang sabi nga ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, hindi na siya asymptomatic. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, ang asymptomatic, mga minamahal ko, wala siyang, mga minamahal ko, nararamdaman talaga. Kompleto yung kanyang pang-amoy, yung kanyang panlasa, mga walang nararamdaman, mga minamahal ko. Pero ang ating mga kapatid, talagang present na, mga minamahal ko, yung symptoms, mga minamahal ko, ng severe case. Amen? Amen? At talagang mga minamahal ko, pinag-ingatan talaga ng ating dakilang Diyos sa ating mga kapatid, mga minamahal ko, amen? Sapagkat naramdaman po niya, mga minamahal ko, yung kahirapan ng kanyang paghinga. Amen? Na yun po, mga minamahal ko, ang kadalasang nagiging dahilan, lalo na doon sa mga senior citizens, mga minamahal ko, na mahina na ang kanilang mga immune systems. Amen? At doon sa mga may comorbidities, mga minamahal ko, na tinatawag, yung may mga sakit na, mga minamahal ko, yung diabetes, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat yun ang talagang nagiging sanhi ng komplikasyon, mga minamahal ko. Amen? Kaya marami pong namamatay na mga senior citizens na talagang tinatamaan po ng COVID-19 virus na ito. Amen? Pero mga minamahal ko, makita natin, mga minamahal ko, napakinggan po natin, mga minamahal ko, na talagang hindi naman na-confine. Walang gamutan, sa totoo lang. Amen? Ang nangyari sa ating mga kapatid, mga minamahal ko, ano pong kanya lamang ginawa? Siya po'y nagpuri lamang, nagpa-prayer request, mga minamahal ko, amen? So mahalaga, mga minamahal ko, hallelujah, ang panalangin, mga minamahal ko, hallelujah, ng pamamagitan, yung ating pong mga napag-uusapan, mga minamahal ko, hallelujah, na sa tuwing tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay may kinakaharap, mga minamahal ko, ng mga mabibigat na problema, mabibigat na karamdaman. Huwag tayong mag-atubili, mga minamahal ko, na humingi ng backup prayer. Amen? Sapagkat malaki po, mga minamahal ko, ang nagagawa, mga minamahal ko, ng collective, pinagsama-sama, interconnected prayers, mga minamahal ko, ng mga anak ng Diyos. Lalo na, mga minamahal ko, hallelujah, yung panalangin ng matuwid, mga minamahal ko, the prayer of a righteous man, ang sabi nga, mga minamahal ko, ng James chapter 5 verse 16, availeth much, malaking nagagawa, talagang nakakarating, mga minamahal ko. Amen? Napapakinggan, mga minamahal ko, ng ating mong pinakamamahal na Panginoon, tumatagos sa ceiling, mga minamahal ko. Amen? Nakakarating talaga sa trono ng biyaya
na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Pumalakpak po ang mga anak ng Diyos. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan, beloved Sister Elisa Mundacros, kung tayo pa po'y gising pa. Amen. Active pa mga minamahal ko. Amen. Purihin natin dakilang Diyos, mga minamahal. Praise the Lord. At sundan po siya mga minamahal ko na ating beloved Brother John Aquino. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang hating gabi na po sa lahat po ng ating mga beloved brethren, sa lahat po nating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobleng paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pesos dahil ako po ay muli niyang kinahabagan na magpasalamat po sa ating pinakamamahal na Pesos. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pesos dahil tunay po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Pesos dahil tunay po na kami din po ay kinahabagan na ating pinakamamahal na Pesos na amin po siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay nga po mga minamahal, 3 sekta po noon ang aming pinanggalingan, subalit hindi po namin kilala ang ating pinakamamahal na Pesos. Tunay po na napakabuti po niya mga minamahal dahil napakadami pong mga tao mga minamahal, ngunit isa po kami sa kinahabagan ng ating pinakamamahal na Pesos na amin po siyang makilala mga minamahal na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan mga minamahal dahil tunay nga po mga minamahal sa amin pong mga kinaaniban na reliyon, hindi bawal na sambahin ang mga Diyos-Diyosan, tao at mga larawan, ngunit napakabuti po na ating pinakamamahal na Pesos dahil ang ating pong beloved evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda ay tunay na pinili at tinirang ng ating pinakamamahal na Pesos na magturo po sa atin ng katotohanan, kaya't labis akong nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pesos sa pagpapala po niyang ito sa amin mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako ng lubos sa ating pinakamamahal na Pesos dahil dati-rati po mga minamahal, ako po ay may sakit na matindi mga minamahal dahil ako po ay may taglay na karamdaman na chronic depression, demon possessed, nababaliw mga minamahal. Tunay po na hindi po ito kayang pagalingin ng doktor at ng gamot mga minamahal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal. Tunay po na nagsisimba po ako sa mga iba't ibang simbahan mga minamahal at tunay po na pumupunta po ako sa harapan ng altar ng simbahan para dumalangin po sa mga malalaking Diyos-Diyosan. Subalit hindi po ako gumagaling mga minamahal. Ganon din po, membro din po ako sa El Shaddai at sa Couples for Christ mga minamahal. Tunay po na hindi rin po tumutugon ng Diyos mga minamahal. Tunay po na dumalo po ako sa 2 sekta mga minamahal para makamtan ko po ang kagalingan sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Subalit hindi rin po tumutugon ng Diyos mga minamahal. Tunay po mga minamahal, dahil sa hindi po ako gumagaling mga minamahal, iba't ibang albularyo po ang aking pinupunta na sumasangguni sa Diyos-Diyosan, ngunit hindi rin po ako gumaling mga minamahal. Hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng pangangaral ng salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal at sumasabay po ako sa panalangin po ng iba't ibang mangangaral mga minamahal sa TV at sa radyo mga minamahal. Tunay po na sila din po ay born again Christian. Jesus din po ang pangalan ng Diyos at tunay po na nagsisisi po ako mga minamahal. Subalit hindi po tumutugon ng Diyos mga minamahal. Hanggang sa dumating sa punto mga minamahal na napagod na po ang aking mga beloved loved ones mga minamahal. Ngunit napakabuti po nating pinakamamahal na Pesos dahil ako'y kanyang hindi pinabayaan mga minamahal, bagamat hindi ko pa po siya kilala dito mga minamahal, at ako po'y kanyang kinahabagan na papakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal sa Jesus Miracle Hour mga minamahal. Tunay po na sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Pesos bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay, at nagsisi po ako mga minamahal at ako po ay pumunta po dito sa may San Carlos Outreach ng December 17, 2008. Tunay po na doon ko po napatunayan na totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito mga minamahal.
tunay po na sa kanya pong kahabagan ay instant po niyang pinagaling ang aking karamdaman, mga minamahal. Dahil sa aking unang pagdalo, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. At tunay po na doon ko po nasaksihan, napatunayan na totoo ang ating pinakamamahal na Jesus. Dahil hindi po ako uminom ng gamot, mga minamahal. Ako na po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung akin po siyang nakilala dito, mga minamahal, nagkaroon po ako ng kagalakan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil mula po nung nakilala po namin siya dito, mga minamahal, kami din po ng aking buong sambahayan ay nagkakaroon din po ng sakit. Ngunit tunay po na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus. Hindi po kami pumupunta sa doktor o sa albularyo, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, dahil sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, sa pananampalataya, sa pagsisisi, tunay po na kami po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa karunungan din po na ipinagkakalo po niya sa akin beloved daughter sa kanya pong pag-aaral, at ganoon din po sa karunungan din po na aking beloved husband at anak bilang isang mekaniko po, mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa dakila po niyang pag-iingat sa atin pong beloved evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong iglesia ng Diyos, at ganoon din po sa akin po mga beloved loved ones. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy po na kalakasan, buhay at pananampalataya na patuloy po niyang pinagkakalob po sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved Sister Elisa Munda Cruz, sa inyo pong patutong yan. At talagang pinagpalang ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, sa paghanap niya ng solusyon sa kanya pong napakabigat, mga minamahal ko, na karamdaman. Talagang mistulang na baloy na po ang ating mga kapatid dahil po sa chronic depression, mga minamahal, na kanya pong tinaglay, mga minamahal. At talagang hopeless na, mga minamahal ko, until such time, mga minamahal ko, na talagang siya po, mga minamahal ko, ay nakapakinig, mga minamahal ko, ng ating pong banal na programa. At mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Malaking bagay, malaking pong tulong, mga minamahal ko, lalo na doon sa mga kababayan po natin, mga minamahal ko, na naghanap, mga minamahal ko, ng kalutasan ng kanila pong mga problema. Mga minamahal ko, hallelujah, amen. Sa kanila pong mga karamdaman, mga minamahal ko, na talagang wala ng kagalingan, tinanggihan na ng doktor, mga minamahal ko, na ano pa, at mga minamahal ko, sila po nakapakinig ng atin pong TV or radio program. Mga minamahal ko, napakinggan nila yung mga patotoo, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga himala ng mahal na Panginoon, at sila naman po, mga minamahal, sinubukan nila pumunta mismo, mga minamahal ko, ating po mga kapatid dito. One Wednesday service, mga minamahal ko, at tanda niya pa yung date, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang karakadaka, mga minamahal, instant healing po, mga minamahal ko, ang nangyari, mga minamahal ko, sa ating po mga kapatid. Kaya siya'y pinagpalang lubos, amen. Ngayon, mga minamahal ko, napapakinabangan na po siya, mga minamahal ko, na kanyang pamilya. At talagang dati mga minamahal ko, hopeless na nga, mga minamahal ko, na talagang nandoon yung pag-iisip niya na siya po'y magpatiwakal. Amen? Amen? At talagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang naroon, mga minamahal ko, yung talagang yung pakiramdam niya na talaga wala na siyang silbi. Mga minamahal ko, in fact, ipinagbili na nga niya yung kanyang pamilya, kanyang mga anak doon sa kanyang mahal na tatay. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang wala na. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang Diyos na ating pong pinaglilingkuran dito, mga minamahal ko, ay Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. At wala pang mga minamahal ko karamdaman na talagang hindi, mga minamahal ko, pinagaling naman ang Panginoon kung gugustuhin niya. Amen? Amen is the greatest healer of all times. Kaya mga minamahal ko, ating po munang gisingin ang ating po may inaantok na diwa. Tayo po lang lahat ay magpuri, mga minamahal ko, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, para hindi magtuloy-tuloy yung ating pong
Antok na yan mga minamahal ko. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap pumawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. Ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. O kahit may problema, minsay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod. At kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po Panginoon at kami ginagamit. Kami ay naririto, umaawit ng papuri sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon yung narinig, himig na inaawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At naway, tayo po mga minamahal ko'y nagising, mga minamahal ko sa mga papuring awitin na yan. At handa na namang muling makapakinig mga minamahal ko ng ating pong mga testimonies. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At atin na pong tinatawagan, beloved Brother Jan Aquino.
kung siya po'y ready na. At sundan po siya na ating beloved Sister Christian Bigaong. Sa munang masigabong palapak muli, ating pong ipagkaloob sa ating dakilang Diyos. Nasa natin beloved Brother Jan Aquino. At mukhang hindi pa siya ready, mga minamahal. Atin na munang binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Christian Bigaong. Praise the Lord. At maganda rin ang mga minamahal ng ating beloved Brother Jan Aquino. Pagkatapos po ng ating mga kapatid, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang unang paluwahati at pagdadakilay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Papabot po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Linus C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, maging po sa mga live webcast viewers, na isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagkaroon po ko ng pagkakataon upang mapasalamatan po siya sa gabi pong ito. Nariyan po na sariwain ko po yung himalang ginawa po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil nung ako po 8 years old po, nagkaroon po ako ng karamdaman pong skin allergy. Yung buong katawan ko po nagkaroon po ng rashes po yan. Ngunit yung matinding natamaan po ng rashes na yan, yung aking palad po, tsaka yung aking pong talampakan. Dahil po ang lumabas po na mga butil po ng rashes dyan ay kasing lalaki po ng butil ng mais. Kung isipin niyo po bilang isang bata noon, pag pumapasok po ko sa school, ang panghawak ko po ng lapis ko po noon, yung hintuturo ko siya, yung hinlalaki ko na lamang po. Dahil hindi ko po ma-close po yan. Dahil tunay pong punong-puno po ng rashes po yung aking palad po. Nariyan po na, nung time po na yon na pumupunta po kami sa mga doktor upang ipa-check up po yung aking karamdaman. Binibigyan po ako ng tablets, mga tabletas po na gamot, at yung mga lotion po pampahid. Ngunit hindi ko po nakamtan yung kagalingan na inaasam po yung abang lingkod. Maging po sa albularyo, lumapit po kami, lahat po ng mga pinapagawa po nila sa amin po, mga iyalay na sa mga hindi nakikita, ginawa po namin yun. Ngunit walang kagalingan na yung aking karamdaman. And nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po nung nakadalo po ako dito sa kanyang banal na gawain, naabot po ako ng panalangin ng ating mahal na Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda. At nung ako po'y nabautismoan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nariyan po yung pagpapagaling po na binigay po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. Kung Hallelujah. dati po, hindi po ako pwedeng kumain ng malalansang pagkain dahil po magre-react po yung aking karamdaman po yan. Ngunit ngayon po sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na lahat po ng naisip ko pong pagkain ay pwede ko na pong kain. Kaya pagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat din po ko dahil po yung may time po na dumating sa aking buhay po na nariyan po yung naka-encounter po ako ng disgrasya na pauwi na po ako, galing po akong school noon. Yung nasakyan ko po palang jeep, sobrang bilis po pala na jeep. At nung doon na po sa part na kalsada na pababa na po, dahil sa sobrang bilis po niya, nawalan po siya ng brake. Habang inaapakan po niya yung brake, nakita ko po yun na bakit hindi ko makagat yung brake niya. Nariyan po na naisip po na nawalan na po pala ng brake yung sinasakyan ko pong jeep, na yung time po na yun, wala pong ibang pinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon, kundi isigaw yung Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah in Jesus' name. At kasabay po nung nakapikit na po ako habang nagre-rebuke, na nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, na alam kong siya yung magliligtas sa iyong ubang lingkod. Na nariyan po hindi po bumibigo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na nung time po na yon na habang nakapikit po ako, naramdaman ko po unti-unti pong bumabagal yung aking sinasakyang jeep, at andyan po yung pagliligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Bagamat ko, konti po kami ng mga time na yon sa jeep na yon, wala pong nasakta ng isa man po sa amin. Kaya pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po sa pagbabago po ng aming buhay. Dati po, ang pamilya po namin magulo dahil po sa bisyo po na aking beloved father, na tunay po talamak po siya sa pag-inom ng alak, na
pag may okasyon po ng mga Christmas po, New Year, wala po yan sa bahay, nasa barkada po siya nagiinom po ng alak. Nariyan po na bilang isang bata po, nakikita ko po yung nag-aaway po sila minsan na nagkaroon po ng desire o lingkod na sana maging maayos po yung pamilya po namin. Nariyan po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil binago po niya aking beloved Father, tinanggal po niya yung pag-iinom ng alak. At nariyan po na binuo po niya, inayos po niya yung aming pamilya. Kaya pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang tagapag-ayos ng isang pamilya. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po sa pagbibigay ng may katapatan, tunay nga pong susi ng pagpapala. Dahil po sa pang-araw-araw po na sa time po na ngayon na nasa gitna tayo po ng pandemya, hindi po natin alam kung saan natin kukunin yung ating pangangailangan. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay na ibinibigay po niya lahat po ng ating mga pangangailangan. Kaya pagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nagugulat na lang po kami, meron pong darating na mga pagpapala na hindi na po namin inaasahan. Kaya pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ko sa spiritual na pagpapala na patuloy niyang kinakahabagan niya ubang lingkod upang magamit bilang isang mawit sa kanyang banal na ubusan. Kaya ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Ituloy po natin yung malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay makapangyarihan at buhay at talagang nagpapagaling ng mga karamdaman. Amen. At tunay sa buhay ng ating beloved kapatid, mga minamahal na talagang sa kanyang karamdaman nung hindi pa siya nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talagang maraming mga pinuntahan na mga iba't ibang mga albularyo, ngunit ito ay hindi nila napagaling. Amen. At tunay na sa ating buhay, kung tayo ay may mga karamdaman talagang hahanapin natin ang lunas, gagawin nating lahat upang tayo ay gumaling. Ngunit napakapalad po ng ating beloved kapatid at talagang natagpuan niya ang banal na gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, at nung siya ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung kanyang karamdaman, ito ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. At tunay mga minamahal na talagang magugulat ka na lang na yung iyong mga panalangin, kung ikaw ay nasa talagang totoong gawain, ito ay pinapakinggan ng ating dakilang Diyos. Amen. At sa ating buhay nung dati, kung nung hindi pa tayo nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na yung dati nating pananampalataya, talagang ang lagi nating ginagawa talagang tayo ay talagang nananalangin sa ating dakilang Diyos. Ngunit yung mga karamdaman na ipinagprepo natin ay hindi ito tinutugon ng dakilang Diyos. Bakit po mga minamahal? Yun palang mga minamahal, may mga panalangin, hindi lahat ng panalangin ay pinapakinggan ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sabi nga po sa aklat po ng awit ng kapitulo'y 66 ng talatay 18, ang sabi nga po dito, kung pinakundanganan ko ang kasamaan sa aking puso, hindi ako didinggin ng Panginoon. Yun pala mga minamahal, noon kaya pala tayo nagtataka, bakit yung ating mga karamdaman, pag tayo ay tumatawag sa Diyos, hindi gumagaling yung mga karamdaman. Yung pala, hindi lahat ng panalangin ay pinakikinggan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ngunit napakapalad po natin dahil nung ating
lubusang nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo ay nagpabautismo sa tubig sa magkapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung ating mga karamdaman, ito ay kanyang pinagaling. Yung ating mga buhay ay nagkaroon ng bagong pag-asa. Yung mga magulong pamilya, ito ay inayos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Isang malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating iginagalang na Ebanghelista, ang ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanilang buong beloved Almeida children, at sa inyong lahat mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa pangangasiwa ng ating beloved preacher, beloved brother Boboy Nir, maging sa kanilang beloved daughter, isang mapagpalang hating gabi na po sa bawat isa po sa atin, and of course po sa lahat po ng ating mga webcast viewers here and abroad. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo na po mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patutuo po, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother John Aquino, kung sila na po ay nakahanda na po mga minamahal, ating mga pakinggan ang kanilang pinagpalang patutuo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kung hindi pa po sila nakahanda mga minamahal, atin na pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan po ang kanilang mga pinagpalang patutuo, kanilang mga pinagpalang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating pakikinig ng mga pinagpalang patutuo ng ating mga beloved kapatid. Ito ay bawat isa po sa atin, bawat mga patutuo na ating mapapakinggan mga minamahal, ito ay nagbibigay kalakasan sa ating buhay spiritual, dahil sa ating patuloy na paglakad sa sanglibutang ito, sa magulong mundong ito. Dito natin makikita na sa buhay na patutuo ng ating mga kapatiran, ito po ay nagbibigay kalakasan po sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos na tulay na sa bawat isa po sa atin, narito mga minamahal, ang ating pagtitiis at pagpupuyat sa banal na gawain. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakmamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako po Hallelujah. ay nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ating po inaalala mga araturo na iniwan po sa ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa kanilang mga beloved babies. At ganoon din po sa ating mga manggagawa, sa pangangasiwa po na ating beloved Ordained Preacher, Boboy Nir, sa kanyang beloved daughter, sa ating mga beloved elders na nakapiling po natin ngayon. At ganoon din po sa ating mga instrumentalist, mga kapatid, mga baguhan datihan. Magandang umaga na po sa ating lahat, mga minamahal. Sa pagkakataong to, huwag maipahayag ko po ang kabutihan na ating pinagmamahal na Panginoon na ginawa po niyo sa aming buhay.
Nung makilala po namin siya na year 1995 po, mga minamahal, may karamdaman po ako sa aking tonsil. Andiyan na, pag ako po ay kumakain, andiyan na, pagpilit ko po kainin yung aking kinakain, andiyan nagkakaroon po ng dugo aking lalamunan. Ngunit sa kahabagan na ating pinagmamahala pang Isus, makilala po namin ating balang nagawain ito sa pamamagitan po ng TV, mga minamahal. Andiyan na, sa panunod po namin ng TV, mga minamahal, andiyan na gumaan ang aming pakiramdam habang pinapakinggan na ating balang nagawain sa TV, mga minamahal. Ang pagkaalam ko po, itong balang nagawain ito ay sa Maynila lang po, mga minamahal. Kaya patuloy po namin sinusubaybay ng ating balang nagawain sa TV, mga minamahal. Andiyan din po na may ginamit ating pinagmamahala pa ng Isus, isang kapatid sa dako ng Bagyo. Sumulat po siya sa amin. Nakalagay po doon na sabi po, meron daw pong gawain dito sa Bonifacio. At agad po namin to pinuntahan, mga minamahal. Andiyan na, sabi ng mga kapitbahay doon na sa tabi ng ating bahay sambahan, sa Central 1 daw po nila ginaganap ang Sunday. Andiyan din po na, nung makarating po kami doon, andiyan na tinagap po namin ating pinagmamahal na Panginoon. Nagpabautismo sa kanya banal na pangalan. Andiyan na sa patuloy na pagdalo, andiyan po na sa kahabagan na ating pinagmamahal na Panginoon sa unang dalangin nating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan na pinagaling po ako natin pinagmamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Andiyan din Lord. po, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Andiyan na habang naglilingkod na dumadalo sa ating balang na gawain, sumusunod sa kalooban natin ng mamahala Panginoon. Andiyan na lagi po tayong dumadalangin sa ating pinagmamahala Panginoon. Ang bawat isa sa atin ay patuloy panghawakan, lalo na po sa ating mga mahal na anak, mga minamahal. Habang lumalaki sila, patuloy sila pinalulusog natin pinagmamahala Panginoon Jesus. At kahit na andyan po na ating dinadalang sa ating pinagmamahala Panginoon na magkaroon sila ng kaginhawaan sa buhay habang at patuloy na patatagin sa kanilang paglilingkod sa ating pinagmamahala Panginoon. Yung pong aking mga dinadalang sa ating pinagmamahala Panginoon na patuloy po tayong panghawakan hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, na may sinasabi po aking malaanak, mga minamahal, sa kanyang pinagtitirahang bahay, mga minamahal. Andiyan po na sinasabi po niya sa akin, ang kanyang tinitirahan, mga minamahal, dahil nakapaligid sa kanyang bahay, mga minamahal, ay talagang na maraming tao na nagiinuman. Talagang napakadelikado po sa kanya, mga minamahal. Sabi ko po sa kanya na lumipat na lang po siya, mahanap sila na ibang bahay, mga minamahal. Diyan na lumipas sa mga taon, mga minamahal, hindi kami nagsasawa na tumawag sa ating pinagmamahala, Panginoon. Diyan na sa patuloy na pagsusumamo natin sa ating pinagmamahala, Panginoon, andiyan dininig po natin pinagmamahala, Panginoon, na aming ating dalangin, mga minamahal. Andiyan na aking mahal anak ay lumipat po sila, mga minamahal. Andiyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahala, Panginoon, na ang aking dalangin sa ating pinagmamahalan, patuloy silang pagpalain sa lahat ng bagay, mga minamahal. Habang nabubuhay, patuloy na panghawakan natin pinagmamahala, Panginoon. Andiyan din po na natutuwa po yung aking malanak, pinarating po niya sa akin, mga minamahal. Yung pong kanyang tinitira na bahay, mga minamahal. Bali, 3 bahay po yun, mga minamahal. Bali, yung may-ari ng bahay nasa ibang bansa po, mga minamahal. Hindi po nila kaano-ano, mga minamahal, hindi po nila kilala, basta paupahan bahay po, mga minamahal. Sa patuloy na pagsunod ng aking mahal anak sa kanyang tungkol sa kanyang banal na gawain, sa pagsunod sa ating pinagmamahala, Panginoon, andiyan na pinamahagi sa akin, pinayag sa akin na aking mahal anak ang sitwasyon, mga minamahal. Tuntua po niya na sinabi sa akin, mga minamahal, ma, sabi nung may-ari ng bahay,
itong bahay na titira namin, wag na raw babayaran, sabing ganon, mga minamahal. Yung bahay na ito, libre na raw po, sabing ganon sa amin, sabing ganon. Sabi ng aking mahal anak sabi ng may-ari ng bahay, wag na daw po sila alis sa bahay na yun, sabing ganon. At bukod doon, mga minamahal, yung bahay na isa lang ang tinitirahan niya, ginawa niyang 3 na pagbabahayan nila, mga minamahal. Sabi ko po sa aking mahal anak, grabe pagpapala sa inyo ng ating pinagmamahal na Panginoon. Biro niyo po, mga minamahal, kalahating ektarya yung ang kinalalagyan nila ngayon, mga minamahal. Sabi ko po sa sa aking mahal anak, lalo pa tayong tumawag sa ating pinagmamahal na Panginoon. Sabi ko po sa kanya, at hindi lang yan, sabi ko pong gano'n, patuloy ka sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sabi ko pong gano'n, at magsimula ka dyan, ngunit huwag mong pababayaan ng pagsunod ang tungkulin mo sa ating pinagmamahal na Panginoon. Sabi ko po sa kanya, mga minamahal, kaya sabi ko po sa kanya, mga minamahal, na isa lang ang hilingin uli natin sa ating pinagmamahal, Panginoon. Yung po sinabi ko sa kanya, mga minamahal, kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahal, Panginoon, sa mga pagpapalang po niya na pinagalaw po sa aking mahal na. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal, Panginoon Jesus, sa kahabagan natin pinagmamahal, Panginoon, sa unang dalangin natin ginagalang mahal Pastor Wildy Estrada Almeida. Kaya lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lang po sa ating pinagmamahal, Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid Sister Lourdes de Guzman sa pinagpalang buhay na patotoo na tunay, mga minamahal, na talagang ang ating Diyos ay napakabuti, ang ating Diyos na ating pinagsisilbihan sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na talagang pinagpala po ang ating beloved kapatid dahil talagang sila po ay nakakilala sa ating banal na gawain sa pamamagitan po ng TV program, at talagang kanilang pinuntahan ang ating banal na gawain, at talagang hinanap nila ang ating banal na gawain nung andun pa po sila sa Bonifacio, na talagang mula noon hanggang ngayon, mga minamahal, talagang sila ay nagpatuloy sa kanilang pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil alam nila, mga minamahal, na talagang nakita nila at kanilang naramdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, maging sa karamdaman ng kanilang beloved husband, na talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi lamang pinagaling, pinagpala, talagang maging sa kanilang mga beloved anak, mga minamahal, nariyan ang proteksyon, ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, ang nabanggit ng ating beloved kapatid, na yung bahay na kanilang tinitirahan doon sa ibang lugar na kanilang napuntahan, hindi na po sila pinagrinta. Sila na lamang po ay pinatira ng may-ari ng bahay. Amen. Yan po ang favor ng ating dakilang Diyos kung tayo po ay naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at tayo po ay tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo po. Kung nakahanda na po ang ating Brother Janjan Aquino. Amen. Praise the Lord. At kung hindi pa po siya nakahanda, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Jodel Aquino. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Mian Arcelia. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, pagluwalhati, pagdakilay, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako rin Praise pinagpapabot ng duglayng paggalang po at pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, maging sa patuloy na pag-alala
na magininto ang turo at aral po ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanyang mga beloved children, at sa ating pong mga kapilang beloved elders, at sa inyo, sa ating pong mga beloved workers, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan mga datihan, maging sa ating mga beloved live webcast viewers. Ako pinagpapabon isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamalapit ni Jesus dahil sa pagkakataong ito na may pahayag ko muli ang kanyang kabutihan at kadakilaan sa aming buhay, mga minamahal dyan, na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalapit ni Jesus na isang taon mahigit na po, mga minamahal. Nandito pa rin po ang COVID-19 na to, mga minamahal, ngunit andyan pa rin ang patuloy na pag-iingat ng ating pinakamamalapit ni Jesus, mga minamahal, maging sa buong pamilya namin, na siya po ang gumawa ng paraan, mga minamahal, upang ma-provide pong lahat ng ay mga pangailangan simula po nung lockdown hanggang sa mga oras na ito. Andyan na hindi kami pinapabayaan na ating pinakamamalapit ni Jesus. Amen. Praise Nandyan the po Lord. ang kanyang pag-ingat at paggabay sa amin, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalapit ni Jesus ang kagalingan po na aking karamdaman na siyang nagpahirap sa akin magmula nung ako'y sanggol hanggang sa aking paglaki, mga minamahal. Andyan na pinahirapan pa ako ng sakit na asma na yan, mga minamahal. Andyan na buong akala ko po nung elementary po ako, mga minamahal, ay magda-drop out na po ako sa klase dahil umabot po ng 3 linggo hanggang 1 buwan, mga minamahal, na hindi po nakakapasok. Lagi na po akong excuse, mga minamahal, wala na po ako natututunan maging sa aming bahay, mga minamahal, ay hindi ko na po magawa ang mga gawaing bahay, mga minamahal, dahil kunting pagod lang po andyan na hinihingal na po ako, mga minamahal, maging sa pakikipaglaro sa aking mga kaibigan at mga kaklase ko, mga minamahal, hindi ko magawa, mga minamahal, dahil limitado po lahat ng aking galaw, mga minamahal. Andyan na sa paghahanap po ng lunas ng aking mga magulang, kami, mga minamahal, andyan na lumapit po kami sa iba't ibang albularyo, mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal, maging sa mga advice po ng aming mga kapitbahay na mag-ihaw po ng butiki, ay ginawa ko na po yung mga minamahal, ngunit wala din pong kagalingan, mga minamahal, maging sa mga doktor, mga minamahal, na hindi lang po 1 o 2 doktor ang aming napuntahan, mga minamahal, dyan na napakarami pong bote ng gamot ang kanilang inire-reseta po sa akin, mga minamahal, ngunit andyan na pansamantalang kagalingan lang po, mga minamahal. Ngunit andyan na nung panahon, mga minamahal, na ako po'y bautismo sa tubig sa pangalan po nating pinakamamalapit ni Jesus, andyan po, mga minamahal, ang katugunan kaagad at kagalingan ay pinagkalob natin pinakamamalapit ni Amen. Jesus sa aking Praise the karamdaman, Lord. mga Hallelujah. minamahal. Magmula nung ako grade 6 hanggang sa mga oras na ito, wala na po yung asma, mga minamahal. Kaya to, puso ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamalapit ni Jesus, at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalapit ni Jesus ang lahat-lahat po ng mga pagpapalang pinagkakalob sa buong pamilya namin, mga minamahal, maging sa pag-ingat sa aming beloved mama, maging sa pagdadrive ko araw-araw din, mga minamahal, sa paghatid at pagsundo sa aming beloved ate, maging sa kanyang pagtatrabaho, andyan ang pag-iingat natin pinakamamalapit ni Jesus. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamalapit ni Jesus ang lahat po ng mga pagpapala na ipinagkakalob sa buong pamilya namin, magmula sa mga pagpalang physical, financial, higit sa pagpapalang spiritual. Pinapasalamatan ko rin po na bagabat di po karapat dapat, mga minamahal, sa patuloy lang po na habag na ating pinakamamalapit ni Jesus, patuloy po ako nagagamit sa kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamalapit ni Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa pinagpalang patutuon na tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang buhay, mga minamahal, dahil talagang yung kanyang karamdaman na asma na ito'y talagang mula sa kanyang pagkabata, talagang matagal na panahon na ito ay nagpahirap sa kanya, at alam naman po natin kung ikaw ay may asma, talagang mahirapan kang gampanan o kung ano yung mga dapat gawin, dahil madali kang mapagod. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nung makilala nila ang ating dakilang Diyos, nung ang ating beloved kapatid ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kanyang karamdaman na asma, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tunay na yung lahat pala, mga minamahal, lahat ng karamdaman, lahat ng sakit pala, mga minamahal, ang gagawin lang natin upang gumaling
yung mga karamdaman na yan ay Acts chapter 2 verse 38 lang pala ang gagawin. Amen. At yan, alam natin lahat na lahat tayo mayroong iba't ibang klase ng karamdaman, bat-bat ng karamdaman, ngunit nung tayo ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo ay talagang lubos na sumampalataya sa kanyang dakilang pangalan, bawat isa po sa atin ay natanggap natin, taglay natin ang kagalingan, taglay natin ang proteksyon na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa nabanggit ng ating kapatid na talagang ang itong pandemic na ito ay mahigit isang taon na talagang napakabuti po talaga ng Diyos dahil hindi sila pinagkulang sa kanilang buhay, maging sa bawat isa po sa atin ay hindi tayo pinagkulang ng ating dakilang Diyos. Amen. Na kung ating titignan mga minamahal, lahat ng lugar natin ay talagang lockdown lahat. Ngunit sa ating buhay, tayo bilang mga Kristiyano, na mayroon tayong buhay na Diyos, hindi tayo na-lockdown. Na-provide ng dakilang Diyos ang lahat ng ating pangangailangan. Amen. So purihin po ang ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Mian Arcelia. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating beloved brother Joshua Villarus. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nagpapaabot din po ako ng dobling paggalang sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. At patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanila pong beloved children, sa ating pong mga minamahal na manggagawa, sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay, mga minamahal. At tunay po na aking pinapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung last Sunday po, mga minamahal, tunay po na kami po pinagpala po, mga minamahal, na kami nakarating po sa may dako ng Umingan, mga minamahal, na kami nakasama po sa pagdaraos ng kanilang 25th year church anniversary po. Amen. Mga Praise minamahal. At tunay nga po na kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay po na andyan po na pinagpala na rin po mga minamahal ang ating pong banal na gawain sa dakong doon, mga minamahal, na talagang maayos na rin po yung kanilang chapel, mga minamahal. At ganoon din po na marami na rin pong tayong mga kapatiran na dumadalo, mga minamahal. Kaya grabe po yung pagpapala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po mga minamahal na sa aming pong pagdaraos po ng 25th year church anniversary doon, mga minamahal, tunay po na pinagpala po, mga minamahal, dahil andyan po na talagang sinasamahan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang hindi niya po pinagkakait po, mga minamahal, ang kanyang banal na presensya, mga minamahal, dahil andyan po mga minamahal sa part po ng Mimers, talaga andyan po yung presence po ng ng minamahal na Panginoon na talagang bumuhos po, mga minabagamat na andyan na kaliwat kanan po yung boses po namin, mga minamahal, na bagamat nag-practice po kami, subalit talagang andyan po na hindi po maiwasan, mga minamahal, na ganun po talaga yung
yung boses po namin mga minamahal, subalit andyan na hindi po tinitignan po ng ating pinakamamahal na Panginoon kung ikaw man ay sintonado mga minamahal o kaliwat kanan, bagkus yung puso mo na talagang nagpupuri po sa Kanya at tunay nga po na andyan na grabe po yung panalangin po namin mga minamahal at tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon na andyan po yung pagpapala niya na pinadama niya po yung presensya niya po sa amin mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po mga minamahal sa pagdadala po ng mensahe nagdala po ng mensahe mga minamahal na andyan po na tinukoy po niya yung Christian maturity po mga minamahal. Ma-share ko lamang po na yung natutunan ko po mga minamahal na ang pagiging tunay na matured na Christian, mga minamahal, ay hindi po tumitingin sa mga problema, pagsubok o pinagdadaanan niya sa buhay, mga minamahal, bagkus. Andyan po yung sinasaliksik niya po yung kabutihan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At higit po sa lahat, yung pinagtitiwalaan niya po yung kapangyarihan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan na nadagdagan po na yung na kami nakakain ng spiritual na pagkain mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na andyan po talaga yung tagumpay na ipinagkalob niya po sa pagdaraos po namin ng 25th year church anniversary po. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay po na andyan na nung first week po ng April mga minamahal na andyan na naranasan ko din po yung natrangkaso mga minamahal na masasabi kong iba yung trangkaso po ngayon na talagang andyan na naramdaman ko po yung pananakit ng ulo, talagang sobrang sakit ng ulo ko mga minamahal na hanggang sa nilagnat po ako. Andyan po yung panghina po ng tuhod ko mga minamahal. Andyan din po yung pamamaga ng lalamunan, pananakit ng dibdib at likod mga minamahal. At nasubukan ko din po na may isang gabi mga minamahal na talagang hindi po ako makatulog dahil andyan po na halos minuto na pagka napipikit na po ako mga minamahal, andyan na magigising na naman po ako dahil andyan na nahihirapan po akong huminga mga minamahal. Bali ilang beses po na ganun na talagang pagkalipas ng minuto na naman, ganun na naman na mahihirapan na naman po akong huminga mga minamahal. Tunay po na ang ginawa ko na lamang po mga minamahal na andyan, kinuha ko po yung Bible ko mga minamahal at talagang niyakap ko po yan mga minamahal at sa kabutihan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na nung hinawakan ko po yung Bible ko mga minamahal, talagang ako pinatulog na po ng mahimbing ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po mga minamahal na Sunday po mga minamahal na andyan na bali Friday po ng gabi po yun nang mag-start po ako na matrangkaso mga minamahal na hanggang sa after po ng gawain po natin talagang napakasakit po yung ulo ko na hanggang buong araw po ng Sabado mga minamahal na andyan wala din po akong ganang kumain, parang wala din po akong naamoy mga minamahal at tunay po na sabi ko sa sarili ko mga minamahal dahil wala din lang akong ganang kumain. Sabi ko sa sarili ko mga minamahal na mas mag-ayuno na lang ako, sabi ko mga minamahal, at alam ko na andyan po yung pagtuturo po sa atin na manampalataya mga minamahal at tunay nga na nanampalataya po ako na alam ko na pagka nag-ayuno ako, sabi ko na andyan, kinabukasan giginhawa yung pakiramdam ko mga minamahal. Dahil talagang iba po talaga yung pakiramdam ko mga minamahal, subalit andyan po ng Sunday po mga minamahal, hindi ko ine-expect na. Akala ko hindi po ako makakaawit, subalit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po yung kalakasan na ipinagkalob niya sa akin at tunay po na kinahabagan po niya ako na makaawit mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po na andyan na gradual din po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na
pananalangin, pagsisi, mga minamahal. Andyan po yung kapangyarihan ng mahal na Panginoon na tayo pinapagaling, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil Sunday po ng gabi, ng last Sunday lamang po, mga minamahal. Dahil hindi ko po kasama yung beloved bunso po na anak ng mga minamahal. Dahil nasa Umingan nga po kami, mga minamahal, tunay. Pag-uwi po namin, ng sinundo po kami, mga minamahal, andyan po yung na masama din po yung pakiramdam niya na ubo ng ubo, hanggang sa nilagnat na rin po siya, mga minamahal. At tunay po ng Monday hanggang Tuesday, mga minamahal, talagang yung pag-ubo niya talagang napakatigas, mga minamahal, talagang maaawa ka, mahabag ka, mga minamahal, na tunay po na andyan na lagi kong pinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kahabagan niya po ang beloved anak ko po, mga minamahal, dahil nahihirapan po siya kung sa ating matanda, napakahirap na umubo ng ganun, mga minamahal. How much more sa kanya na bata pa lamang po, mga minamahal. At tunay nga po na hanggang sa Wednesday, mga minamahal, lalong tumigas po yung kanyang pag-uubo at lalong tumaas po yung lagnat niya, mga minamahal. Talagang bilang magulang, nag-aalala ka, mga minamahal, subad. Andyan po yung pananampalataya namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na siya lamang po yung magpapagaling, mga minamahal. At tunay na bagamat ganun yung nararamdaman niya, mga minamahal, biniyahe po namin siya para makadalo po kami, mga minamahal. At tunay po na andyan na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nung Wednesday talaga nasaksihan po ng ibang kapatiran na yung pag-ubo niya talagang napakatigas, mga minamahal, na nahahabag din po sila, mga minamahal. Subad, andyan talagang nung Wednesday na-concentrate po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang pinanalangin ko ang aking minamahal na anak na gumaling na siya, mga minamahal. At tunay po, after po ng ating banal na gawain, mga minamahal, andyan po na talagang makikita mo na sumigla po yung aking minamahal na anak na hanggang sa Amen. Praise pag-uwi the po Lord. namin, Hallelujah. mga minamahal, inoobserbahan ko po siya, mga minamahal, na talagang yung lagnat din po niya, mga minamahal, na wala na hanggang sa umaga, mga minamahal, na talagang tuluyan na pong nawala yung lagnat niya, mga minamahal, na yung pag-ubo rin po niya, mga minamahal, medyo lumuwag na rin po, mga minamahal. At tunay po ngayon, mga minamahal, madalang na po siyang umubo, mga minamahal. At patuloy po ako nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy po siyang pagalingin, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan na tunay po na hindi niya po kami pinapabayaan sa araw-araw na yung pamumuhay, mga minamahal, na kung kailan naging pandemic, mga minamahal, andyan po yung mga pagpapala po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bilang karagdagan po, kami po yung mag-aalay ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Praise the Lord. My life and realize that within myself there's nothing I can do, and yet here I stand to offer all I have. I give myself completely, Lord, to you. Take my life, Praise the Lord. a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. I cannot be content until I reach that place. How little have I given up to you. Lord, break down my will, make my desire your own. I long to give my everything to you. Oh, take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. I cannot be content until I reach that place. How little have I given up to you. Lord, break down my will, make my desire your own. I long to give my everything to you. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. Take my life, a living sacrifice, knowing it's the least that I can do. Make my life a living sacrifice, holy and acceptable to you. Holy and acceptable to you.
po ng kapurihan at pasasalamat Lord. ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Yesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po, mga minamahal. Maraming salamat sa mga papuring awit na nararapat lamang po na purihin natin at iwalhatiin ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kailangan po talaga magtiwala po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Yun po yung pagtitiwala natin, yun po yun, mga minamahal, na magkakaroon po ng katugunan yung ating mga panalangin, mga minamahal. Huwag po tayong mawawala ng pag-asa, mga minamahal, sa lumalaganap, mga minamahal na sari-sari sakit, mga minamahal. Kailangan po nating magpalakas sa ating pinakamamahal na Panginoon para mabalot po tayo ng kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, sa panahon nito, kailangan po talaga mag-aalay po tayo ng pag-aayuno, mga minamahal, para protektado po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alalahanin po natin ang ating kapatid na si Zacchaeus, mga minamahal. Siya po'y mamatay na, mga minamahal. Ngunit ang ginawa niya, mga minamahal, talaga po tumangis siya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagmakaawa siya, mga minamahal. Ang Diyos ay dumirinig ng panalangin sa kanyang anak, hindi matitiis ng isang ama ang kanyang anak na dumadaing sa kanya, mga minamahal. Kaya lalahanin po natin si Zacchaeus, mga minamahal, mamatay na po siya, mga minamahal. Kaso ang dakilang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon ay sumapit po sa kanya, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, dinadagdagan pa kita na 15 taon. 15 taon po ang dinagdag kay Haring Zacchaeus, basta tayo lamang po, mga minamahal, ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag po tayong bibigay, mga minamahal, katulad po ni King Asa sa Biblia, mga minamahal, siya po umasa sa manggagamot, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, si Asa ay umasa sa manggagamot, mga minamahal, kaya po siya ay namatay. Ibang-iba po talaga, ibang-iba po kung tayo po isasampalataya sa napakabait nating Diyos, mga minamahal. Katulad ng ating mahal na kapatid sa kanyang pananampalataya, hindi siya bumitaw, mga minamahal. Kung paano yung kapatid natin, mga minamahal, na siya nasabugan, mga minamahal, ginawang bakal ang kanyang katawan, mga minamahal, at hindi po siya naano, mga minamahal. Yung into grenade, mga minamahal, yung patutuo niya, mga minamahal, nasa incline po sila, 45 degrees po yun dapat. Wasak po siya noon, mga minamahal. Kung yung mga balang yan, ng mga bomba, mga minamahal, mga landmine, mga minamahal, hindi tumalab sa kanya, yung pa kayang COVID, mga minamahal. Kaya magtiwala po tayo, huwag tayo mag-alinlangan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagbibigay kalakasan po sa ating mga minamahal. Ako po'y bumabati sa ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, na magandang umaga po sa magandang alaala ng ating minamahal, ginagalang na Assistant Pastor, ng minamahal, ang gininto ang aral na kinabubuhay po natin sa pananampalataya, sa kanilang mga anak, manugang apo, pinapabuto din po. Magandang umaga po, mga minamahal, sa lahat, minamahal nating manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan, sa mga viewers po, mga minamahal. Kaya mga viewers po, mga minamahal, umamtabay po kayo, mga minamahal, sa mga ipatutupo ng aming mga minamahal na kapatid, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Joshua Villaros, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Mian Arcelia. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, at pagparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating Amen. dakilang Praise Diyos the na Lord. buhay. At na hindi pinapabot ng aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ng ating beloved assistant pastor, Linus Almeida, and to the beloved children at sa ating mga kasamang mga beloved elders, sa lahat ng mga beloved pastor workers na pinakasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, sa inyong mga minamahal na kapatiran,
At sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapabot ng mapagpalang madaling araw na sa ating lahat. At ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala sa amin, sa aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtatrabaho sa ibayong dagat. Narayan ang kalakasan, kalusugan na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, lalo na higit sa pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa buhay, lalo na sa pag-iingat at protection mula sa pagkahawa sa virus na hanggang ngayon ay kumakalat pa rin sa buong mundo. At Amen. Praise ganoon the din Lord. aking lubos na ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan. Nariyan na kahit ni minsan hindi namin naranasan na kami ay pinabayaan or ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nagkulang sa aming buhay. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng pagpapalang physical, financial, lalo higit sa pagpapalang spiritual, ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsamba, at pagparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po, mahal na kapatid sa buhay na patutuo sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na buhay. Naroon po mga minamahal, tangi po talaga nating magagawa mga minamahal. Ang Diyos natin, napakabait, napakabuti mga minamahal. Ito pong ginagawa po natin mga minamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid, nagpapakainit po talaga sa paglilingkod. Dahil siya na lang po ang inaasahan. Ang ating pinakamahal na Panginoon na lang pong kanyang inaasahan, mga minamahal, para maproteksyonan po yung kanyang mahal na magulang, kanyang ina doon po sa Saudi, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, hindi po liko ang ating pinakamamahal na Panginoon doon po sa mga pinapakita po natin na pagmamahal natin sa kanya, mga minamahal, kung paano po tayo umibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang doble, triple, mga minamahal, yung pag-ibig naman ay papakita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya wag po tayo mag-alinlangan sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wag lang po tayo magkulang, mga minamahal. Napakahalaga po ng banal na Espiritu Santo. Wag po natin pigatiin ito, mga minamahal. Sapagkat kung nawalay na po sa atin ng Espiritu Santo, wala na pong kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Kaya po, bawat galaw, bawat ginagawa po natin, mga minamahal, bulay-bulayin natin, mga minamahal. Kung ito may nakakalugod sa mahal na Panginoon o hindi, iwasan na po natin, mga minamahal, upang hindi po natin mapigati ang Espiritu Santo, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, basta't manatili lang po tayo sa Kanya, tumiwala, mga minamahal. Bali, babanggitin ko na lang po, mga minamahal, dahil kukunti na lang po yung magpapatutuo dito, mga minamahal. Sa ating brother, dalawa na lang po, mga minamahal, narito, beloved John Kenneth Rosvillo, beloved brother John Noel Berganza. Sila lang po natitira sa brother, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa ating beloved sister, mga minamahal, beloved sister Anseria. Tapos na po ba, mga minamahal? Okay. Beloved April De Leon, beloved sister Casey Juan, beloved sister Junalyn Milan, beloved sister Eco Aquino, mga minamahal. Sinalan po, mga minamahal, mababa po yung oras natin, mga minamahal. Nais ko rin po magpatuto, mga minamahal. Kung di pa ako kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, wala na rin po ako, mga minamahal. Dahil nga po yung nangyari sa akin, na nilagnat po ako na hindi pangkaraniwan lagnat, mga minamahal. Hindi ko makalimutan, mga minamahal, October 25, mga minamahal. Hindi po pangkaraniwan talaga yung lagnat na dumapo sa akin. Ang tinira po ng lagnat sa akin, itong utak ko, itong ulo ko, mga minamahal. Mga buto ko, mga minamahal, parang binabarina. Yung lagnat ko, mga minamahal, napakataas po, mga minamahal. Hindi ko magalaw ang bukong katawan, mga minamahal. Wala pa ako nagawa bilang tao din, mga minamahal. Humahanap din po tayo, mga minamahal, na gusto lang natin maibsan ng kunti yung nararamdaman natin. Dahil grabe po yung sakit ang ulo ko, mga minamahal. Talaga pong araw-gabi, humihiyaw po ako sa sakit ng ulo ko, mga minamahal. Kaya naisip ko, mga minamahal, na mag-take po, mga minamahal. Hindi ko po ikinakaila. Gusto ko mabawasan yung sakit ng ulo ko. Nag-take po ako, mga minamahal, ng Biogesic, mga minamahal. Dahil nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal pa yung Biogesic na yan, pag umiinom po ako, mga minamahal, naibsan po yung lagnat ko.
Hinubukan ko po mga minamahal dahil hindi ko po makayanan talaga kung nararamdaman niyo po yung nararamdaman ko ng panahon na yun, mga minamahal. Pinawisan po ako ng gusto, mga minamahal. Kala ko may ibsan, mga minamahal, yung sakit ng ulo ko, mga minamahal. Hindi po pala, mga minamahal. Dahil kinabukasan po, mga minamahal, makalipas po siguro ng 4 na araw, mga minamahal. Nakita ko po yung lalamunan ko na mula, mga minamahal. Yung laman sa loob, lumaylay po yan, mga minamahal. Hanggang sa nakita ko po, mga minamahal, marami na pong puti, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Tuloy-tuloy po yung lagnat ko, mga minamahal, hindi po maibsa yung sakit ng ulo ko. Dumating po, mga minamahal, ginagawa ko, mga minamahal, dahil hindi na po ako makalunok ng tubig, hindi na po ako makakain. Mga minamahal, galit na rin po yung misis ko, mga minamahal, dahil ginagawa ko, inaalis ko na ng tiyan yung mga puti-puti dito, mga minamahal, yung pala, sabi ng doktor, mga minamahal, nung kalooban din po ng malapay, nung mapunta po ako sa Elgira, nung makita niya po yung lalamunan ko, mga minamahal, grabe na po talaga, mga minamahal. Dahil yung laman po sa loob, mga minamahal, hanggang alang-ala, mga minamahal, hanggang sa gilagid, hanggang sa bibig ko, hanggang sa buo kong katawan, mga minamahal. Nung andyan na po ko sa Elgira, mga minamahal, lahat po. Talaga pong grabe po, mga minamahal. Inabot po ako ng December, mga minamahal. Halos walang tulog po talaga. Araw-gabi, mga minamahal, wala po akong tulog. Umiiyaw po ako, mga minamahal. Binabantayan po ako ng 3 kong mahal sa buhay. Palit-palit po sila, mga minamahal, dahil sumisigaw po talaga ako sa sakit ng ulo ko, mga minamahal. Nagdidelirio po ako, mga minamahal. Yung nararamdaman ko sa aking lalamunan, mga minamahal, masakit yun, binabaliwala ko po yun, hindi ako gaano nahirapan doon, mga minamahal. Ang grabing nahirapan talaga ko yung ulo ko, mga minamahal. At dumating na po, mga minamahal, 1 buwan na po, mga minamahal. Nagtataka po ako, mga minamahal, kung bakit hindi po ako nagugutom, mga minamahal. Hindi nagbabago yung lakas ko, mga minamahal. Kaya ako sa misis ko, tignan mo ito nangyayari sa akin, pinipilit niya akong kakain, hindi ako makakain, hindi ako makalunok, kako, mga minamahal. Alam niyo po yun, ang ginagawa na lang para magkaroon ako ng tubig, mga minamahal, yung dropper, mga minamahal. Idadrop po yan, mga minamahal. Pagka-drop po, mga minamahal, ipinipili pa sa kaliwa sa kanan kasi yung dila ko, mga minamahal, yung buong lalamunan ko, punong-puno ng nana po yan, mga minamahal. Pati yung dila ko, makita yung dila ko, puti na po lahat yan, puro sugat, mga minamahal. Kaya pag pinapatakan ng tubig, mga minamahal, hindi ko pwedeng lunukin. Kailangan diri-diretso lang po, mga minamahal. Kaso hindi rin pwede, mga minamahal. Pagdating sa may lalamunan ko, masasamid ako, uubo ako, lalabas yung tubig, mga minamahal. Hanggang sa galit na rin po ako, pinipilit na lang akong kakain. Makakain ako, siguro, kung lang po. Talagang hindi ko po kaya, mga minamahal. Sabi po ng doktor dyan dito po sa Virgin Milagrosa, mga minamahal, dahil ayaw ko po talaga magpa-doktor, mga minamahal. Nung tignan po yung lalamunan ko, kailangan makumpain ka, sabi niya, umayaw po ako, mga minamahal. Gusto ko lang makakuha sa kanya kunting paliwanag para ako na rin po ang gagawa ng paraan sa aking sarili, mga minamahal. Kung hindi ka magpapakumpay niyan, grabe yung nararamdaman mo, babarinahan yan. Sabi niya, sa liig mo para matanggal yung nasa loob, sabi niya, mga minamahal. Kaya sinabi niya doon sa nakapaligid sa kanya, mga minamahal, ayaw magpakumpay. Umuwi po ako, mga minamahal. Andun po talaga, grabe po, andun na po yung mga request po ng panalangin, mga minamahal. Pinupuntahan po ako ng mga beloved elder doon. Pinapanalangin po ako dito. Yung mga friends ng asawa ko, pinaparating niya yung kalagayan ko, mga minamahal, ipinapanalangin po nila ako, mga minamahal. Kung titignan mo po talaga, wala na po akong pag-asa, mga minamahal. Sa aming mga kapitbahay, pinag-uusapan na po ako talaga mamatay, mga minamahal. Hanggang sa dumating nga po, punta po ako sa
Elgira, mga minamahal, para lang po magpakabit ng dextrose, mga minamahal. Ayaw ko po magpakumpine, kaso hindi po pwede, mga minamahal. Kailangan makumpine daw ako ng 3 araw, mga minamahal, kahit mabit po ako, mga minamahal. Kasi yung lalagyan lang nila akong dextrose, baka tapos huwi na po ako, hindi pwede, kaya napilitan po ako, mga minamahal, kasi naabot na pong buwan, wala na pong tubig, wala na pong kain, mga minamahal. Nung nasa Elgira na po ako, mga minamahal, grabing, sabi nung doktor, malala na talaga yung sakit mo, sabi niya. Ang ginawa po nila, mga minamahal, una ni rapid test muna ako, mga minamahal, kasi bawal po kung may COVID doon. Ngayon, lumabas po doon sa rapid test ko po, mga minamahal, negative po ako. Mga minamahal, yung nga lang yung nakita po nila sa akin, mga minamahal, marumi yung dugo ko, mga minamahal. Mayroon akong diabetes, sabi po nila, mga minamahal. Hindi ko po alam ito dahil hindi po ako nagpapadoktor, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, tinapangan po nila yung antibiotic, mga minamahal. Nung pumunta po ako dyan sa Elgira, ang karamdaman ko lang dito po sa aking lalamunan, mga minamahal, sa tonsillitis ko, mga minamahal. Sabi ng doktor, na, mga minamahal. Kinakain na yung buong ngalangala ko, tumbibig ko, hanggang dito. Nung tinapangan po nila ng gusto ng antibiotic, mga minamahal, buong katawan ko, mga minamahal, nagputukan, mga minamahal. Makita niyo po dito sa lig ko, malalalim po ito, mga minamahal. Itong mga labi ko, bawas yan, mga minamahal. Ilong ko, nabawasan din kung ano-anong tumubo, mga minamahal. Sa masilang parte ng katawan ko, mga minamahal, dinala pa ako sa operating room. Tinatanggal yung mga nana, mga butas, ang lalalim, mga minamahal. Sabi nga po ng kapatid natin na nakausap na, yung sakit mo, sabi niya, cancer yan, sabi niya. Kasi kung hindi cancer yan, hindi kakalat yan, sabi niya, mga minamahal. Wala na po naman sinasabi sa akin doon na cancer yun, mga minamahal. Kundi nalason na po ako ng dugo ko, mga minamahal. Yun po yung sinasabi. Marami pong punta yung specialista doon, yung huli po, mga minamahal. Ang sabi niya, kailangan ma-injeksyonan ka ng anti-tetano, sabi niya, mga minamahal. Hindi ko po tinanggap na inirefuse ko po, mga minamahal, kaya pinapirma po ako, mga minamahal, na ako'y tumanggi na ako injeksyon ng anti-tetano, mga minamahal. Kung hindi mo gagawin ito, sabi niya, mga minamahal, dahil nalason ka na ng dugo mo, napakarumi ng dugo ko, mayroon pa akong diabetes, aakyat na yan sa ulo mo, sa puso mo, katapos yun, mamamatay ka na, sabi niya. Madam, tanggap ko naman ka ako, mga minamahal. Kaya, yun po yung nangyari, mga minamahal. Nung bandang huli na po, mga minamahal, dahil naabot na po ako ng 40 days, mga minamahal, o mahigit na, mga minamahal. Una, pangalawa, sa Elgira, bumalik po ako yung huli na, mga minamahal. Pumunta po nga ako dito sa pastoral para magpasting, mga minamahal. Kaso hindi ko talaga nakayanan. Grabing sakit, mga minamahal. Kaya ako magpapa-NGT na lang ako. 3 araw po nung napunta ko yung huli, mga minamahal. December 11 po. Lumabas po ako dyan, mga minamahal. October 25, December 11, mga minamahal. Punong-puno ng sugat, mga nana. Ito, mga minamahal, kung titignan mo, wala nang pag-asa maging doon sa hospital. Wala na po talaga, mga minamahal. Kako, tumawag mo nga po ako sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Lalabas na po ako sa hospital at mamamatay ako. Sabi ko po sa kanya, mga minamahal, yun po, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi po ng ating beloved, pagagalingin ka, palulusugin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lumabas po ako, mga minamahal, hindi po ako makalakad kasi nakita niyo po itong sugat ko dito. Yung buo niyan, halos sugat po yan, mga minamahal. Lumalala, tinatapangan nila ng antibiotic kasi wala na pong kagalingan, lumalala, mga minamahal, sabog-sabog na talaga yung makita niyo po. Dumadaing po ako talaga, mga minamahal. Umuwi po ako, mga minamahal. Yun po, yung huli, kinabitan po ako ng NGT, mga minamahal. Bali, 3 araw po, yun na yung huli, lumabas po ako, mga minamahal, na lahat ng karamdaman na banggit ko, inuwi ko po yan, mga minamahal. Pagdating ko doon sa bahay, mga minamahal, lalong lumala, mga minamahal. Dito sa kanan ko, mga minamahal, may tumubo na naman, mga minamahal. Pinipilit kong tanggalin. Gumagawa ako ng kawayan na matulis, mga minamahal, mahaba para abutin lamang yung puti, mga minamahal, para tanggalin ko, mga minamahal. Nilalagyan ko po ng bulak yan, mga minamahal. Dumudugo po yan, mga minamahal. Dahil
grabe na po yung nararamdaman ko, mga minamahal. Kikita niyo po talaga ako, humihiyaw po ako talaga, mga minamahal. Kung di ka pa gusto mamatay ng ating pinakamamahal na Panginoon, di ka mamamatay, mga minamahal. Yung nga lang po, may nararamdaman po ako, mga minamahal. Parang may nagbubulong sa akin na hindi ka mamamatay. May nakatabi sa akin, mga minamahal, bibigay sa akin ng kapayapaan. Iisang isip po yung pumapasok sa akin, mga minamahal. Yung po, lagi pong nakataas ang aking kamay. Umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bawat gawain po natin magmula ng October hanggang December 27, mga minamahal, pinapakinggan ko po yung mga patutuon yung mga minamahal. Nag-overnight din po ako, mga minamahal, dahil wala na pa akong tulog, mga minamahal, yung po yung ginagawa ko. Tapos no, mga patugtog, papuri, araw-gabi, ganun mga minamahal. Bagamat ako hirap na hirap, iikot na ako sa kama ko, hindi ko na alam. Kinakausap ko ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ko na po kaya, mahal na Panginoon, kunin mo na ako. Yun na po yung panalangin ko, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa pangunang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, na laging nasa tuhod ng palangin, nag-aalala, palagi ng pag-aayon para sa ating lahat, mga minamahal, sa lahat, sa kanyang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa ng angasiwa, papagal ng ating mga kaligtasan, mga panalangin niyo po, mga minamahal. Andiyan po yung mga beloved elder natin, mga pinuntahan po nila ako doon. Kung titignan nila, talagang kinabagan na lang po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po yung NGT, mga minamahal, dapat 14 days yun, mga minamahal, 3 araw, 4 na araw, pinapatanggal ko na yan, mga minamahal. Pangalawa yung pagka-NGT po sa akin, mga minamahal. Kaso mga minamahal, yung pangalawang NGT sa akin, mga minamahal, hindi pa yata marunong yung mga apprentice po yata, mga nurse na apprentice, mga minamahal. Ay pinahirapan po nila akong mga minamahal. Dahil yung pinapasok po nila na host, mga minamahal, nasa 55 cm, mga minamahal. 45 to 55 cm. Galing po sa ilong hanggang dito sa akin tiyan para mapasukan lamang ng tubig, mga minamahal. At mayroon po siyang nilalagay na pagka-liquid din po, mga minamahal, hindi pwedeng solid, mga minamahal. Kaso hindi ko makayanan, bumabara yung dito ko, mga minamahal, hindi ako makahinga. Mas lalo ako nahihirapan. Kaliwat kanan yung nakasabit sa akin, mga minamahal, pagkatapos yung NGD pa dito sa ilong ko na bumaluktot po, mga minamahal, nung pinipilit nilang ganyan, hirap na hirap po sila. Bumaluktot pala yung host, mga minamahal. Hindi makayanan nung dalawang nurse, tinawag yung doktor, mga minamahal. Doon po, nakabaluktot pala yung host na tumama po sa akin dito, kaya nakapakasakit, sumisigaw po ako, mga minamahal. Nung makita ng doktor, inugot niya po yun, tumuwid, pinasok niya, nakapasok din po, mga minamahal. Yun yung pangalawa, pangatlo, yung huli na po, mga minamahal. Nung umuwi po ako, mga minamahal, malala po, mga minamahal. Ako sa aking anak, tanggalin muna kako. Hindi ko na kaya. Kahit anong mag-blender kayo dyan kako, ayaw ko na kako. Hayaan ko na, bahala na malapay nung kako. Pinilit ko po pinatanggal yung NGT na pinapasukan ng tubig tsaka yung pagkain na liquid, mga minamahal. Nagtiwala na lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon habang pinapanalangin po ako, mga minamahal. Nung makita ko po, mga minamahal, sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nakita ko po natuyo, mga minamahal, yung mga sugat ko dito. Dito po, may mga sugat yan, mga minamahal. Nung makita ko pong natuyo po yung mga minamahal, yun na po, pinilit ko po yung aking mahal na anak na tanggalin niya. Kako, makakalunok na ako, kako, mga minamahal. Inabot po na halos mag-aating gabi na mag-away kami, tanggalin mo na kako, makakalunok na ako, makakain na ako, kako. Kasi nakita niyo yung hirap ko, mga minamahal, talaga wala pong pumapasok na pagkain sa akin, mga minamahal. Yung pong bandang huli na sinabi ko sa kanya, magdidilin na, pupunta ako sa Elguira, papatanggal ko yan, kung ayaw mong tanggalin, kako. Marunong kasi magtanggal yung aking anak, mga minamahal. Nung tinanggal po ng aking mahal na anak, mga minamahal, yung NGT sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pati yung nakakabit po sa akin ng mga dextrose, marami po doon, hindi na po nagamit yun, mga minamahal, dahil hindi ko na po pinatawag yung nurse, mga minamahal, na magkakabit, na pinayagan din po sa ospital, mga minamahal, kung ubos na, tawagin kabitan. Hindi na po kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang kumalas po sa katawan ko,
Minamahal yung karayo, mga minamahal ng dextrose, mga minamahal. Hindi ko na galit po sila, sayang, ang dami natin biniling dextrose. At tapos ayaw mo na ipakabit, sabi nila. Galit na po, huwag ako. Papagalingin na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po, nung tinanggal po na aking mahal na anak, mga minamahal yung NGT, mga minamahal, bigyan niyo ako ng gatas kako, makakainom na ako. Binigyan po ako ng gatas, mga minamahal. Kinabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ninom ko po yung gatas, nakalunok na po ako, mga minamahal. At doon ko po naramdaman, mga minamahal, yung pagkagutom, mga minamahal. Dahil hindi po ako nagutom, mga minamahal. Sa totoo lang po, hindi po ako nagutom. October 25 hanggang December, malapit na pong December 27, nagre-release po ako ng pananampalataya. Talagang sabi ko sa mahal na Panginoon, gusto ko nang makadalo ako, mahal na Panginoon, gusto ko nang makadalo ng Bible study. Gusto ko sa December 27, Thanksgiving po natin, mga minamahal. Ako, dapat naroon na po ako. Ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ako pinahiya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po, nung tinanggal na po lahat, nakita ko po natuyo, mga minamahal. Doon po mga minamahal, naramdaman ko yung gutom. Doon ko lang naramdaman yung gutom, mga minamahal. At tapos noon, unti-unti mga minamahal, pagdating ng December 27, andyan po mga kinabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nga po sa panalangin ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, sa lahat ng mahal na manggagawa ng asyo, papagal natin kaligtas sa kaisa ng inyong mga panalangin. Kinabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Narito pa ako nagpapatotoo, mga minamahal. Kung tutuusin, mga minamahal, talaga pong wala na po talaga, mga minamahal. Ubus na po yung katawan ko sa nana, mga minamahal. Tapos noon, mga yun, dito na tumubo, tsaka dito, mga minamahal, nung pinatanggal ko po yung NGT, kita ko, mga minamahal, unti-unti na po naglalaho. Hanggang dito po sa masilang parte, mga minamahal, unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nakapabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagtiwalaan lang po natin, mga minamahal, anak tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Iyak natin, mga minamahal, hindi tayo pabaya. Makikita yung patak ng ating luha. Yung puso natin nagsisisi ng tapat, mga minamahal. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan na pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang. Praise the Lord po, mga minamahal. Medyo napahaba po, mga minamahal, yung mga minamahal, lalo kasi ito para po sa mga viewers, sa mga baguhan, mga minamahal. Mapalad po kayo, mga minamahal, dahil dito ang Diyos buhay talaga, mga minamahal. Kahit anong uri ng karamdaman, mga minamahal, talagang pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mapalad po kayo, mga viewers, sa mga baguhan, mga minamahal. Patuloy lang po kayo, mga minamahal. Umantabay o kaya dumalo na po kayo habang may panahon pa po, mga minamahal. Praise the Lord po, tinatawagan ko na po ang ating beloved Sister April De Leon. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Kenneth Roswello. Praise the Lord po. Ang kapurihan, pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang. Ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdulwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal Amen. na Panginoon. Praise the Lord. At dobleng paggalang at pagrespeto po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. At sa hindi po natin malilimutang turot aral na iniwan po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Ako rin Praise the po Lord. ay nagpapaabot ng magandang hating gabi na po sa ating beloved ordained preacher, beloved Ate Vines here, sa lahat po ng beloved pastoral workers, at sa atin po lahat na mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang pasalamatan po siya sa gabing ito. Hallelujah. Andiyan na nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil last week po andyan po na, hallelujah, isa rin po ako sa tinrangkaso po, hallelujah, andyan po na hindi po ako makabangon, hallelujah, andyan po yung panghihina po ng katawan, hallelujah, at hallelujah, andyan po na araw po yun ng Wednesday service, hallelujah, andyan po na
hallelujah, hindi po ako makatulog, hallelujah, hindi po ako makatulog sa gabi po, hallelujah. Andyan po na sa unat panalangin po ng ating beloved pastor at sa pagpupuri po, hallelujah, andyan po na, hallelujah, andyan po na, unti-unti po, hallelujah, andyan din po yung gradual na kagalingan po na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil last week lang din po, andyan po na, sumakit po yung tiyan ko, hallelujah, andyan na hindi po ako makalakad sa sobrang sakit po, hallelujah, andyan po na, hallelujah, andyan po na, nagsisi po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kung saan niya po ako nasumpungan sa mga pagkakasala ko po, hallelujah, andyan po na, humingi po ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At andyan po na sa sobrang sakit po, hindi po ako makalakad, hallelujah. Andyan po na, naglagay po ako ng leaflet sa tiyan ko po, hallelujah. At andyan po na, pinatulog po ako na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa paggising ko po, hallelujah, andyan po yung kaginhawaan po na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't labis ko rin po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hallelujah, sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagpo-provide niya po ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw, hallelujah, at sa bawat kalakasan po na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bilang karagdagan po kami po yung mag-aalay. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
dapatin mo. Ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y gawin banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsimba. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo. Pagindapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo ang buhay ko'y gawin banal mong tahanan. Luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo ang buhay ko'y gawin banal mong tahanan. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Daluyan ng walang hanggang walang papurit pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Ang pinakamataas na pagpupurit pagsambay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, amen. Purihin natin wala pa God bless sa pinagpapatuloy natin po bila Sister April De Leon at sa papuring awitin inalay lamang para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At atin munang ipanalangin, mga minamahal, yung ating pong pag-take natin pong coffee break po, mga minamahal, amen. Tayo po magkaisama na langin po, mga minamahal. Hallelujah, dakilang palang Diyos, mga panin sa pangalan mo, Jesus, patuloy kami nagpapasalamat sa muling pagkakataon na kami yung pinagkatipon-tipon malapay upang papurihan kasabay luwalatiin sa dakong ito malapay noon. Narito kami malapay aming dalangin na yung basbasan ng isa na aming po coffee break malapay noon magsilbing kaparaanan mo upang patuloy gising ay mga diwa, marami pang mga patutuo ang aming papakinggan sa lahat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Malapay noon sa nagkalob na upang ito ibalik mo ito sa kanilang higit pa malapay noon sa kanilang pangailangan malapay noon. Pagpalain mo kami, ito po ang aming sampalangin sa pangalan ng Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. At mga minamahal, bago po tayo mapatuloy sa kabagan lamang na ating malapay noon, sa kapintulutan ating po Beloved preacher, sa dakong ito ako pinagpapabot na pinapataas na magpuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba, para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Amen.
dobling paggalang at pagbati po ng magandang madaling araw sa ating beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po natin inaalala mga turo ng isang aral ating mong minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kala po mga beloved children, sa ating po minamahal na manggagawa sa dakong ito, sa ating po minamahal na elders, sa inyo mga po datihan man, sa mga bisita kung mayroon isang palang madaling araw po sa ating lahat. At syempre sa ating mga Facebook viewers, sa mga YouTube viewers, nasaan man po kayo, partikular na dito sa Pilipinas, isang palang madaling araw sa inyo. At kung kayo mo po ay nandyan sa ibang bansa, isang palang araw po sa inyo. At ang inyong patupakiisa sa upuri sa Malapaynoon, malaking bagay upang ating patulbad dakila ang ating Malapaynoon. Amen? Palakpakan po natin minsan na pang ating Diyos na buhay at tayo po minamahal ay patuloy sa pagkinig ng mga buhay at pinagpalapatukan kung handa na po ating beloved brother John Kenneth Resuelio at tinang po ibinibigay ang buong pagkataon at sunod sila ating po beloved Sister Cassie Juan. Amen. Amen. Praise Lord po. Ang pinakamataas na magpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal ay para lang po sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. As hindi malilimot ang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila pong mga beloved children. Ako rin po ay nagpapabot ng pagbati sa ating mga beloved preachers, workers po na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher at sa inyo po mga beloved kabatiran, baguhan noon po datihan. Ako po ay nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise Lord. Ako po ay nagpupuri na po pasalamat sa ating pinakamama na Jesus. Hallelujah. Sapagkat dati-rati mga minamahal nung ako po ay bata. Hallelujah. Halos linggo-linggo po ako nagkakasakit. Ngunit sa kabagan po natin pinakamama na Jesus sa patuloy po na pagdalo dito sa ating banal na gawain sa pagsama po ng aking beloved Lola. Hallelujah. Ang pagiging masakitin ko po ay nalis po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kabagan po niya sa paghipo po sa puso ng aking beloved Father sapagkat napakatigas po mga minamahal. Number one po mga uusig namin, hallelujah, sa pagdalo sa banal na gawain. Ngunit, hallelujah, kami po ay nanampalataya, patuloy na dumalo, hallelujah. At hallelujah, sa kabagan ng po natin pinakamama na Jesus, hallelujah. Sa tuwing kami po ay dadalo ngayon, minsan sila po ang nagpapaalala at hallelujah, ang aming motor po, hallelujah, pinapagamit pa po, hallelujah, na gamitin namin sa banal na gawain. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus po. Praise the Lord. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pang-araw-araw po na pag-provide ng pangangailangan po namin sa pag-iingat po, hallelujah, sa buong sambahayan, hallelujah. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa bagamat hindi man po ako karapat, dapat ako'y patuloy niyang kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na buwasan. Kaya hanggang dito na lang po natin ang po rin pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. God bless. Pinapala po ito yung ating pong beloved brother John Kenneth Resuelio. Salamat sa ating mga Pinoon sa kagalingan mula sa mga karamdaman nating mga kapatid. Amen. At gayon din sa pagpapara sa kanyang buhay sa patuloy kanya paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At napakalaga po mga minamahal na talagang tayo ay may ugnayan sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kapag ating matutuhan mga minamahal yung tamang paraan ng pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung ating mga panalangin ay nakaabot sa langit. Amen. At nagkaroon ng katugunan ang ating pong mga dalangin mo minamahal sapagkat ating naisasagawa mo minamahal yung mga bagay na ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal pero tulad ng ating mga kapatid na siya po ay dalhin ng kanyang mahal na lola sa mga gawain ng ating pinakamamahal po. Sabi niya siya ay sakitin noon, subalit nang malaman niya talaga sa pagupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung tamang pagupuri, pagsamba, pagtawag sa ating pinakamamahal na Panginoon ay napakalaking bagay upang sabi nga ay hindi lamang yung ating panalangin ay nandito kumbaga minamahal, sabi nga na ating napakinggan ay tumatagos hanggang sa abubong patungong langit po mo minamahal yung ating panalangin. Ibig sabihin mo minamahal ay ito'y nadirinig ng ating malapay noon. Ito yung umaabot sa pandinig ng ating malapay noon
dahil napakahalaga po mga minamahal yung tama po ang ating pong paraan ng ating pagpupuri, pagsamba sa ating pinakamahal. Pero kaya ganoon lamang ating mga kapatid, pinagpala po mga minamahal at unti-unti pinagaling lahat ng kanyang mga karamdaman. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon. At tayo po patuloy at po ibinibigay ang bubataw sa ating po beloved Sister Cassie Juan. Ating po pakinggan ko paano sila pinagpala ating mahal Panginoon. Maghanda ating pong beloved brother Januel Braganza. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paghuwalhati, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang din po sa ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda at sa nagbigay turo at aral, Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa kanilang beloved children, beloved ordained preacher, beloved workers, at sa inyo rin po, mga baguhan man o datihan, ako po yung nagpapabot na mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ako po'y kinahabagan niya upang ipahayag ang kanyang magagandang gawa. Ako po'y ma-share ko lamang po nung first week po, nung Friday po, nung nakaraan po, ako po'y nagkaroon ng sakit na pangangatawan at sakit po ng ulo. Pasakit po ng ulo. Pero grabe po yung pananakit ng ulo at pangangatawan ko. Ang sabi po ng aking beloved mother, uminom ka na lang ng gamot upang mawala ng iyong pananakit ng ulo. Sapagkat ang sabi ko, dadalaw po ako ma at magsisisi na lang po sa mga nagawang kasalanan at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa awa at habag po ng ating pinakamamahal na Panginoon, unti-unti na pong nawawala ang sakit ng aking pangangatawan at aking Praise the ulo. Lord. Amen. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po ay nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw na paggabay sa aking beloved Father at sa araw-araw na paggabay sa papunta po dito sa ating banal na gawain at sa laging pag-provide ng aming mga pangangailangan. Hindi man po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinagmamahal Panginoon. God bless sa pinagparapatoy ating bubilas Sister Cassie Juan. Amen. At tunay nga ang ating Diyos sa paglingkuran dito mo binabal ay dakila at totoo mo binabal siyang gumagawa ng mga bagay na hindi po natin talaga maipaliwanag. Sabi nga dito sa awit mo minamahal ang kabalatay 86 ang talatay ang sabi dito sapagkat ikaw ay dakila at gumagawa ng kagilagilas mga bagay, ikaw na mag-isa ang Diyos. Amen. Praise the Lord. Totoo mo minamahal ang ating pinaglilingkuran dito. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mo minamahal ay siyang mabuting Diyos, ang tunay na Diyos mo minamahal na walang mahirap po sa Kanya minamahal. At nung ating malaman, marinig yung pangangaral ng Ebanghelyong Kaligtasan tungkol sa ating Panginoon sa pangunat ng ating Pastor Will Estrada Almeda, ay nagkaroon tayo ng pag-asa sa ating mga buhay tulad ng ating mga kapatid, ating beloved Sister Cassie po minamahal talaga sa po ng kanyang mamahal sa buhay. Talagang napakalaking pagpupala po minamahal na tayo ay mapalapit
sa Diyos, anumang karamdaman ay kaya palang pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang imposible sa ating Diyos na buhay sapagkat ganun siya kadakila mo minamahal at ang kanyang pangako ay sa atin at mangyayari kapag ating pong talagang sampalatayanan ito, maminamahal ng buong puso, isip at kaluluwa. Kaya tayo po ay patuloy lamang po minamahal sa ating paglilingkod na ito sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At atin na po minamahal, ibinibigay naman po pagkato sa ating po beloved brother John Noel. Maragay sa ating pagiging kumparo siya, pero pala ating malapay noon. Sundan sila ating po beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na gupuri, pagdadagdag palulhatin, ako lang po sa ating pinakmamahal at faithful lang yung praise Amen. Lord. Praise the Lord. Po yung nagbibigay double paggalang po sa ating beloved pastor, Will Estrada Almeta, at ating po nga inaalala mga turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina Selmana, sa po nga Almeta children, sa ating mga beloved workers, yung mga kapatiran, buwan po titihan, po yung mabati na po ng isang madaling araw na po siya lahat, yung praise Lord. Kaya nagpapasalamat sa ating pinakamamalang Jesus na kaya binigyan ng pagkataon muli upang siya pasalamatan sa kanyang mga dakilang gawain. Praise Lord. Pinagpapasalamat unang-una sa kalakasan na pinagkakalab ng ating pinakamamalang Jesus. Diyan na sa araw-araw, sa mga oras na ito, sa pagising ngayon na mahal. Diyan na taglay na kalakasan na pinagkakalab ng ating pinakamamalang Panginoon. Hallelujah. Pinagpapasalamat sa pag-ingat niya sa amin, sa pagdako dito, sa banal na pananambahan ng manulahati. Hallelujah. Siya nag-iingat sa ating bawat isa. Hallelujah. Hallelujah. At pinagpapasalamat sa lahat-lahat po ng pagpapalang pinagkakalob niya. Hallelujah. At bagamat po ako'y hindi karapat dapat, ako'y kinabagan bilang isang mga awit, kabagan sa kanyang bilang isang mga awit. At pinagpapasalamat sa ating pinakamalong Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sa araw-araw na pagpapalang pinagkakalob niya sa amin. Hallelujah. Hallelujah. Sa pagpapalang pisikal, financial, higit-higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po ang salamat at pagdadakila ay ko lang po sa ating pinakmamahal at praise po lang yung praise the Lord, praise the Lord. Amen. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. God bless. Pinapala po tayo ating po beloved brother John Noel Braganza. Amen. Salamat sa ating pinakamamalapay noon sa pinagpalang patungong yan. Amen. At habang naghahanda po, ating pong mga beloved adults choir, tayo po muna ay tumayong lahat, maminawal tayo po ay umawit sa ating pinakamamalapay noon. Amen. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Praise the Lord. Hallelujah. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. O Diyos, salamat. Praise the Lord. Amen. Kabutihan mo, tanging ikaw lamang. Amen. Praise the Lord. Pupurihan ko, tayo ligtas, tayo tinubos. Praise the Lord. Hallelujah. Sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailan pa man. Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman
ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Lahat ay mayroong tutuhan, mahirap o mayaman, buhay kamatayan, kaya't buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong iyong narinig, inawit sana yung lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialay. O tunay na ang lahat ay mayroong tutuhan, mahirap o mayaman, tubuan, kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Amen! Purihin ang ating Panginoong Panginoon at tayo pumungkol ay manatiling natin ating sama sa maburing awitin iyalan ng kupunan ko para lamang sa ating balang Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Adults Choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Diyos.
Praise the Lord. Hallelujah. Pinupuri ka namin walang Panginoon. Praise the Lord. Magkaisa tayo magpuri sa ating pinakamamalapit na Jesus, mga binamahal. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sinasamba ka namin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Pakinggan mo ang aming awitin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri ating mga Panginoon. God bless po sa ating mga beloved adults choir. Amen. Salamat sa ating mga Panginoon sa papuring awitin na yan. Na inalay lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin minsan na pa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabing, Praise the Lord! Amen. At tayo po mga minamahal ay makapatuloy sa paghindig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At na po tinatawagan natin po beloved Sister John Lynn Milan. Ating po pakinggan kung
paano po sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. At maghanda po ating pubilan, Sister Aiko Aquino. Sa lahat po mo minumahal na mga nais magpasalamat po sa ating mahal na Panginoon, lumapit po lamang ko sa ating pubilan, Sister Information, upang kayo po ay mailista po at magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagbalhati, pagdakil at pagsamba at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Diyos po Praise the lamang. Lord. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagana na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Kaya hindi po binabati ko rin po ang ating mga beloved workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at gayon po sa kanyang mahal na anak, Sister Vines, at sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewers sa Facebook, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang malulhati, mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa niya po sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran, mga minamahal, na aming kapitbahay na ako po ay nashiran na dito na po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya po sa akin, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa mahal na Panginoong Hesus, magkakaroon ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, mga minamahal, marami pong ipinatutuo sa akin ng ating mahal na kapatid. Kaya ako po ay nabless po sa mga patutuo po niya, mga minamahal, kasi po doon sa pinanggalingan ko pong gawain. Wala po ako narinig doon na mga himala ng Diyos, pagbabago ng buhay, mga minamahal. At talagang naghahanap po ako ng katotohanan, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay kanyang kinahabagan na dinala po sa kanyang totoong gawain, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, mga minamahal, nung araw ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Lagi po ako sa doktor, mga minamahal, mula nung bata pa lamang ako. Lagi akong dinadala sa doktor ng aking mahal na lola dahil siya po ang napalaki po sa akin. Dahil may sakit po ako, mga minamahal, sa baga, mga minamahal, dito po ay matagal kong tinaglay, mga minamahal, mula pagkabata hanggang sa ako'y magkaasawa. Taglay ko ang karamdamang ito. At ito po yung aking ginamot. Ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Mayroon din po akong sakit na almoranas, tonsillitis. Laging sumasakit ang aking ulo at ang aking dibdib at likod. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung masakitin na sikmura, mga minamahal, kasi pag sinumpong po ako sa karamdamang ito, lagi po akong nakahiga at nanghihina po ako talaga, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako po ay nabautismuhan dito sa gawain ito, mga minamahal, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yung pong aking mga karamdaman, mga minamahal, ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw, mga minamahal, ay ako po ay natutong magbisyo, mga minamahal. Natuto po akong uminom ng alak dahil po sa aking mga problema, mga minamahal. At nagsusugal din po ako nung araw at tumataya po ko sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay dumalo sa gawain ito, mga minamahal, at patuloy na nampaltaya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aking nararamdaman din po nung araw, mga minamahal, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung pong para po bang mayroon akong pasan sa aking balikat, mga minamahal, na dala-dala ko na napakabigat, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako po ay nagpatuloy po na naglingkod sa Kanya, mga minamahal, yung pong aking pasan-pasan na yan, mga minamahal, na aking dinadala na napakabigat po, mga minamahal, yan po ay pinawi po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binigyan niya po ako ng kaginhawahan, mga minamahal. Tunay po na napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa po niya sa aking beloved husband na noon. Mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng pasma na talagang hindi na po siya totally makalakad ang aking beloved husband, mga minamahal.
Kaya nung dinala ko po siya dito, araw po yun ng Miyerkules, hindi na po, kung hindi po namin alalayan, hindi na po siya makalakad. The time po na kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakahiga na lamang siya noon sa isang kama, mang minamahal. At bigla siyang tumayo. Nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At the time, mang minamahal, nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito, mga minamahal. Dahil nung binautisman po ang aking beloved husband na nakaupo na lamang isa sang upuan at paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napupulit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lagi niya pong pag-iingat niya po sa amin, mga minamahal. Dahil nung ako po ay nagluto, mga minamahal, ay talagang ako po ay natapunan po ng kumukulo pong mantika, mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang kanyang pag-iingat sa akin, mga minamahal. Nung ako po ay nagprito, mga minamahal, at inalis ko po yung, pagkatapos ko pong magprito, inalis ko po yung kawali na, at sinipit ko po yun, mga minamahal, talagang kumukulo pa yung mantika, mga minamahal. Hindi ko namalayan na mayroon pong nakausli, mga minamahal, na bakal dun sa aming pinagpapatungan na parang lababo, mga minamahal. Tumama po yung aking sinipit na kawali, mga minamahal. Kaya natapon po sa akin yung mantika, mga minamahal, na kumukulo pa ito. Ngunit sa kahabagan at himala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay kanyang pinag-ingatan, mga minamahal, na hindi po nalapnas po yung aking balat, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po kami karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy po kaming kinakahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasama ko po ang aking mga anak na ginagamit po sa kanyang banal na basan bilang mga awit, mga minamahal. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-provide po ng aming mga pangangailangan na simula po ng pandemya, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito. Kailanman, mga minamahal, hindi kami pinapabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na pagpapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen. God bless sa pinapala po ito ating beloved sister Jonelyn Vilan. Tunay nga mga minamahal na gayon na lamang kung magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay, mga minamahal. Amen. At talagang Diyos ay hindi nakalilimot, mga minamahal, sa mga kanyang anak na talagang walang ibang ginagawa, kundi patuloy lamang na talagang yung maipakilala ang malapanginoon at talagang maibahagi sa kanilang mamahal sa buhay o sa ating mamahal sa buhay, sa ating mga kakilala na ang ating Diyos na pinaglingkuran sa ministeryo ito ay Diyos na kayang abutin ang lahat ng pangailangan ng tao. Amen? Praise the Lord. Sabi nga rito, mga minamahal, ni Ezekiel po, mga minamahal, dito sa ikalawang mga hari, ang Kabanata 20, ang talata 3, sabi dito, idinadalangin ko sa iyo, O Panginoon, na iyong alalahanin kung paanong ako'y lumakad sa harap mo sa katotohanan at may dalisay na puso at gumawa ng mabuti sa iyong paningin. At si Ezekiel ay umiyak na mainam. May alam naman natin, mga minamahal, itong tagpo ito, mga minamahal, ay tungkol ito sa hari po, mga minamahal, na talagang siya ay magkasakit po, ay sa halim na talagang ilagak yung kanyang pagtitiwala sa magagawa ng tao ng medisina nung ang hari ay may karamdaman, ay mas minabuti niya na lumapit sa malapaynoon, na sumampalataya sa malapaynoon, dahil nais niya na talagang maipakilala sa kanyang nasasakupan
na totoo at buhay ang kanyang Diyos na pinaglingkuran, ang Diyos ni Ezekias po mo minamahal. Amen. Kaya gayon ang kanyang panalangin na sabi niya, mahal Panginoon, ay alahanin mo kung paano kami ay gayon na lamang na iyong kinabagang upang ialay ang aming buhay, ang aming oras, kalakasan sa iyo. At talagang ang Diyos mo minamahal ay hindi lumilimot sa kanyang pangako mo minamahal. Amen. Kailanman hindi tayo ipahiya ng ating malapay doon. Si Ezekias po mo minamahal ay talagang siya po ay kinabagang malapay noon. Siya po mo minamahal ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay tulad ng ganyan din sa patutuo ng ating mahal kapatid po minamahal sa kanilang buhay. Bagamat nariyan ang mga trials po na dumating sa kanila ay talagang naroon na kapag atin lamang na hindi po nililimot na sa likod ng mga ganyan na pagsubok sa ating buhay ay may Diyos na nakaalam, nakababatid, ay mararamdaman natin na tayo ay hindi po kailanman mag-iisa. Amen? Dahil karamay natin ang ating pinakamamalapan siya nakababatid ng lahat. Ang nais ng malapay nun talaga atin lamang idaing sa ating Diyos ang ating pangailangan po minamahal. Dahil siya po ay Diyos minamahal na sumasaklolo sa bawat isa atin. At Diyos na kailanman ay hindi po mag-iiwan sa bawat isa atin. Amen. Praise the Lord. Kaya yan ang nais ng ating malapay noon sa hangkatauhan na kilalanin ng tao na kailangan niya ang Diyos na walang magagawa ang tao kung wala ang Diyos sa kanyang buhay. Amen. Kaya salamat sa ating malapay noon sa kanyang kabutihan sa ating mga buhay. At minamahal ay isa-isa po muna nating magitin po yung mga additional po dito na magpapahiya ng kanilang pasalamat sa ating malapay upang sila rin po ay makapaghanda at tuloy-tuloy po tayo minamahal. Narito po ang mga karagdagang magpapasalamat sa ating pinakamahal Panginoon, ating po beloved Sister Riza Briones, beloved Sister Cherry Ann Rodriguez, beloved Sister Miriam Reyes, beloved Sister Jemima Benitez, beloved Sister Christine Juan, beloved Sister Abigail Villaruz, beloved Sister Rejoice Garcia, beloved Sister Mika Villaruz, beloved Brother Gary Fernandez, beloved Sister Rona Bakuyag, beloved Sister Jamil Milan, at ating po beloved Sister Ashley Cualquera. At nawa po ang mga nabanggit po ay tayo po ay makapaghanda upang tuloy-tuloy po ang ating pagpuri maging na mabuhay pinapalpato sa ating pinakamamahal Panginoon. At kung handa na po ating po beloved Sister Aiko Aquino, atin pong tinatawagan at ating pakinggan kung paano sila pinagpala ating mahal Panginoon. Sundan sila ng ating po beloved Sister Riza Briones. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdadakila, pagpaparangal ay tayong si ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng pagbati. Ay, dobling paggalang po, pagrespeto sa ating Dear Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa hindi malilimutang turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa mga beloved children. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved pastor worker, elder, instrumentalist at sa ating pangasiwa na ating beloved urgent picture at sa kanila pong nag-iisang anak. At sa inyong mga kapatiran, baguhan man or datihan sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat ako po ay kinahabagan upang iyahayag ang kanyang himala at kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat andyan nga po mga minamahal. Ma-share ko lamang po mga minamahal. Ako po ay bata po mga minamahal. Ako po ay isang masakiting bata mga minamahal. Andiyan nga po mga minamahal karamdamang lagnat o bosi po at panalakit ang katawan mga minamahal. Andiyan nga din po mga minamahal. Sobrang payat ko po niyan mga minamahal. Hindi din po ako kumakain ng mga minamahal. Ngunit dyan po sa kahabagan po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po namin aking beloved mama na dumalo dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat diyan nga po na
andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nagpo-provide ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw ng pamumuhay. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dyan sa pinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa knowledge, wisdom, and understanding mga minamahal. Kaya lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dyan po sa patuloy na pag-iingat natin pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking mga pamilya. At lalo-lalo na po sa kamag-anak po namin sa dako po ng Japan. Diyan nga po ang aking beloved mommy. At diyan din po, ako din po ay diyan din po ang patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa diyan nga po nga mga minamahal na may COVID din po sa kanila mga minamahal. Ngunit diyan po na patuloy din po silang pinaprotection at ginagabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngunit hindi po karapat-dapat, ngunit ginang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hanggang dito na lang po, pinakamataas sa pagpupuri, paglulahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinapalamputan ating pupila, Sister Aiko Aquino. Salamat sa ating malapino sa pawala sa buhay ng ating mga kapatid at agad siya pag-iingat sa kanyang pamilya. At tayo po, minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pagiging ng mga buhay pinapalapatuko. Handa na po ating beloved Sister Riza Briones. Atin na po pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating malapinoon. Sundan sila natin po beloved Sister Cherry Ann Rodriguez. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Dobleng paggalang po sa ating Pastor Evangelist Will Estrada Almeda at ang pag-alala po sa mga banal na turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda sa kanila pong mga beloved children. Sa lahat po ng bumubuo ng San Carlos Outreach sa pangasiwa ni Brother Buboy Nier at ng kanyang beloved daughter at sa lahat po ng mga manggagawa at mga kapatiran narito ngayon, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niyang ibinigay upang makapagpasalamat sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang ipinagkaloob niya sa aming buhay. Dati-rati po mga minamahal, nung wala pa po kami sa gawain ito, ang aming pong buhay ay walang kapayapaan sapagkat ang aking pong beloved husband ay punong-puno po ng mga bisyo at pagbabarkada mga minamahal. Subalit nung siya ay manumbalik dito, bilang backslider noon, siya po ay binago na ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya po yung kapayapaang matagal na namin pong hinahangad at pinagdarasal ay nagkaroon po ng katuparan dito sa gawain na ito. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ako po ay tinuruan niya na magsuot ng may kabanalan. Sapagkat dati-rati po ito po ay nahihirapan kong gawin. Ako po ay hindi makasunod. Subalit sa patuloy po ng pagdalo at pananalangin po, ako po ay natutong magsuot ng may kabanalan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa araw-araw po na pag-iingat niya sa amin sa pagpasok at paglabas namin ng bahay patungo sa aming trabaho. At isa po sa aking trabaho ay minsan ay pumupunta sa mga sangay ng gobyerno upang maglakad po ng mga documents and papers namin sa opisina. Subalit andyan po yung pag-iingat sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Bagamat tayo po ay nasa pandemya pa rin po ngayon, andyan po yung proteksyon na ibinibigay niya sa aming pamilya at sa aking mga mahal sa buhay. Bagamat andyan po yung mga sakit na may ubo, lagnat kami. Ngunit ito pinagagaling po na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pamamagitan po ng panalangin at paghingi ng tawad. Nagpapasalamat rin po ako sa pag-iingat niya sa aking mga kamag-anak na nasa dako po ng ibang bansa gaya ng Saudi, mga minamahal. At bagamat hindi rin po ako karapat-dapat, ako po ay kanyang minarapat na maging isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, karangalan, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapagan po natin ang ating Diyos na buhay. Salamat sa ating pinamahal. Pero God bless sa pinagpalang po itong ating beloved Sister Riza Briones. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon sa kanyang kabutihan sa buhay natin mga kapatid. At tayo po patuloy mo minamahal. Atin na po yung binibigay yung pumatong sa ating pong beloved Sister Cherry Ann Rodriguez. Atin pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating pinakamamahal Panginoon. Sundan sila ating pong beloved Sister Miriam Reyes. Amen.
Palakpakan po natin misanan pa ang ating Diyos na buhay. Amen. Narito po ating Bubila Sister Cherry Ann Rodriguez, ating pong pakinggan kung paano siya pinagpala ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Unang pagbati, paglalahati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Amen. po lamang. Praise the Lord. Ako man din po nagbibigay ng mata sa pagbati sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, at ating patuloy na inaalala mo turut pangangaral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida and their beloved children. Ako man din po nagpapabot ng mata sa pagbati sa ating mga kapilingin, ating mga beloved workers, elders, at sa inyo pong mga kapatiran, na ako po bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Unang-una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagpapala na ako po'y makapagpatotoo muli sa inyong harapan. Ma-share ko lamang po mga minamahal kung paano po talaga ako totally nag-start sa banal na gawain na to. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, ako po ay nakaranas ng aksidente nung ako po ay grade 2 mga minamahal. Andyan po na ako na po'y patawid sa aming eskwelahan na ako po elementary ng mga minamahal. Hindi ko po, dahil nga po bata mga minamahal, andyan po yung, wala po akong kasabay na tumawid ng mga minamahal. Andyan po mga minamahal, ako po'y nahagip, nabunggo po talaga ng tricycle mga minamahal. Andyan po na yung tricycle na yon ay napailalim pa po ako ng mga minamahal at ginuyod pa po ako ng mga minamahal dahil nga po, kung isipin niyo po ang tricycle, sa ilalim po niyan mga minamahal, meron po yung mga bakal mga minamahal na ang tao talaga ay posibleng maguguyod yan mga minamahal pag kayo po ay napailalim. Andyan po mga minamahal, isipin niyo po, magmula po dito, papunta po dyan mga minamahal, dyan na po ako tumayo mga minamahal nung ako po ay nabunggo mga minamahal. Ngunit sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ako lamang po ay tumayo at nagpagpag. Hallelujah. Andyan po Praise mga the Lord. minamahal, para po sigurado po mga minamahal, andyan po na ako pa rin po pina-check up ng aking beloved mama dyan po sa Dakong Bulingit. Andyan po mga minamahal na pina-x-ray po niya ako. Andyan po mga minamahal na lumabas po sa result na negative po ang lumabas na wala pong kahit anong buto or fracture talaga mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko Praise po the yan sa Lord, ating man. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nag-start po yan mga minamahal dahil nang simula na dahil sa himalang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, andyan po na nagbalik po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nag-start na rin po ako niyan na maging children's choir po mga minamahal. Noong 2008 po mga minamahal. Andyan po ma-share ko lamang din po, dahil uso po ang sakit ngayon, maging aking beloved Papa ngayon ay nakakaranas din po ng trangkaso ngayon mga minamahal. Andyan po na ako po ay sabay po kami ng aking beloved pinsan na nagkasakit po mga minamahal. Andyan po na siya po ay nagtitake ng medicines. Ngunit andyan po mga minamahal na hospital pa po siya at nagka-dengue nun mga minamahal. Andyan po na confine pa po siya ng mga minamahal. Ngunit ako mga minamahal, andyan pong kabalikat lamang po ng panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan kagad yung tugon ng kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya pinapasalamat ko po yan sa Kanya. Amen. Hallelujah. May share ko lamang din po mga minamahal dahil po nag-online class po ang lahat dito. Naiintindihan yung mga, maintindihan din po ako ng mga iba na ang on time po ay on time po talaga mga minamahal. Importante po ang oras, lalo na po sa quiz at exams. Dahil po 1 minuto or 1 segundo lang po yung mga minamahal, hindi po tatanggapin niya ng MS Teams po mga minamahal. Andyan po mga minamahal dahil nagkaroon po ako ng problema that time, hindi po ako nagising sa alarm ko mga minamahal. Andyan po na 8:30 po ang call time namin. Quiz po namin yun mga minamahal. Ang quiz po kasing importante po yan ng exam. Pareho po ang pag-score po niyan mga minamahal. Andyan po na nagising po ako mga minamahal ng 8:38. 8:38 mga minamahal. 8:30 deadline na ng quiz namin mga minamahal. Nag-start po siya ng 8. Hallelujah. Andyan po mga minamahal. Ako po, tarantang-taranta po ako ng mga minamahal dahil natry ko na po mga minamahal nung last na nag-pass po ako, hindi na po talaga siya tinanggap. Automatic 0 po ako. Andyan po mga minamahal, ang ginawa ko na lang po, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko sa sarili ko, itatry ko lang siyang sagutan, wala naman pong mawawala. Andyan po mga minamahal, dahil sa pagmamadali ko po mga minamahal talaga, binilisan ko po siyang sagutan.
And then, nanalangin po ako bago ko po siya isubmit, mga minamahal, dahil automatic po yung mga minamahal, hindi na po talaga siya, hindi po siya magsasubmit po mga minamahal, dahil late na po talaga. Isasubmit ko na po siya ng 8:58 po mga minamahal. Andiyan po ang himala na ating pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po na, tinanggap po yan ng MS Teams namin mga minamahal. Sobra-sobra pa, higit pa po sa pasadong score na nakuha ko. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa Praise ating the Lord, pinakamamahal man. na Panginoong Isus. Hallelujah sa lahat ng pagpapala mga minamahal. Ako man din po ay nagdiwang ng aking kaarawan kanina lamang po mga minamahal. Pinagpapasalamat Praise the ko po ang Lord. isang buong taon muli na binagdag sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa kalakasan na aking tinatamasa ngayon, nakatayo po ako sa inyong harapan, nandiyan po ang aking kalusugan. Hallelujah. Sa hindi rin po pagbababayan ng ating mahal na Panginoon sa aking beloved mama, na nagtatrabaho din po sa dyan sa dako po ng Bulingit, and sa aking beloved ko na nasa dakong Taiwan. Hallelujah. Sa lahat-lahat ng pagpapala na natatamasa namin ngayon, hallelujah, pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Isus. Lubos-lubos sa pagpapasalamat sa lahat-lahat, dahil kahit na may pandemic, andyan po na hindi po talaga nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko rin po na hindi man po ako karapat-dapat. Ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na ginagamit niya po ako sa kanyang banal na ubasan. At bago po ako magtapos, nais ko pong bigyan ng alay ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Love endured the ancient cross. How precious is my Savior's blood. The beauty of heaven wrapped in my shame. The image of love upon in my heart was worth the pain. What I could see beyond the grave. If love found my soul worth dying for, how wonderful, how glorious. My Savior's scars, victorious. My chains are gone, my debt is paid. From death to life, from grace to grace. Heaven now owns a vacant tomb. How great is the hope that lives in you. The passion that tore through hell like a rose. The promise that rolled back to earth and it's told. Your freedom is worth the life you raised. Where is my sin? Where is my shame? If love paid it all to have my heart, how wonderful,
victorious. My chains are gone, my debt is paid. From death to life, from grace to grace. When I see that cross, I see freedom. When I see that grave, I see Jesus. And from death to life, I will sing your praise in the wonder of your grace. When I see that cross, I see freedom. When I see that grave, I see Jesus. And from death to life, I will sing your praise. In the wonder of your grace, when I see a cross, I can. When I see that grave, I see Jesus. To life, I will sing your praise. In the wonder of your grace, when I see that cross, I see freedom. When I see that grave, I see Jesus. And from death to life, I will sing your praise. In the wonder of your grace, when I see that cross, I can see them. When I see that grave, I see Jesus. And from death to life, I will sing your praise. In the wonder of your grace, how my soul will sing your praise. In the wonder of your grace, how my soul will sing your praise. In the wonder of your grace. How wonderful, how glorious, my Savior's gone, victorious. My chains are gone, my debt is paid. From death to life, from grace to grace. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po muli nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Sherry Ann Rodriguez sa kanyang pinagpalang patutuo at sa papuring awitin alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po ituloy-tuloy mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating beloved kapatid, beloved Sister Miriam Reyes, praise the Lord. Atin na pong binibigay mo pagkakataon na ating pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at maghanda po ating beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala ang banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako din po ay bumabati sa kanilang mga beloved children at gayon din po sa ating mga beloved mga manggagawa, sa inyong mga beloved kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise Hallelujah. the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan po ng karamdaman. Andyan po na ay yung abalingkod, nakaranas din po ng trangkaso mga minamahal. At nag-umpisa po yung mga minamahal nung Wednesday, pagkatapos ng Wednesday service mga minamahal. Pagdating ko po sa bahay, andyan po talaga na
talagang nakaramdam po ako ng pananakit ng ulo at pananakit ng mga katawan, mga minamahal. At andyan po na hanggang sa kami po ay natulog na mga minamahal, andyan po na talagang yung abang lingkod talagang sobrang nakaramdam ng pananakit ng katawan, mga minamahal. Andyan po talagang bawat hindi po ako nakatulog that time, mga minamahal, nung gabing yun, mga minamahal, sapagkat hindi po ako makakilos, mga minamahal, sapagkat napakasakit ng aking mga buto, mga minamahal. Sa bawat konting kilos ko, mga minamahal, talagang umiiyak po ako sapagkat ibang klase po yung trangkaso na yun, mga minamahal. Dati, kung nakakaranas man ako ng trangkaso, mga minamahal, natotolerate ko po, mga minamahal. Ngunit yung time na yun talagang pati bilabad ko, mga minamahal, hindi nakatulog sa akin sapagkat talagang bawat galaw ko, bawat kilos ko, mga minamahal, umiyak po ako, mga minamahal, sapagkat hindi ko makayanan po yung sakit ng aking pangangatawan, mga minamahal, sapagkat parang nababaklas po yung aking mga buto, yung mga joints ko, mga minamahal, parang nababaklas po, mga minamahal, sobrang sakit, mga minamahal, hanggang sa aking paggising, hanggang ilang araw po na ganun, mga minamahal, at sobrang taas po ng aking lagnat, mga minamahal, at andyan po na talagang nililihans po ako ng aking beloved, mga minamahal, at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na unti-unti niya po akong pinagaling, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At akala ko po nung medyo may naramdaman na po akong kalakasan, mga minamahal, akala ko po okay na po ako, mga minamahal. Talagang andyan po na nagpasama po yung aking beloved anak na magpa-check up sa kanyang OB, mga minamahal. Andyan po na pagdating ko po sa bahay, andyan po na talagang nilagnat na naman po ako, mga minamahal. At akala ko po hindi po ulit ako makakadalo ng Wednesday service, mga minamahal. Ngunit pinilit ko po na makadalo ng Wednesday service. At andyan po na, nung pagdalo ko ng Wednesday service, mga minamahal, andyan po ang kalakasan na patuloy na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit bagamat andyan na may panghina pa rin po ako nararamdaman datay, mga minamahal. Sa bawat pagdalo ko ng ating banal ng gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po ang kalakasan na patuloy niyang pinagkakaloob hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At aking niyang pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat kung nandito po tayo sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi niya tayo binibigo. Patuloy niya at binibigyan niya po ang kagalingan na kagalingan na talagang hinihiling natin sa kanya, mga minamahal. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at na ako ay muli niyang kinabagan, mga minamahal, sapagkat dati-rati po, mga minamahal, ay yung abang likod, andyan po na napakatagal na nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at hindi ko po lubos-labis na maisip pa, mga minamahal, na ako po ay muling pang makakabalik sa kanyang banal na gawain, sapagkat kung sa aking ganang sarili, mga manamahal, hindi ko po kaya, mga minamahal, sapagkat isa po sa mga kadahilanan na talagang hindi po ako napagpatuloy sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na hindi ko po kaya magsuot na may kabanalan, mga minamahal. Pagkat ang tingin ko dito, mga minamahal, sa mga kasuotan na ganito noon, mga minamahal, talagang na parang manang minamahal, at talagang nahiya po ako, minamahal, na makita ako ng aking mga kakilala sa ganitong kasuotan, mga minamahal. Long time noon po, mga minamahal, pag tuwing dumadalo po ako, mga minamahal, andyan po na talagang bago po ako mauwi, mga minamahal, andyan po na nagpapalit pa po ako, minamahal, sapagkat ayoko makita ako ng aking mga kakilala sa ganitong kasuotan. Ganun po ako noon, mga minamahal, at andyan po na ang pamumuhay na makasanglibot ang gawain, mga minamahal,
Andyan po ang mga kalayawan, mga minamahal na tulad ng pag-inom mga minamahal na inaabot po kami ng madalang araw sa lansangan minamahal kasama aking mga kaibigan. At tunay nga po na napakahilig ko sa nightlife, mga minamahal, kasama aking mga kaibigan, mga minamahal. Hindi po kompleto ang aming gabi, mga minamahal, na kapag hindi kami lumalabas na talagang nagja-jamming sa labas, mga minamahal. Ganyan po ang yung abang lingkod noon, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung ako ay muli niyang tinawag sa kanyang banal na gawain, ang lahat ng iyan talagang lubos na binago ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat way back 2010 po, minamahal, nung ako po ay na-diagnose po na mayroon po akong thyroid cancer, minamahal. At nung time na yun, ako po ay nagbabalak ng mga ibang bansa, minamahal. At nung time na yun, paalis na po ako, minamahal. Ngunit ako po ay nagka-problema sa aking medical, minamahal. At ang findings po ng aking, nung ito po ay pinabiopsy ko po ito, minamahal, sapagkat pinaano ng aking doktor upang matiyak kung anong klaseng bukol ito. Ngunit nung ito ay aking pinabiopsy, mga minamahal, na find out na ito nga po ay thyroid cancer, minamahal. At ang sabi niya po sa akin na, sabi niya, kailangan ko po agad maipa-opera, mga minamahal. Sabi niya, sapagkat hindi niya alam kung sa loob ng 2 taon kung ako ay mabubuhay pa, sapagkat yung klase ng bukol na nakita sa akin, minamahal, ay sobrang malignant po, mga minamahal. Sa madalit sabi, ito ay mabilis kumalat po, minamahal, mga minamahal. At ngunit sapagkat yung time na yun, mga minamahal, ako pa po ay andyan po na talagang nalalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan po na tunay nga po, mga minamahal, na talagang pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin, ng minamahal, na magbalik na sa kanyang banal na gawain, mga minamahal, sapagkat talagang matagal na po niya akong tinatawag na magbalik muli, mga minamahal, sapagkat talagang pati sa panaginip, andyan po na siya nangungusap sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po ay dumalo muli sa ating banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na ang karamdaman kong yan, mga minamahal, talagang hindi ko na po pina-opera, mga minamahal. Lubusan na po ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang tumor na nakita sa akin, mga minamahal, ito ay gradual na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat 2010 hanggang sa kasalukuyang taon na ito, talagang andyan po yung abang lingkod na taglay-taglay pa rin ang kalakasan at kaisa-isang buhay na patuloy na pagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved Sister Miriam Reyes. Amen. Sa pinagpalang patuto. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong gisingin, ating naantok na diwa. Praise the Lord. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y
pagsubok man at kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen! Handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He taught me and He bought me with every blood. He loved me, yeah, I knew it, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath His cleansing blood. And all my love is to Him. Plunged me to victory beneath His cleansing blood. It's the Holy Ghost in fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost in fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's popping up inside, popping up inside, popping up inside. It's all over me and it's popping up inside. My Jesus popping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamalaping Jesus, amen. Dahil po'y manatiling gising, mga minamahal, amen. Upang atin pa pong mapakinggan, mga minamahal, ang mga pinagpalang mga patutuo, amen. Tayo na po yung magpatuloy sa pagkikinig ng pinagpalad buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating beloved sister Jemima Benitez, ating po pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. At maganda po ating beloved sister Christine
1. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal. na Amen. Panginoong Praise the Kristo Lord. lamang. Hallelujah. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy din po natin inaalala ang mga naiwang turo at aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati din po sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa inyo po ang mga minamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataon po ito na muli ko pong maalala at mapasalamatan ang mga kabutihang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po sa aking buhay. Andyan po kami na mahal na bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na may karamdaman po akong hika mula po sanggol po ako hanggang mag-high school po ako. Andyan po yung pagpapahirap po nito sa akin, mga minamahal. Ngunit andyan po na naabot po kami ng dalangin natin, beloved evangelist pastor. Andyan na bagaan po, hindi po kami karapat-dapat. Andyan na kinabagan po kami na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na makilala po siya dito sa ating pong banal na gawain. Andyan po na sa patuloy po na pagdalo, andyan na yung karamdaman ko pong hika, andyan na lubusan pong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa araw-araw po na paggabay patnubay na ating pinakamamahal na Panginoon sa akin po pag-aaral, andyan ang paggabay patnubay na mahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil bagamat po hindi po kaharapat, dapat dyan na patuloy niya pong kinakahabagan na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo po malakpak ng malakas mang minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po. Beloved Sister Jemima Benitez at sa pinagpalang patutong yan, may ating beloved kapatid mula nang siya po ay bata, mang minamahal, siya po ay may asthma. Subalit nang siya po ay maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yung kanyang karamdaman na asthma, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong, tayo na po ituloy-tuloy sa pakikinig na mapinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved Sister Christine, ating pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong, at maganda po ating beloved Sister Abigail Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na kupuri, pagluwalhati, pagdakila ay tayo sa ating pinakamamalapeng lamang po. Praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang din po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa patuloy nating inaalala ang mga turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa ating beloved children, beloved pastoral workers, sa ating beloved elder, at sa ating beloved ordained preacher, at sa kanila din pong anak, at sa ating mga kapatiran, baguhan man po datihan, isang pagpalang magana po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon lahat po. Din po na lagi niyo pong pinag-iingatan ang aking mga magulang at sa aking mga pangangailangan. Ma-share ko lamang po sa inyo mga minamahal. Ako po ay isang masakitan na andyan po ng mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nanakit po ang aking mga tuhod. Pero andyan po mga minamahal na hindi ko po matiis ang aking pananakit ng aking mga tuhod. Andyan po mga minamahal na tinatawag ko po ang aking beloved mother para hilutin po ang aking mga tuhod. Pero hindi niya po kaya ipagaling ito dahil alam ko po na may kasalanan po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. At humingi po ako sa ating pinakamahal na Panginoon na humingi po ako ng tawad sa mga kasalanan ko. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal dahil isang araw po mga minamahal, andyan po na pinagaling po ako na ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan din po sa araw-araw na pangangailangan po namin. Andyan din po na binibigyan niyo po ang aming pangangailangan at aming mga
at aming pangangalakas. Andyan din po mga minamahal tuwing tatawagin po namin ang aming mahal na Panginoon sa aming hihingi na pangangailangan mga minamahal. Andyan po na bigla-bigla niya pong bibigay. At nagpapasalamat din po ko dahil hindi niya po pinapabayaan ang aking mga pamilya. At nagpapasalamat din po ko sa mga araw-araw na binibigay niya sa amin ng mga blessing at pagpapala. At di man po ko karapat-dapat na isang mga awit, pero andyan po na kinakabagan po ako na isang mahal na Panginoon. Hallelujah, Diyos. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanga sa ating pinakamalpigis lamang po. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galbis po, beloved sister Christine Juan. At sa pinagpalang patutungyan. Amen. Tayo po'y tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang pagpalain, mga minamahal. Amen. Hindi upang magkaroon ng mga sumpa, mga minamahal. Amen. Tayo tinawag upang palayain sa sumpa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Magkaroon man tayo ng mga karamdaman, mga minamahal, panandalian lamang, mga minamahal, sapagkat pagagalingin agad ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa sandaling ang mga tunay na anak ng Diyos ay magpakumbaba sa kanyang harapan, mga minamahal. Amen. At lahat ng mga pangangailangan ng mga tunay na anak ng Diyos, provided lahat yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Anong inihinging kapalit ng ating dakilang Diyos? Maglingkod ng may katapatan. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ituloy-tuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved sister Abigail Villaruz, praise the Lord. At maganda po ating beloved sister Rejoice Garcia, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa patuloy na pag-aalala sa mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa ating beloved ordained preachers, elders, workers, at sa inyo po mga minamahal na isang mapagpalang maganap po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Jesus, dahil may share ko lamang po mga minamahal. Bago po makakilala ang aming beloved Father, andyan po na may karamdaman po siyang peptic ulcer na nagpahirap po sa kanya mga minamahal sa pagkain, maging sa pag-inom mga minamahal. Ngunit sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal Jesus, may isang kapatiran na walang sawang nag-share ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal Jesus at inibitahan na ang aming beloved Father na dumalo sa gawain nito at ayun po yung ginawa ng aming beloved Father, dumalo po siya sa gawain na to at patuloy sa kahabagan lamang po sa patuloy na pagdalo at sa pagpapautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal Jesus. Yung karamdamang yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Jesus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa patuloy po na pag-iingat sa aming beloved mother sa ibang bansa. Dyan po na patuloy pa rin po natin nararanasan ng pandemya ito mga minamahal. Ngunit ni minsan hindi nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat sa aming beloved mother. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil may share ko lang din po mga minamahal at elementary pa lamang po ako, andyan po na meron rin po akong karamdaman na tonsillitis mga minamahal na kahit tatagal po yan ng araw mga minamahal bago gumaling. Ngunit sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal Jesus sa tuwing susumpungin po ako ng karamdaman yan mga minamahal, ako lamang po ay magpupuri, mananalangin, mag-aayuno sa ating pinakamamahal Jesus. Tunay na kagalingan ang pinagkakaloob ng ating pinakamamahal Jesus. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat at ako rin pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal Jesus dahil
sa patuloy na paggabay sa aming pag-aaral dyan po na hindi po maiiwasan na talagang inaabot na po kami ng madaling araw. Andyan po na minsan pag ganyan pong mga alas 3 na po mga minamahal, talagang pag inaabot na po ako ng ganyang oras, nahihirapan na po akong matulog mga minamahal. Ngunit patuloy lamang po ako nagtitiwala sa ating pinakamamahal Pisus. Walang sawang nananalangin sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal Pisus. Siya po ang laging nagbibigay ng kalakasan sa aming lahat. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat, maging sa mga pagpapalang pinagkakalob sa amin. At hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pupuri, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal Pisus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Peng Jesus. God bless po, beloved Sister Abigail Villaruz at sa pinagpalang patutunguhan. Amen. Dahil sa sakripisyo ng Man of God, mga minamahal, ating dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, tayo po, mga minamahal, ay naabot ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Kaya sabi nga po, mga minamahal, ang lahat ng mga napapagal, kapag lumapit sa ating pinakamamahal na Peng Jesus, mga minamahal, amen, kanyang pagpapahingahin. Aalisin lahat ng mga pasan-pasan, mga mabibigat, amen, aalisin ang ating pinakamamahal na Peng Jesus. Kaya palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Peng Jesus. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Peng Jesus. Tayo po, mga minamahal, ay manatiling gising, mga minamahal. Amen? At sapagkat malapit na po ang oras, mga minamahal, 2 oras na lang, 1 oras na lang, makakapikinig na po tayo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal. Amen? Tayo na po ituloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpalad buhay na matotoo. Kung nakaanda na po ating beloved Sister Joyce Garcia, purihin po ang ating dakilang Diyos. Atin na pong binibigay pong pagkakataon, ating pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Peng Jesus. Maganda po ating beloved brother Gary Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Ako po'y Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. At patuloy po nating inaalala ang mga ginto, ang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako po'y nagpapabot ng isang mapagpalang umaga na po sa kanila pong mga beloved children, sa ating mong beloved pastoral workers, beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise Ako the po'y Lord. nagpupuri, Hallelujah. nagpapasalamat sa ating pinakamalpay Jesus sa pagkakataon na aking maihayag muli ang kabutihan ng ating pinakamamalpay Jesus. Nariyan na patuloy ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamalpay Jesus ang patnubay at kalakasan sa araw-araw na pinagkakalob ng ating pinakamamalpay Jesus. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpay Jesus sa pagbabago po ng aming buhay. Nariyan mga minamahal, dati-rati walang kaayusan ng aming pamilya, walang kapayapaan sa puso't isipan, ngunit salamat sa ating pinakamamalpay Jesus. Inayos po ang aming pamilya. Nariyan yung pag-ibig na dumadali po sa bawat isa sa amin. Kaya ako po Praise the lubos Lord. na Hallelujah. napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpay Jesus. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpay Jesus sa patuloy na kalakasan ng pisikal na pangangatawan. Nariyan na ako din po nakaranas ng hindi po maganda yung pakiramdam ko, mga minamahal, nitong Wednesday lamang, mga minamahal. Marahil siguro po sa sobrang puyat sa pag-aaral, mga minamahal, nariyan na ako po'y dumalo, nariyan yung kalakasan na ipinagkalab ng ating pinakamamalpay Jesus. Kaya ako po'y lubos na napupuri, nagpapasalamat. Ako din po'y lubos na napupuri sa ating pinakamamalpay Jesus na patuloy na ginagabayan ang aking pong beloved Father. Nariyan yung pag-comfort po ng ating pinakamamalpay Jesus na bagamat malayo po siya sa aming piling, nariyan yung pag-ibig ng ating pinakamamalpay Jesus. Ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalpay Jesus. Nariyan na kami po'y tinuruan ng magsuot ng kabanalan, na rin kabanalan na ibinihis ng ating pinakamamalpay Jesus. Kaya ako po'y lubos na nagpupuri, nagpapasalamat. Ako din po'y nagpupuri, nagpapasalamat na rin yung kagalingan na ipinagkakalob ng ating pinakamamalpay Jesus sa aking mga beloved parents. Na rin na ma-share ko lamang po ang aking
karamdaman po ng aking beloved mother nitong nakaraang February lamang po mga minamahal. Siya po yung nagkaroon ng UTI mga minamahal. Ngunit kami patuloy na nagpuri, nag-ayuno, nagsumama sa ating pinakamamahal pesos na rin yung kagalingan na ipinagkalob ng ating pinakamamahal pesos. Kaya ako po lubos na napupuri, nagpapasalamat. Ako din po lubos na napupuri, nagpapasalamat na patuloy kaming nakakadalo, nakakasama niyo po mga minamahal, magpuri sa ating pinakamamahal pesos. Nariyan po yung sasakyan po na pinagamit po ating pinakamamahal pesos. Kaya ako po lubos na napupuri, nagpapasalamat. Ako din po nagpupuri, nagpapasalamat. Tunay na ang pagbibigay isusi ng pagpapala mga minamahal. Nariyan na pinagpala din po kami mga minamahal. Katulad din niyo po. Nariyan yung dati-rati ang buhay namin, aming bahay mga minamahal. Wala po kaming maayos na tahanan. Ngunit nariyan yung pangako ng ating pinakamamahal pesos. Kami po pinagkalob ng maayos na tahanan. Kaya ako po lubos na napupuri, nagpapasalamat. Yung mga material na pinagkalob ng ating pinakamamahal pesos. Kaya ako po lubos na napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pesos. Lalo tigit ko pong pinapasalamat sa ating pinakamamahal pesos ang pagpapala pong espiritual na bagamat hindi man po kami karapat-dapat mga minamahal, kami lamang po kinahabagan ng ating pinakamamahal pesos magamit po sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal pesos po. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal. Yung gising na palakpak para po sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Jesus. God bless po, beloved sister Rejoice Garcia, sa pinagpalang patutungyan. Amen. Purihin natin pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. Pwede po tayong umidlip-idlip, subalit yung pagtulog, sabi ng Bible, mga minamahal, huwag mong ibigin ang pagtulog. At baga ka madukha, mga minamahal. Amen? May oras ng pagtulog. Subalit sabi ng mga Bible, mga minamahal, ang tulog ay pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Subalit sa oras na ito, mga minamahal, hindi po oras ng pagtulog. Amen? Oras lang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Yung pagtulog sa mga oras na ito, mga minamahal, sino ang nagbibigay, mga minamahal? Kaaway ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat ayaw ng kaaway ng Diyos, mapakinggan mo lahat ng mga patotoo. Amen. Ayaw ng ating dakilang Diyos na ikaw ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Kaya tayo po'y magsikap, mga minamahal. Amen. Manatiling gising upang tayo po'y pagpalain ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo na po tuloy-tuloy sa pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. Kung atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating beloved brother Gary Fernandez, ating pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maganda po ating beloved sister Rona Bakuyag. Praise the Lord. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulahati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal, ginagalang Pastor Will Estrada Almeida at sa hindi po malilimot ang ginintong aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanilang beloved children. Ako rin po nagpapadbo sa ating pong mga beloved elders, sa ating pong pastor workers, na pinapangusawan po ng ating beloved older preacher at sa kanyang beloved daughter. At ako rin po ay nagpapabot sa inyo po mga kapatiran sa ating pong webcast viewers through YouTube and Facebook live stream. Ako ay nagpapabot ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus muli sa pagkakataong ito aking ipahayag. Ang kabutihan, kamangha-mangha, ginawa niya po sa aking buhay. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan nito lamang po mga minamahal. Hallelujah. Dahil kaninang umaga mga minamahal ay nakaramdam po ako ng pananakit ng ulo hanggang sa kinahapunan mga minamahal. Umabot po ng gabi mga minamahal yung sakit ng ulo ko mga minamahal at akala ko po mga minamahal ay hindi po ako makakadalo sa ating banal na gawain. Ang ginawa ko po mga minamahal ay natulog po ako mga minamahal at sa pagkagising ko mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay ako'y pinagaling at nakadalong maluhati sa ating banal na gawain.
Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-rati ako po'y lulong sa bisyo ng paninigarilyo, pag-inom ng alak, pagsusugal, at sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Magmula nung tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa makapangyarihan pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, yung bisyo ko po mga minamahal, ito po inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, maging sa kagalingan na kinakamtan mga minamahal, na ako'y nagkaroon ng karamdaman na bukol sa aking kanang tenga mga minamahal. Akala ko po noon mga minamahal, isang goiter na po yun mga minamahal. Ang sintomas po mga minamahal, may pasintabi po sa mga kumakain dahil may lumalabos na po na tubig. Natatakot po ako kung ano na po yun mga minamahal. Sinabi po ng aking beloved mama na ipa-check up na naman po ito. Ngunit ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus na siya po ang magpapagaling sa akin. At hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Sa una panalangin ng ating beloved pastor, pagkatapos ng ating banal na gawain, ako'y nagpalayans po sa ating mga beloved elders. Sa pag-uwi ko po mga minamahal sa aming tahanan, mga minamahal, ay nakamtam ko na po ang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, sa aking mahal sa buhay, lalong-lalo na po sa aking beloved ate na nasa ibang bansa. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, maging sa akin, sa pag-iingat niya po sa daan, papunta, pag-uwi ng aming tahanan, maging sa aking trabaho. Nilalayo niya po ako sa mga disgrasya, sa mga checkpoint. Lubos-lubos ko'y pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bagaman na hindi po karapat-dapat, ay ginawang karapat-dapat sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, paguluhan, ating pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po, beloved brother Gary Fernandez. Pinagpalang patutungan. Amen. Pansinin po natin mga minamahal, hindi ordinaryong trangkaso lamang mga minamahal. Amen. Yung talagang ating naranasan mga minamahal. Alam natin mga minamahal, ito po yung variant ng COVID-19 sapagkat hindi lamang isa, dalawa, tatlo, kundi halos lahat mga minamahal. Amen. Subalit mga minamahal, tayo naglilingkod sa Diyos na buhay. Amen? Hindi patay ang ating Diyos, mga minamahal. Amen? Buhay na buhay, mga minamahal. Kaya't walang dahilan upang tayo po ay manghina, mga minamahal, sa ating paglilingkod o kaya'y tumalikod, iwanan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa oras na tayo may makaramdaman, nasa kagipitan, nandyan lagi ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan tayo ng pribileyo na sa oras na tayo tumawag ay agad ang katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po tuloy-tuloy sa pakikinig ng pinagpalat buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating beloved sister Runa Bakuyag, pakinggan natin ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patotoo, at maganda po ating beloved sister Jamel Milan. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Nagpapabot din po ako ng dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Weldes Rada Almeda. At patuloy po natin inaalala mga banal at turo at aral natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din sa kanyang beloved children. Bubati rin po ako sa ating mga beloved pastoral workers, elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, datihan man po, baguhan po, sa ating mga live webcast viewers po, nagpapaabot po ako sa inyo ng mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong pong ito, tunay nga na mabigyan po ako ng
upang pasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po na andyan nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po tunay last Sunday po andyan na kinhabagan po ng inyong abang lingkod na maka-attend din po sa dako ng Umingan po. Tunay nga andyan na nagpapasalamat po ako sa Malapayon dahil isa po ako sa mga nakisaya din po doon. Nagdaos po tayo ng 25th year church anniversary po doon. Kaya grabe po ang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung buhay pa po ating beloved Ate Les po noon talagang nasubukan po na pinadala po nila din kami doon na hindi ganun po yung church po noon, yung pastoral po doon talagang open area po yun, pero ngayon po talagang pinagpala na po, talagang pader na talaga. Maraming salamat sa mahal na Panginoong Hesus at alam niyo po, makikita niyo din po natin yung grabing pagsisikap din po ng mga kapatiran. Tunay nga noon, iilan lang din po kami na nagpupuri, pero ngayon talagang masabi malapit nang mapuno po yung chapel po doon dahil ang daming talagang baguhan din po na dumalo. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganun din po, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po diyan na sa mga kagalingan po ng aming mga karamdaman. Tunay nga na ang una pong nasave po sa amin ay mahal kong ina. Tunay nga dyan na noon talagang hindi po siya naniniwala dito, pero sabi nga nila walang matigas na puso ko ang Diyos ang humipot. Tunay nga, maraming salamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil tunay nga na dito na rin po ako lumaki. Talagang nakita ko po kung paano magbago ng buhay ng isang tao ang mahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa mga kagalingan ng aming mga karamdaman, na binago niya po ang aming buhay at sa mga pagpapalang pinagkakalob niya po. Tunay nga nandiyan na ang pagbibigay nga po ay susi ng pagpapala. Tunay nga na noon po, tunay na nakikitira lang po kami noon. Talagang wala sa amin, parang hindi po rin namin naisip na magkaroon din po ng sariling tahanan. Pero andyan ang pagpapala ng mahal na Panginoong Hesus, talagang sumunod lang po sa kanyang mga utos. So nga andyan na talagang pagpapalain po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, doon nga dyan na noon na nakikitira po kami, pero yung kahabagan na mahal na Panginoong Hesus, magti 3 years na po kami sa bagong tahanan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na akala po namin noon ay kubo-kubo lang na gagawin, pero andyan na ginawa pong konkreto ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganun din po, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil sabi nga po, naririnig po natin na 1 taon na po ang pandemyang ito, pero andyan ang pag-iingat, paggabay ng mahal na Panginoong Hesus sa bawat isa po sa atin. Tunay nga andyan na naranasan po natin maglakad, umikot, dumaan sa iba't ibang barangay para lang makadalo sa banal na gawain. Pero andyan ang kahabagan at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang pagdating sa gawain ng mahal na Panginoong Hesus, andyan ang banal na presensya ng mahal na Panginoong na pinagkakalob niya po sa atin. Kaya maraming salamat po sa pagpapalang niya. At ganoon din po, nagpapasalamat din po ako sa pag-iingat, kalakasan ng aking mga mahal sa buhay. Andiyan na malayo po yung mga papa ko po nasa Maynila. Andiyan na grabe din po na nakaranas din po sila ng trangkaso din dyan. Sa mahal kong ate ko, kuya ko, andyan ang pag-iingat pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos po ako nagpapasalamat at ganoon din po. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng biyaya mula material, pisikal at higit ang papapalang espiritual. At ganun din nagpapasalamat din po ako, di po ako karapat-dapat. At patuloy po rin po akong pinanghawakan at kinahabagan naman na Panginoong Hesus bilang isang mga awit niya. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved Sister Rona Bakuyag. Pinagpalang patuto. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Atin na pong ibinibigay, tinatawagan, ating beloved Sister Jamel Milan. Praise the Lord. Atin po pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung may oras pa, ating pong beloved Sister Ashley Kulkera. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen
And praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Dobleng Lord. paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Bumabati rin po ako sa ating mga beloved workers, elders na pinangangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinier, at sa kanya pong beloved anak, beloved Ate Vines. At bumabati rin po ako sa live webcast viewers. At sa inyo rin po, bumabati rin po ako ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginito ang pagkakataon na binigay niya po sa akin upang ipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, may share ko lamang po nung bata pa lang po ako po ay nagkaroon ng sakit na asma at dinala po ako ng aking beloved mama dito po sa ating gawain at andyan po na instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa wisdom, knowledge, and understanding na kanyang pinagkakaloob po sa akin, sa aking pag-aaral. Andyan din po na sa pag-iingat niya po sa amin at sa pag-provide po ng aming pangangailangan. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Di man po karapat dapat ay ginawa niya pong karapat dapat upang magamit niya po sa banal na ubasan bilang choir at hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Jamil Milan at sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. Tayo lamang po mga minamahal ay patuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung ano man ating katayuan sa oras na ito, nasa kahirapan, hindi po tayo mananatili dyan mga minamahal. Amen. Sapagkat ang Diyos natin ay buhay, mga minamahal. Amen. Lahat ng pagpapala ating matatanggap. Lahat ng pagpapala ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag lamang po tayong sumuko, mga minamahal. Amen. Huwag lang po tayong bibitaw sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito na po nagtatapos mga minamahal na ating pakikinig na pinagpala at buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At habang naghahanda po ating beloved mga awit, tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalagitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalagitan, kay Kristo mananalig, di magbabago, di magbabago, hindi magbabago.
nagbabago. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoon, Amen. Tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga minamahal. Ating samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay sa ating pinakamamahal na Panginoon, Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from San Carlos Outreach, beloved youth and single choir. Praise the Lord.
Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently just to hear your still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end, Savior, healer, redeemer, and friend. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently just to hear your still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end, Savior, healer, redeemer, and friend. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. You are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. Jesus. My soul secure, your promise sure, your love endures always. My soul secure, your promise sure, your love endures always. My soul secure, your promise sure, your love endures always. I will worship worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, great are the Lord, hallelujah. Puso ko, buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa iyo. Papurit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. O bibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa iyo. Papurit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Hallelujah, hallelujah. Tanggapin mo awiting ito. Papurit pagsambay, iaalay sa'yo. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa iyo. Papurit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka aming pinakamama na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Patuloy pa natin awitan ang pinakamama na Panginoon. Hallelujah! Let us be filled with the Spirit of God. Bibigay ko sa iyo itong puso ko, ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman, iaalay ko sa iyo itong pagsamba, ang buhay ko'y para sa iyo. Panginoon,
Praise the Lord. Hallelujah. Dumalangin tayo mga minamahal. Bago sa huling awitin natin, beloved choirs. Minsan ba? Tayo bang magkaisang dumulog sa trono ng biyaya natin pinagkamamalapag? The Lord is a prayer away. Patuloy siya nakikinig sa ating mga karaigan. Hallelujah. Hallelujah. Let us pray. Nakilang Diyos sa magbana. Magkapangyarihan sa lahat. Sa pangalawang pinakamahal na Panginoon. Walang Panginoon. Patuloy kami nagsusumamo. Nagpapabot sa iyo. Hallelujah. Dahil mo mga kahiling ka. Dahil mo kumilos ka naman ng mainam sa aming kalangitan. Sa mga hindi pa naghandarap pa. Nagkamuspusan na yung Santo Espiritu. Mahabag ka sa amin, walang Panginoon. Hallelujah. Huwag mo na tingnan. Aming mga karumihan. Aming mga nagawang pagkukulang. Ang pagkakamali mga pagkasalagsang sa iyong banal ka loob. Pagkusa kami po mga pusong taos-pusong nagsisisi sa mga oras na ito. Paghalinisin mo po kami, malang Panginoon. Hallelujah. Sa paggalan ng panalangin ng iyong taong nilang isa. Na aming minamahal at ginagalang ni Evangelista Will Estrada Almeda. Kasama ng aming po mga minamahal na mga manggagawa. Aming sama-samang pinapalaya sa tinataboy ang lahat ng uri ng demonyong hadlang ng kaaway. Cast out in our midst, in the mighty name of Jesus, we pray with thanksgiving. Amen and amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na bayan ni Yesu Kristo. God bless you, choir. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. A beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King is Mount Zion in the side of the north, and the city of the great King. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At tayo po mga minamahal ko'y muling makaupo mga minamahal ko. Ngunit bago lahat, maraming salamat muli sa ating pinakamamahal ng Panginoon sa pagkilos niya. Mga minamahal ko, hallelujah. Ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal ko, minsanan pang mga minamahal ko dumalay sa ating kalagitnaan. Amen? At talaga mga minamahal ko, hallelujah, na hindi na iistorbo, hindi nagsasawa mga Panginoon na during this unholy hour para sa mga makasanlibutan, sabagat mga minamahal ko, amen? Sila po mga minamahal ko ay mahimbing nang natutulog, mga minamahal ko. Pero ang mga anak ng Diyos narito nagpapaabot, mga minamahal ko, hallelujah, na mapapurit pagsamba sa mga Panginoon. And God listens, mga minamahal ko. And God is so pleased na mga minamahal ko mapakinggan itong mga pagsambang ito, mga minamahal ko, papuring awit sa Kanya. At grabe ang Kanyang kaluguran, katuwaan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Kaya hindi nasasayang, mga minamahal ko, ang ating ginagawang sakripisyo. Mga minamahal ko, sa tuwing tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nasa overnight worship, mga minamahal. At atin talagang, mga minamahal ko, hallelujah, pinagsumikapan na talagang madama ang banal na presensya ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Well, it counts, mga minamahal ko, malaking bagay. Amen? At ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, ang ating mapagpalang Diyos, na siyang pinagbubukalan ng lahat ng mga klaseng pagpapala na ating tinatamasa. Triple blessings, mga minamahal ko, pagpapalang pisikal, pagpapalang material, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual, mga minamahal ko, hallelujah. At ako po yung nagbibigay galang, bumabati ng magandang umaga na po, mga minamahal ko, sa ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldes Estrada Alameda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga minamahal iniwanang ulirang halimbawa ng ating beloved Mama Dear, ating beloved na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nariyan ang kanila pong mga minamahal na mga anak, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na magulang sa Panginoon. Mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong na iglesia ay patuloy, mga minamahal ko, na mapangunahan, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang mga magamit ng ating dakilang Diyos sa pag-ibanghelyo, mga minamahal ko, worldwide evangelization. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging sa kanila po mga extensions, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa Blessed Morning, ay pong ipinapaabot. Sa lahat ng pong mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at mga minamahal ko, hallelujah, nariyan ang ating pong mga Facebook Live viewers sa
Mga minamahal ko, at maging sa YouTube channel, mga minamahal ko, sabay na rin po tayo napapanood. At kayo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran, baguhan man o datihan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga, huwag tayong manawa ni mga minamahal ko, hallelujah, manghinawa. Amen? Sa mga kakapakinig, mga minamahal ko ng pagpapaliwanag patungkol sa bahaging ito. Amen? At huwag nawang dumating mga minamahal ko doon sa worst, mga minamahal ko senaryo na maging irritable ang ating po mga tenga. Amen? Sa pakikinig. Sapagkat mga minamahal ko, mahigpit, mga minamahal ko, ang babala ng banal na kasulatan. Amen? Sa aklat ng Proverbs, o aklat ng Kawikaan, Kabanatang 28, ang talatay 9, mga minamahal ko, sa wikang Ingles, "He that turneth away his ear from hearing the law, even his prayer shall be abomination." Siyang naglalayo ng kanyang pakinig sa pakikinig ng kautusan, maging ang kanyang dalangin ay karumaldumal. Mga minamahal ko, huwag nawang mangyari ito, mga minamahal ko. Amen? Itong consequence na ito, mga minamahal ko, hallelujah, na kung saan kapag ka atin daw pong inilalayo ang ating pong mga pakinig, nagiging irritable tayo, talagang galit na tayo, mga minamahal ko, sa bahaging ito, at talagang mga minamahal, ayaw na natin pakinggan, mga minamahal ko, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, maging ang ating mga panalangin ay karumaldumal sa Kanya. Our prayer, mga minamahal ko, our prayers will never be heard by God, sapagkat ito nga po'y karumaldumal. Amen? Hindi lamang we put a stumbling block, naglalagay tayo ng balakid sa ating mga panalangin, kundi mga minamahal ko, ito po'y nagsisilbing killer prayer na tinatawag. Amen? Nagsisilbing killer prayer. Mga minamahal ko, sabagkat mga minamahal ko, para ano pa? Dalangin tayo ng dalangin, pero ayaw naman nating pakinggan. Mga minamahal ko, ang pagpapaliwanag na ito, mga minamahal ko, magiging walang kabuluhan ang ating po mga panalangin. Nagsasayang lamang tayo ng oras. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang panalangin karumaldumal, mga minamahal ko, hindi man lang papansinin ng Diyos yan. Sasarahan niya ang kanyang tenga. Amen? Ang mga minamahal ko, imbis na tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay magtakip ng ating po mga tenga, ano po ba dapat mga minamahal kong attitude, mga minamahal ko, hallelujah? Ano ang ating treatment kapag dumarating tayo sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal ko, we should be delighted. Ang sabi mga minamahal ko ng banal na kasulatan, mga minamahal ko. May mga Kristiyano, mga minamahal ko, na talagang they cannot, mga minamahal ko, wait, mga minamahal ko, hindi na nila talaga, gustong-gusto na nila, mga minamahal ko, na talagang dumating na yung oras na ito, sapagkat mga minamahal ko, ang tingin nila, mga minamahal, amen? Another opportunity, mga minamahal ko, para sila'y mabless ng mahal na Panginoon. Amen? Isa pang pagkakataon na makapagbigay pa sa salamat sa Kanya, sapagkat mga minamahal ko, kung tutuusin, mga minamahal ko, amen? We cannot outgive God. Talagang ang mga tinatanggap natin sa Kanya, mga minamahal ko, minsan pa nga, mga minamahal ko, hindi nga natin deserve. At talagang napaka-generous, napaka-gracious na mahal ang Panginoon. Even the unspoken prayers ay ibinibigay pa rin ng mahal na Panginoon. Yung mga minamahal, pagpapalang, hindi man natin dinalangin yan eh. Hindi naman natin hiningi, pero napaka-gracious ng mahal na Panginoon, napaka-generous niya, mga minamahal ko. Amen? Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, may mga bonuses na tinatawag. Palakpakan po natin, natin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang sabi ng Salmo, Kabanatang 1, talatay 2 at 3, mga minamahal ko, but His delight is in the law of the Lord, and in His law doth he meditate day and night. Kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan niya nagbubulay-bulay siya araw at gabi.
Ang sabi ng talatang 3, mga minamahal ko, at siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng mga agos ng tubig, na nagbubunga sa kanyang kapanahunan, ang kanyang dahon na may hindi malalanta, at anumang kanyang gawin ay giginhawa. Ating mong may napansinin, mga minamahal ko, itong pangako na ating pong pinakamamahal ng Panginoon, kung tayo daw po ay naliligayahan, amen, nasisihan, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga kautusan ng Diyos, kasama itong pagbibigay, ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, tayo daw po ay magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng agos, katabi ng agos na hindi naman, mga minamahal ko, hallelujah, hindi kailanman malalanta. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, tayo po mga minamahal ko talagang nadidiligan. Kumbaga, isang punong kahoy, mga minamahal ko, hallelujah, na nagbubunga sa kapanahunan at di kapanahunan, sapagkat mga minamahal ko, ito po'y mayabong, malago na punong kahoy. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. At ang sabi nga ng Biblia, at anumang kanyang gawin ay giginhawa. So mga minamahal ko, magiging fruitful tayo. Ang ating po mga tinatawag, mga minamahal ko, hallelujah, if we should, mga minamahal ko, hallelujah, invest, mga minamahal ko, ito po, mga minamahal ko, ay magiging successful. Amen? If we venture into business, mga minamahal ko, ang mga business na ating papasukan, mga minamahal ko, hallelujah, ay bibigyan ng mga minamahal ko, hallelujah, tagumpay ng mahal na Panginoon. Di ba't nakakarinig tayo dito, mga minamahal ko, hallelujah, nag-umpisa ako sa isang pwesto na anupat, mga minamahal ko, nung ako'y nagtapat. Amen? Ang sabi ng ating mahal na kapatid, mga minamahal ko, pinasobrahan ko pa na mga minamahal ko, ako lang may nagulat na sorpresa, sabagat ang isang pwesto, mga minamahal ko, ginawang 4 ng mahal na Panginoon. Di ba't malinaw yan, mga minamahal ko, na anumang gawin mo, ikaw ay giginhawa. Amen? Para kang mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi lamang, mga minamahal ko, sinusundan ng swerte. Amen? Kundi mga minamahal ko, hallelujah, ikaw kasi, mga minamahal ko, isang parang punong kahoy. Hindi parang, hindi talagang punong kahoy na nakatanim sa siping ng agos. Hindi ka kailanman, mga minamahal ko, hallelujah, matutuyot. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, will thrive. Anumang panahon, may pandemya man o wala. May mga salot, may mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi, mga minamahal ko, hallelujah, may crisis man, mga minamahal ko, sa gitna, mga minamahal kalagitnaan, mga minamahal ko. Pues ikaw, mga minamahal ko, ang sinasabi ng banal na kasulatan na exemption, tayo, kung tayo po'y susunod, mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Magiging, mga minamahal ko, delight. Mga minamahal ko, hallelujah. Yung tayo po'y naliligayahan sa bawat, mga minamahal ko, pagpapaliwanag. Minsan, mga minamahal ko, ating pong, mga minamahal ko, hindi kakaila. Facial reaction na lamang, mga minamahal ko, kapag dumarating tayo sa pagbibigay, mga minamahal ko, hallelujah, hindi man natin pangasabihin, mga minamahal ko, ng tuwiran. Amen? Para bagang, mga minamahal ko, hallelujah, nagsasabi tayo, eto na naman, yung mga nagpapaliwanag, para bagang may mga patago. Amen? Parang ganyan ang reaction po natin, mga minamahal. Pero mga minamahal ko, hallelujah, wag nawa. Amen? Alam na po natin ang magiging consequence, ang magiging resulta. Amen? We need to communicate with God through prayer. Yun lamang na, mga minamahal ko, magiging access po natin sa Kanya. At kung, mga minamahal ko, darating pa sa punto, mga minamahal ko, ng ating mga panalangin ay hindi pakikinggan sapagkat karumal-dumal, nilalayo natin ang ating mong pakinig sa bahaging ito. Ayaw nating mapakinggan. Mga minamahal ko, hallelujah, huwag nawa. God forbids. Amen? Amen? Palakpakan muna natin ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Yung mga minamahal ko, kasiyahan nila, kaligayahan nila, mga minamahal ko, hallelujah,
ang pagsunod, pagtalima sa bahagi ito mga minamahal ko, ay mas lalo naman mga minamahal ko na talagang sila po mga minamahal ko, hallelujah, ay pinagpalang lubos. Sapagkat mga minamahal ko, tinitignan na ng mahal na Panginoon ang ating pong mga attitude, yung ating mga pag-uugali. Sa bahaging ito mga minamahal ko, hallelujah, tinitignan ng mahal na Panginoon ang ating pong mga puso. Kung ito ba mga minamahal ko, hallelujah, ay cheerful heart, mga minamahal ko, amen? Na talagang voluntarily and willingly, mga minamahal ko, na susunod mga minamahal ko sa bahaging ito mga minamahal ko, well then, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mapapangiti po natin. We cannot put a smile on the face of God. Palakpakan po natin, ating pong pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat ng nakakaunawa ay magsabi ng praise the Lord. But mga minamahal ko, ilan lang. Magsabi ng malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, ang pamantayan ng mahal na Panginoon, hallelujah, para talagang tayo po mga masabing naliligayahan sa bahagi ito mga minamahal ko, huwag nating kaligtaan. Minimum of 20% mga minamahal ko, hallelujah, pinagsamang 10% as tithes and another 10% as minimum love offering. Pero kung gusto naman nating mga minamahal ko, hallelujah, talagang i-level up. Amen? Talagang ang mahal na Panginoon ay mga mapabilib sa atin, mga minamahal ko. We can take mga minamahal ko, we can add mga minamahal ko sapagkat hindi naman po napapako yung ating pong mga offering. Amen? Ang fix lang po dito mga minamahal ko, yung tithes, 10% mga minamahal ko na bahagi ng mahal na Panginoon. Pero yung ating pong mga offerings, we can make it 20%, 30%, 40% mga minamahal ko, depende sa atin. Ang naliligayahang mainam, mga minamahal ko, sa pagsunod, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang kautusan, mga minamahal ko, ay talagang hindi po nagiging kuripot. Amen? Bagkus mga minamahal ko, hallelujah, ang iniisip niya, mga minamahal, basta't makapagbigay siya sa mahal na Panginoon, bahala ng mahal na Panginoon, na magbalik, mga minamahal ko, at sigurado naman tayo. Amen? Sigurado naman tayo sapagkat siya ay Diyos, mga minamahal ko. Amen. He's a sovereign God. Siya ay Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. He's a God of promise. Siya ay Diyos na, mga minamahal ko, hindi maaring mga minamahal ko, bulaan. God cannot lie. Amen. Sinabi ng banal na kasulatan. So, mga minamahal ko, nangyayari naman, napapatunayan naman natin, mismo, mga minamahal ko, sa ating mga sarili, hindi lamang sa mga patotoong ating napapakinggan, mga minamahal ko, gaano katotoo ang bahagi ito. Sa mga minamahal ko nagbigay, mga minamahal ko ng sobra, mga minamahal ko doon sa hinihingi. Amen? Talagang nilagpasan po nila ang pamantayan ng mga Panginoon. Anong nangyari mga minamahal? Amen? Kagaya ng ating pong mga napapakinggan, mga minamahal ko, pinagpala ang kanilang mga negosyo. Itinaas ang kanilang mga posisyon. Mula mga minamahal doon sa mababa, mga minamahal ko, sila ay pre-promote hanggang sa mga minamahal ko doon sa managerial position na tinatawag. Naging direktor, mga minamahal, ng kanilang mga pinapasukang mga minamahal ko, hallelujah, government agency. Palakpakan po natin, ating po pinakamamahal na Panginoon. Sila po mga minamahal ko ay naging consultant, mga minamahal ko ng isang anong sabi, mga minamahal ko, nung napakinggan po natin patotoo mula sa ating kapatid from Umingan, mga minamahal ko, consultant ng isang shipping company. Ay, hindi po biro yan, mga minamahal ko. Amen? Amen? It's a high income skill. Amen? Pag alam po natin yan, mga minamahal ko, hallelujah, malaki. Malaki ang bayad, mga minamahal ko, doon sa mga consultancy job, mga minamahal ko, lalo na it's a foreign company. At talagang mabigat na tungkulin sapagkat mga minamahal ko, pinili, mga minamahal ko, isang Pilipino, mga minamahal ko, local mga minamahal ko. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang mga anak ng Diyos ay hindi nahuhuli. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang it's a blessing to hear, to know,
mga minamahal ko, hallelujah, na kapag mga minamahal ko matapat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, amen? Masusurpresa tayo, mga minamahal ko, hallelujah, sa kayang gawin, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga anak ng Diyos. Ang mga iba, mga minamahal ko, pinaparami ang kanilang mga taniman. Pinapayabong ng Panginoon. Baging kanilang mga hayupan. Amen? Ang kanilang mga kamag-anakan na nasa abroad, mga minamahal ko, patuloy na nagpapadala. Patuloy na pinag-iingatan kanilang mga loved ones na mga OFWs. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, patuloy na kinukomfort ng Panginoon. Mula doon, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga minamahal ko, ang hirap kayong paglabanan, mga minamahal ko, ng homesick na tinatawag. Di po ba? Ikay miles and miles away sa yung mga loved ones at lalo na ngayon, mga minamahal ko, meron pandemya na ang gusto ng lahat ng tao, be with their family, with their loved ones. Amen? Pero yun nga, mga minamahal ko, hallelujah, hindi nila mga minamahal magawa sapagkat mga minamahal ko may mga kinukonsider na mga bagay. Sila nagiging breadwinner, mga minamahal ko, ng kanilang mga pamilya, kaya tinitiis nila. Amen? Ang hirap paglabanan ng homesick. Pangungulila. Di ba? Marami po mga OFWs, mga minamahal ko, ang nadidepress, nasisiraan ng ulo, nasisiraan ng bait, dahil sa pangungulila sa kanilang mga loved ones. Pero mga minamahal ko, yet, ang mahal na Panginoon, kino-comfort sila. Dahil pinapakinggan yung ating pong mga panalangin sapagkat ikay matapat na anak ng Diyos. Amen? Nakakarating ang mga panalangin mo. Hallelujah. Mahal na Panginoon, i-comfort mo nga yung aking anak na nandoon sa Saudi, nandoon sa Qatar, nandoon sa iba't ibang dako, para hindi naman siya mangulila at patuloy siyang bigyan ng kalakasan, kalusugan na makapagtrabaho para naman mga minamahal ko, hallelujah, matustusan. Amen? Patuloy siya makapagpadala ng mga remittances. Makapalakpak po ba tayo sa ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo? Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal, ang dami pong mga success stories. Mga patotoo, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, napakahalaga na maging maligaya tayo habang tayo po, mga minamahal ko, yung sumusunod. Amen? Ang hirap noon, mga minamahal ko. Kapag mga minanasa, ikaw ang nasa kalagayan ng mga Panginoon, ang hirap kaya, mga minamahal ko, nagbibigay ka ng paubliga, napipilitan lang, mga minamahal ko, amen? So mga minamahal, padabog ka pa, mga, ito na nga, dahil I need to comply. Pero walang willingness. Hindi bukal sa puso mo. So yung recipient, di ba? Para bagang, ano ba naman? Napilitan lamang siya. Ang hirap kayang tanggapin noon, mga minamahal ko. Amen? Na talaga ibinigay sa iyo dahil napilitan lang siya. Ay hindi naman bukal sa loob niya. Ganyan din ang nararamdaman ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, we have to delight in the law of the Lord. Amen? Huwag nating takpan ang ating pong mga pakinig. Mga minamahal ko, hallelujah, huwag tayong maging irritable para ang ating pong mga panalangin ay makarating sa Kanya. Amen? Amen? Purihin natin at huwag maging abomination o karumaldumal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At maaralan tayo, mga minamahal ko, hallelujah. At atin na pong ihanda ang ating pong mga ikasampung bahagi at handog, mga minamahal ko, 20%, mga minamahal ko, sa halagang 20,000, 4,000. Meron pa tayo natitirang 16,000. So, pwede pa tayo magkaloob, mga minamahal ko, hallelujah, from that 16,000, magdagdag pa tayo ng ating pong mga offerings. Gawin na po natin, mga minamahal ko, dagdagan ng 2,000, 4,000, 6,000, whatever amount, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi yan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang palugi. Ibabalik yan naman ng Panginoon. For sure. Amen? Gaano tayo kakumpiyansa, ka-confident? Mga minamahal ko, 100%. More than 100%, mga minamahal ko, sapagat Diyos ang nangako.
Amen? Ayaw magkautang naman ang Panginoon, di ba? Parati natin napapakinggan mga minamahal ko, hallelujah. Hindi pwedeng magkautang ang mahal na Panginoon. Ayaw niya na magkautang siya. So mga minamahal, lahat mga minamahal ko, hallelujah, ng ating ibinibigay ay pawang sinusuklian. Pawang mga minamahal ko, ibinabalik. Amen? It's either 100-fold, it's either 1,000-fold, and maximum mga minamahal ko, 1,000,000-fold, or 1,000,000,000,000-fold. Ganyan mga minamahal ko, limitless. Walang limitasyon. Naniniwala po ba tayo? Hindi convincing yung amen natin. Nananampalataya po ba tayo na kayang gawin ng mga Panginoon ang mga bagay na ito at hindi lamang mga minamahal ko, hallelujah, talagang haka-haka. Depende sa atin, di ba? Mga minamahal. Sino mga nakapagpatunay na, ay mga minamahal ko talagang they stand for that mga minamahal ko, hallelujah, truth. Amen? Katotohanan yan, mga minamahal, sapagat napatunayan nila. Pero kung bantulot pa rin tayo, mga minamahal ko, hallelujah, amen? Ay wala nga, mga minamahal ko. Nag-aasam tayo, mga minamahal ko, na dadami ang mga pagpapala natin. Brother Noel, kailan ako magbibilang ng by the millions? Doon sa papiso-piso, doon sa mga maliliit na halaga, hindi ka na masumpungang matapat. Huwag mo nang asamin, kapatid. At talagang magbibilang ka ng by the millions. Amen? Amen? Hindi ka naliligayahan eh. Parang napipilitan ka na lamang, mga minamahal ko, sa bahaging ito, mga minamahal ko, ay talaga naman, mga parang sinarahan mo ng langit. Ganun po yun, mga minamahal ko. Amen? Your prayers, our prayer, will never be heard by God kapag inalalayo po natin ang ating po mga pakinig. Proverbs chapter 28 verse 9. Inuulit-ulit ko sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, lately, napag-usapan po natin ang kahalagahan ng pananalangin. Amen? At isa yan sa mga minamahal, hindi lamang balakid, kundi, sabi ko nga, killer. Anong tawag doon, mga minamahal ko? Killer prayer. Diba? Pumapatay ng panalangin. Nagiging powerless yung ating mga panalangin sapagkat hindi kailanman diringgin ng mahal na Panginoon. Imagine that. Amen? Ayaw nating mangyari, di po ba? Nang ating mga panalangin ay maging karumal-dumal. So, mga minamahal ko, we have to delight in the law of the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon, sapat ng pagpapaliwanag na ito, mga minamahal ko, para hindi lamang tayo maliwanagan, kundi maging kumbinsido tayo. Ang lahat ng mga kumbinsido, magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal Panginoon. Pero yung mga iba ay nakasandal na at talagang tulog na mga minamahal. Hallelujah. Magising na po tayo mga minamahal. Narito po ating beloved Brother Romy Benitez at beloved Elder para paunahan tayo sa ating mga pananalangin. Para ito po masaganang basbasan, pagpalain ng mga Panginoon, ibalik ng a millionfold. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Noel Braganza, sa pinagpalang paliwanag. Tayo pong lahat ay magkaisang at ating padalangin ang ating pagkakaloob. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala at sa magapangyarihang pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming pagkakaisa, O Diyos, na ang aming lubos-labis na pasasalamat sa iyo, O Diyos, sa lahat ng biyaya at pagpapala na aming tinatamasa sa aming mga buhay, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, at patuloy kang nangungusap sa aming mga buhay at patuloy mong ipinapaunawa sa amin ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikapuat handog at sa unang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida. Basbasan at pagkalain ang aming mga ipagkakaloob, O Diyos, baging sa iyong mga anak, Panginoon, na matatapat sa pagbibigay, O Diyos. Patuloy na ibuhos ang masaganang pagpapala sa kanilang mga buhay, Panginoon. Ibalik mo ito sa kanila ng billion, trillion times na pagpapala, Panginoon, at sa aming mga beloved kapatid, Panginoon, na may alinlangan pa, Panginoon, sa pagbibigay. Aming dalangin, O Diyos, na ito ipaunawa sa kanila ng pagbibigay ng ikaput handog. Ito'y banal at susi ng masaganang pagpapala at sa mga nais magkaloob. Ngunit dahil sa kawalan, Panginoon, patuloy mong
Pagpalain sila, O Diyos, ayon sa iyong kagandang loob, Panginoon, pagkalooban mo sila ng pagkakitaan upang sa mga susunod na pagkakataon sila din po ay kabahagi at makasunod sa iyong dakilang kalooban. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Inang gising na palakpakan rin po pinakamamahal ng Panginoon. Aram-alam Panginoon magbalat, magbalik ng makamilyong beses mga minamahal ko sa ating pong patuloy na katapatan sa bahagi ito. At this point in time, mga minamahal ko, tayo po darako na sa pinakamahalagang bahagi, parte, mga minamahal ko ng ating pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan, kaya't magising na ang mga anak ng Diyos. Amen? Magising na, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga interesado, mga minamahal ko na pakinggan, at talagang nasisiyan, mga minamahal ko, hallelujah, sa bawat pag-aaral, mga minamahal ko ng kanyang mga banal na salita. At akin na pong binibigay mong pagkakataon sa ating pinagpalang mga aral, ating beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. Praise the Lord. Lahat po'y pumalagpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved elder. At tayo po lahat mga minamalay tumayo at tumalangin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinagkamamalapin sa maraming salamat po sa kalagasan at taglay po namin sa mga oras na buhay nagbumula sa iyo at sa pagkakataon binibigay mo po sa amin. Kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa bumagdamag na mga Panginoon. Mabula sa pandalangin ng aming ginagamit, may nagbanglis sa World Estrada, Almeida. Ay po mga minamala, mga manggagawin kami kapatawaran. Sama kami nasupo sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat salang Panginoon. Huwag mo naman tingin namin ang pagkasala kundi ang puso nagsisi sa oras nito. Kaya mo kami karapat-dapat tumanggap na iyong mga salita, mga Panginoon. Sa pangalan salita, langisan mo yung mga salita, patabang linggo sa gana, ay wala magagawa. Basahan lamang, alikabog lamang sa harapan. With gamitin mo dalaw po papalang espiritual sa aming mga manamarakapit sa dako ito, lalo ang mga beloved viewers ng aming pong Facebook live stream. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon, at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang. You come to cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang napakalakas mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo sapagat tayo na po mga minamahal ay tinan nyo, alas 5 pasado na. Amen. Amen. At dapat mga minamahal ay kung kagabi ay medyo nakatulog tayo, normal lamang po yun dahil sabi nga nagpupuyat kasi tayo. Amen.
Pero sa oras na ito, mga minamahal, I don't know kung paano natin i-explain pa sa mahal na Panginoon na kung hanggang sa oras ay tulog pa rin tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At kaya magsikap ang bawat isa mga minamahal na ating pong mapakinggan at maitala lahat ng nais iparating sa atin ng ating mahal na Panginoon. Verses are just the same. Amen. But what we wanted to see, ano bang mensahe ng mahal na Panginoon out of those words of God na mayroon po ipinaparating sa atin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bawa po lahat mga minamahal sa kamitulutan ng ating beloved Lord and Preacher. Ako'y bumabati sa magandang umaga sa ating mga minabalang bisita, maging sa ating mga beloved viewers ng ating mga Facebook live streaming. Welcome na welcome po kayo sa balang gawain ng ating mahal na Panginoon at kayo po nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinanguna po natin pong ginagala, minamalabang lista, ating beloved evangelist, Walter Estrada Almeda. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Panatiliin natin ang ganyang gising na palakpak, mga minamahal, hanggang sa tayo ay matapos. Amen. Upang tayo po ilubos na pagpalain ng ating mahal na Panginoon. We also give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Walter Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya. And atin din pong binabati na magandang umaga ang ating mga beloved workers, ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Pinangasiwaan po ng ating pong beloved Lord and Preacher, maging sa kanyang malanak, ating beloved Mr. Vines, may sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kunin na po natin yung ating pong mga Biblia, ang ating pong mga kwaderno, at ang ating pong mga ballpen. Ating pong itala ang mga talatang ating pong pag-aaralan sa umagang ito. Atin pong basahin mga minamahal. Dito sa aklat ng Isaiah, ang kabanata ay 55, ang talata ay 11. From the book of Isaiah, chapter 55, verse 11. Praise the Lord. Dito sa aklat ng Isaiah, kabanata 55, talata ay 11. Ito pong sinasabi, magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating pong pamagatan ang ating pong pag-aaral as what God promised. Alam po ninyo mga minamahal, sabi nga ng talatang ito, this is a very powerful word of God, na ang sinasabi niya mga minamahal, so shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the things whereto I send it. Ibig sabihin mga minamahal, sinisigurado ng Diyos na sa bawat salita na kanyang binitawan, sa bawat pangako na kanyang binitawan mga minamahal, mangyayari at mangyayari ito. Amen. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, huwag kang matakot kung may mga agam-agam ka sa oras na ito, baka hindi maging maganda ang aking kinabukasan. Naku, baka bandang dulo, ako ay mamatay, ako ay kung ano mga inisip natin mga minamahal. Tandaan ninyo, whatever God promised, it will come to accomplish. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang tanong na lang ngayon mga minamahal, ang atin na pong pag-usapan ngayon, ay sabi nga, hindi ito babalik sa akin hanggat walang katuparan doon sa aking pinagsuguan. Lahat ng gising mo sabing amen. Ang tanong ngayon, sino yung pinagsuguan? Kasama pa ba tayo doon sa pinagsuguan ng pangako na yan? Amen? Amen? Sapagkat hindi niya sinabing, hindi babalik, kundi pagpapalain sa lahat ng tao. Hindi. Ang sinabi niya doon sa kanyang mga pinangakuan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang ating pag-usapan ngayon mga minamahal, how to be one of those
sinasabi natin, whom the Lord sent His word, sent His promise. Sino ba sa atin mga minamahal, o tayo pa ba ngayon, o we are still very, kumbaga sa kwan, sure na talagang isa talaga tayo sa pinagsuguan ng ating mahal na Panginoon. Tandaan po niyo mga minamahal, marami pong mga taong takot na takot, mga Kristiyano tumatawag sa kuya, may kuha na ganito, ay nako, ang daming kuya. Amen. Pero tandaan niyo mga minamahal, hindi ka matatakot kung pinagtitiwalaan mo ang Diyos na yung pinagkakatiwalaan. Amen? Kung naniniwala ka sa yung Diyos, hindi ka matatakot. Bakit? Sapagkat alam mong hindi ka niya pababayaan, hindi ka niya iiwanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At first instant, nandiyon mga minamahal, talaga makakaramdam ka ng takot. But to live in fear, that is another story. Amen? Amen. Yung tayo na po mga minamahal, hindi nakikilos, hindi nadadalo, hindi na tayo gagawa ng anumang bagay sapagkat takot na takot tayo. That is another. Sabi, God has not given us spirit of fear but of power. Amen? Binigyan tayo ng kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Kindly, ating pong basahin mga minamahal dito sa Aklatang Lucas. Ang kabanata ay 14, talata ay 17 hanggang 24. Amen. Praise the Lord. Dito sa aklat ng Lucas, kabanata ay 14, talata ay 17 hanggang 24. Ito pong sinasabi, at sa panahon ng paghapon ay sinugo niya ang kanyang alipin upang sabihin sa mga inanyayahan, magsiparito kayo, sapagkat ang lahat ng mga bagay ay nahahanda na, at silang lahat na parang iisa ay nangagpasimulang nangagdahilan. Sa kanya'y sinabi ng una, bumili ako ng isang bukid at kailangan akong umalis at tignan. Ipinamamanhik ko sa iyo na pagpaumanhinan mo ako. At sinabi ng iba, bumili ako ng 5 magkatuwang na bakang lalaki at paruroon ako upang sila'y subukin. Ipinamamanhik ko sa iyo na pagpaumanhinan mo ako. At sinabi ng iba, bago akong kasal at kaya nga hindi ako magkaparuroon. At dumating ang alipin at isinaysay ang mga bagay nito sa kanyang Panginoon. Nang magkagayon, sa galit ng puno ng sangbahayan ay sinabi sa kanyang alipin, pumaroon kang madali sa mga lansangan at sa mga daang makikipot ng bayan, at dalhin mo rito ang mga dukha, at ang mga pingkaw, at ang mga bulag, at ang mga pilay. At sinabi ng alipin, Panginoon, nagawa na ang ipinag-uutos mo, at gayon may maluwag pa. At sinabi ng Panginoon sa alipin, pumaroon ka sa mga daan at sa mga bakuran, at pilitin mo silang magsipasok upang mapuno ang aking bahay. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na alinman sa mga taong inanyayahan ay hindi makatitikim ng aking hapunan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Kulang na palakpak yan. Yung malakas na gising na palakpak. Everybody shout, praise the Lord. Ito po'y talata mga minamahal, it is para po mga minamahal. Ako nagsasabing, it is, tawag natin dito mga minamahal, talagang naka-angkla doon sa sinasabi nating kaligtasan o salvation. Amen? At ito po'y nagpapatungkol sa ating kaligtasan at ang sinasabi niya, mayroong may-ari ng sambahayan. Walang iba ang ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal, siya po'y naghanda ng isang piging o it's an occasion for special people. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At yan po mga minamahal, ang ginawa nung pagod ang mahal na Panginoon at talagang ginawa na niya lahat. Wala nang ibang gagawin ng mga inaanyayahan, kundi pumunta na lang. Amen? Amen? At i-enjoy ang kung anong ipinrepare ng ating mahal na Panginoon. But the worst thing happened is, lahat daw, sabi niya, all those who were originally invited as beneficiaries, they're blessed financially, yet they rejected the invitation. Sa totoo lang, mga minamahal, yung mga unang original na talagang nakaangkla yung okasyon na ito, itong kaligtasan na ito, tinan nyo, ako'y nakabili ng piece of ground, ako'y nakabili ng 5 oxen, ako'y mag-asawa, ang dami nilang pera. Amen? Amen?
Pero tandaan niyo mga minamahal, sometimes nakakalimutan, kapag tayo pinagpapala, nakakalimutan natin ang pinakamahalaga. At yan ay ang walang iba kundi ang ating kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, yan po, to them, attending the banquet is a waste of time. Sa mga taong unang pinaghandaan ng mahal na Panginoon, ang pagganap o pagsagawa ng kaligtasan, ito po'y pagsayang ng oras. Amen? Amen? At tandaan po niyo mga minamahal, mayroon tayong may mga Kristiyano na talagang sa mga oras na ito ay wala nang interes patungkol sa buhay na walang hanggan. Shocking yan mga minamahal. Gusto Kristiyano ako, pero pag pinag-uusapan ng kalangitan, parang baliwala na lang. Amen? Pag pinag-uusapan ng rapture, baliwala na lang. Ba yan? Rapture na naman. Tagal pa yan. Amen? Wala nang impact. Wala nang kumbaga come on. Pagdating ang pinag-uusapan ay kaligtasan. Pero pagkatanda nyo lahat ng ating ginagawa sa bawat banal na gawain, lahat yan, patungulat yan para tayo maligtas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng topics natin, gaano man kaganda yung ating pamagat na gagawin dyan. But at the end of that, pinag-uusapan ay kung paano maligtas ang tao. Amen? Kaya huwag ma-divert ang ating isipan doon sa kung ano-ano mga bagay. Ang sabi ng Bible, the reason why we are serving God is for us to be saved. Amen? Amen. Lahat ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pero pakatandaan po natin mga minamahal, unti-unting ang Kristiyano nawawalan ng interes pagdating sa kaligtasan. Nai-enjoy na kung anong meron sila sa oras na ito. Tandaan po niyo mga minamahal na pag-aral ng Miyerkules, mga minamahal, sinabi ng Miyerkules, ito pong ating kinaroroonan ngayon ay temporaryo lamang. Amen? At yan po mga minamahal, sabi niya, ang ating pagkamamamayan ay hindi dito sa lupang ito, kundi doon sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. When we say pagkamamamayan, citizenship, ibig sabihin, doon ka tanggap, doon ka na-prepare, doon ka ipinanganak, doon ka nararapat. Amen? Amen. At itong mundong ito, mga minamahal, temporaryo lamang ito, mga minamahal. Ano mang ini-enjoy natin sa mundong ito, these are all temporal. Amen. Amen. At ito, mga minamahal, ibinibigay lang ng Diyos sa bawat sa atin kung anumang bonus mayroon tayo para masabi natin na sa ating paglalakbay ay daramdam natin na hindi tayo iniiwanan ni pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mga Israelita habang naglalakbay, bakit dumarating ang manna from heaven? Amen? Para lang babusugin sila? Hindi. Para maramdaman ng mga Israelita na kapag tumawag sila sa Diyos, tinutugon sila ng ating mahal na Panginoon. Amen? Paano nila makikita mga minamahal na kapag, walang karne? Puta pa doon sa Ehipto. Bakit dumarating mga karne ng puko? Bakit? Dahil para malaman nila na bawat daing nila naririnig sila ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But, ang mensahe ng mahal na Panginoon parati sa kanila, kung anong meron na ibinibigay sa inyo dito sa ilang na ito, hindi ito ang aking ipinangako sa inyo. Ang ipinangako sa inyo, lupain ng Kanaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Ang sabi ng mga spies, ang mga bunga ang lalaki. Ay, ang sasarap, makinda, talagang maraming mga magaganda ang mga bunga doon at hindi tayo magugutom. Kaya nga sabi ng talata, kayo iinom sa balon na hindi nyo hinukay. Kayo ay tatahan sa mga tahanang hindi nyo ginawa. Bakit? God prepared them for us. Amen? Ginawa na ng Diyos para sa atin. At sabi niya, yung kinaroroonan nyo ngayon na ilang, hindi yan yung pinangako ko. Ang ipinangako ko, yung buhay na walang hanggan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, mga kapatid,
unang aklat ng Tesalonika, ang kabanata 4, talatay 15 hanggang 17. Amen. Lahat po muna ng gising, pumalakpak muna ng napakalakas sa ating malapay noon. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa unang aklat ng Tesalonika, kabanata 4, talatay 15 hanggang 17, ito pong sinasabi, sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa salita ng Panginoon, na tayong nangabubuhay, na nangatitira hanggang sa pagparito ng Panginoon, ay hindi tayo mga uuna sa anumang paraan sa nangatutulog, sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit, na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel, at may pakakak ng Diyos. Amen. That's right. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga bubuhay na maguli. Kung magkagayon, tayong nangabubuhay na nangatitira ay aagawin kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ng Panginoon sa hangin. At sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Excited pa ba tayo dun sa rapture na yan, mga minamahal? Amen? Amen? Kung excited ka, bakit di ka dumadalo ng overnight? Hindi ka dumadalo ng Miyerkules. Hindi ka dumadalo ng Linggo. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang maski na wala kang ginagawa, nasa bahay ka lang, na pumupunta ka pa sa mall, mas maganda pa. Amen? Tapos sasabihin, excited ka sa rapture? Sabi ng man of God, 3 times a week, kailangan mong dumalo upang ikaw ay sigurado sa rapture. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung atat-atat ka ma-rapture, mga minamahal, hindi mo pakakawalan yung pagkakataon na yun. Amen. Amen. Pero bakit? Hayahay lang tayo. Kasi hindi na tayo excited. Amen. We have to accept that fact, mga minamahal. Masakit man sa katotohanan. Pero yun po ang katotohanan. Amen? Amen? Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag atin na pong iniiwanan at hindi excited dun sa tinatawag na buhay na walang ganay ni handa na malapay noon, saan ang sinasabi ng talata na una natin nabasa, nagagalit ang Diyos. Kaya ang sabi niya, imbitan nyo yung mga naunang inimbitan, wala? Sige, pumunta kayo kung sa mga sulok-sulok, mga kanto-kanto. Imbitan nyo lahat na makita nyo, yung mga mahihirap, yung mga pingkaw, yung mga pilay, mga bulag, lahat. Amen? At sila ang imbitahin ninyo. Meaning to say, hindi sila nung una kasama doon. Hindi tayo kasama. Tayo yun. Amen? Hindi tayo kasama dati sa kaligtasan, plano ng kaligtasan. But, dahil sa katigasan ng ulo, noong mga anak ng Diyos noon, mga Israelita noon, mga minamahal, umabot sa atin ang biyaya ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating malabay noon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, tandaan nyo, basahin nyo ang Biblia, it has never been said there na prepare for your death. Hindi naman niya sinabing maghanda kayo sa inyong kamatayan. Ang sinabi parati ng Biblia, prepare for the second coming of God. Amen? Amen? Dahil hindi natin alam ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Maaring mamaya, maaring bukas. Kaya ang sinasabi ng mahal na Panginoon parati sa Biblia, basahin yung Biblia mga minamahal, prepare for the second coming of the Lord. Hindi niya sinabing, prepare for you to die 1 year from now. Sino sigurado ka bang buhay ka pa bang isang taon? Amen? Amen? Anong ipinahanda ng mahal na Panginoon? Yung muling pagbabalik ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung rapture. Amen? Amen? At kung nawawala na sa iyo ang excitement pagdating sa rapture, pagdating sa salvation, pagdating sa heaven, sa eternal life, pag wala na yan sa iyo, ibig sabihin endangered na ang pagiging beneficiary mo doon sa pangako ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya siguraduhin natin mga minamahal na excited pa rin tayo. The reason why we dress like this, it is because we want this to become presentable in front of God. Gusto natin maging presentable tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Gusto natin mga minamahal, papalakpak tayo dahil para na sa ganun, hindi para ipakita sa tao na tayo nagpupuri, kundi gusto nating pasalamatan ang ating Diyos na nagmamahal sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Kaya nga mga minamahal, if we reject the invitation, we will lose our benefit. Palakpakan po, atin mo nang basahin mga minamahal. Dito sa Aklat ng Malakias, ang kabanata 3, talatay 14 hanggang 15. Amen. Praise the Lord. From the book of Malachi, chapter 3, verses 14 up to 15. Aklat ng Malakias, kabanata 3, talatay 14 hanggang 15, ito pong sinasabi, inyong sinabi, walang kabuluhan ang maglingkod sa Diyos. At anong kapakinabangan nito na ating iningatan ng kanyang bilin? At tayo'y nagsilakad na may pananangis sa harap ng Panginoon ng mga hukbo? At ngayon ating tinatawag ang palalo na mapalad? Oo, silang nagsisigawan ng kasamaan ay nangagtayo. Oo, kanilang tinutokso ang Diyos at tumatakas. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sometimes mga minamahal na kinainggitan na natin yung masama. Amen. Because, sabi natin, we might have reasons mga minamahal. Ang dami kasi persecution, brother. Hirap na ako eh. Meron pa akong trial sa buhay eh. Ay, ang dami-dami na ako. Grabe na nararamdaman ko. Kaya sometimes hindi na ako excited sa heaven. Amen. Amen. At yan ang dahilan kung bakit ang sinabi ni Malachi, dumarating, you have said, it is vain to serve God. Dumarating sa isip natin, ay, hindi, wala nang kabuluhan na maglingkod sa Diyos. Amen? Amen. Ay, magnegosyo na lamang ako. Ay, mamasyal na lamang ako. Useless naman eh. Naintindihan naman ako malapay noon eh. Amen? Pero kapag may karamdaman, kuya, pa-pray request. Amen? Amen? Pero nung malakas, talagang desisyon niya ang gusto niyang gawing desisyon. Amen? Yan po ang tao, mga minamahal, masasabi natin, beneficiary. Nasabi na, I am a beneficiary of the Word of God. Pero sabi ng Biblia, ginagawa mo ba ang pagiging beneficiary? Ginagawa mo ba ang pagiging isang espesyal sa mata ng mahal na Panginoon? But tingnan mo yung ginagawa natin ngayon. Kung yun ay ginagawa natin, well, very good. Sumusunod tayo. But kung ikaw ay unti-unti nang humiwalay, kapatid, maawa ka sa sarili mo. Amen? Amen? Huwag kang maawa sa ibang tao. Maawa ka sa sarili mo. Dahil at the end of the day, it is between you and your God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi niya, whatever situation that we have, anumang sitwasyon meron tayo, never trade your benefits. Huwag na huwag mong ipalit ang iyong mga benepisyo galing sa ating mahal na Panginoon. Huwag mong ipagpalit ang iyong pagpapalang kapag ikaw ay may karamdaman, pinagagaling ka na mahal na Panginoon. Huwag mo ipagpalit kapag ikaw ay may kakulangan na pinansyal, pinoprovide ng mahal na Panginoon. Amen? Huwag mo ipagpalit yung provision, yung pagbibigay ng mahal na Panginoon ng security sa iyo, ang mga pagpapala ng Diyos. Huwag na huwag mo ipagpapapalit yan. Amen? Ano man ang sitwasyon meron ka, kibigyan ka na napakaraming grocery, hindi mo dapat ipagpalit yan. God is more than groceries. God is more million times better than anything in this world. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, kindly mga kapatid, dito sa Aklat ng Roma, ang kabanata ay 8, talatay 18. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Praise the Lord. Dito sa Aklat ng Roma, kabanata ay 8, talatay 18, ito pong sinasabi, sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat maitumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag hindi ka na pumapalakpak, ibig sabihin, tulog ka na. Amen. Amen. Tapos sasabihin mo, ako ang beneficiary ako. Amen? Pero tandaan niyo mga minamahal, sabi ng Biblia, ito na naman sabi diyan, sabi, I reckon that the sufferings of this present time, lahat ng mga paghihirap mo sa panahong ito, mga minamahal, are not worthy to be compared. Hindi mo po pwedeng ipagpalit lang, ipatas mo lang doon sa glory which shall be revealed in us. Amen? Amen? Kaya nga huwag mo ipagpalit eh. Sapagkat malayong komparasyon. Amen? Bigyan ka man ng milyon, masigit pa rin ang Diyos.
bigyan ka man ng masasabi nating bahay at lupa, mas higit pa rin ang Diyos. Ibigyan ka man ng grabing mana na napakalaki, mas higit pa rin ang Diyos. Bakit? It is beyond compared. Dahil ang Diyos ay Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, sa lahat ng mga Kristiyano, that despite all the trials in their lives, they still manage to stay. Ginaganap pa rin nila na sila manantili sa mahal na Panginoon. Ang sinasabi niya, mga minamahal, ito yung tinatawag nating beneficiary ng Diyos. Nasabi niya, kung kanino ko binitawan ang aking salita, hindi babalik sa akin ang salita nang hindi ito pinagkakinabangan ng aking pinagsuguan. Amen? Amen. Kaili mga kapatid, Aklat ng Malakias, ang kabanata 3, talata 17. Amen. Praise the Lord. Aklat ng Malakias, kabanata 3, talata 17, ito pong sinasabi, at sila'y magiging akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, sa araw na aking gawin, sa makatuwid bagay, isang tanging kayamanan, at akin silang kaawaan, na gaya ng isang tao na naaawa sa kanyang anak, na naglilingkod sa kanya. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Yung malakas na malakas, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng talata, kapag tayo daw po mga minamahal, despite nandun na talagang, gustong-gusto ko na talaga, bigay na ako. Pero still, you manage to stay because knowing in your heart na nandun ang malapay, higit pang malapay nun, uncomparable. Ang sinasabi naman, pag dumating ang oras na yon, ang sabi niya, tayo daw ay magiging isang tanging kayamanan ng Diyos. Pag sinabing tanging kayamanan, the only, amen, it is, kung makasukan mga minamahal, kung kapag yan ay pinamakayamanan na meron ka, nandoon ang pag-iingat para hindi manakaw, nandoon ang talagang tinatago mabutihan dahil kayamanan nga kasi. Amen? Ganon tayo sa mata ng Diyos kapag tayo po ay nanagumpay doon sa ating mga trials in life. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan nyo, sa makatuwid bagay isang tanging kayamanan at akin silang kaawaan na gaya ng isang tao na nanaawa sa kanyang anak na naglilingkod sa kanya. Amen? Amen. So, bawat hakbang mo sa banal na gawain, huwag mong isipin, hindi ka napapansin ng Diyos. Amen? Amen? Bawat ginagawa mo sa banal na gawain, bilang paglingkod mo sa Diyos, huwag mong isipin na tao lang si brother, bubuhay lang nakakita sa iyo, ating mga bilang kapatid lang nakakita. Hindi ganon. Mas higit na nakakakita sa iyo, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng Biblia, despite na medyo bigay ka na, and still you manage na talagang gawin mo lahat ng bagay para ikaw ay talagang kaawaan ng mahal na Panginoon, nagiging tanging kayamanan tayo sa mata ng Diyos na buhay. Amen? Amen? Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. So, invitation reach those not originally. Hindi tayo kasama dati. Dumating sa atin ang invitation dahil sa tigas ng ulo mga nauna, mga Israelita. Amen? Amen? Puwertinan niyo mga minamahal, ang mga inimbitahan, mga mahihirap, pingkaw, pilay, bulag, doon sa lansangan. Ibig sabihin, mga minamahal, hindi sila perpekto. Hindi sinabing ang mga abogado. Amen? Hindi sinabing sila ay mga inhinyero. Hindi sinabing sila ay mga presidente. They are normal people like you and me. Ordinary people. Amen? Walang may pagmalaki. Kaya nga mga minamahal, nakita nyo, bakit po pilay? Pwede naman wala naman sakit. Handicap. May kakahinaan, may weakness. Amen. Pero tinawag pa rin ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nothing to brag. Walang may pagmalaki. Itong mga tinawag ng ating mahal na Panginoon. It is you and me
wala tayong may pagmalaki sa Diyos. Amen? Amen? Amen. Pero isang bagay kung bakit tayo pinagsama-sama, ano man ang iyong pinanggalingan, mga minamahal. Ang sabi ng talata, mga minamahal, one common characteristic, willing to obey the invitation. Malamahan po natin ang ating malapay noon. Nung dumating ang patawag, ay, hali kayo. Kasi yung may-ari ng bahay, hali na kayo, inimbitan tayo lahat. May pagkain doon. Takbo sila lahat. Amen? Willingness. Amen. Yung mga iba, maraming pera, kaya medyo, ayoko na. Kung may nag-aasawa ko, bumili ako ng baka ko. Ay, naku, bumili ako ng lupa. May pera eh. Pero yung mga taong mahirap lang, yung mga taong may kapansanan, may mga taong may pagmalaki, pag dumating yung imbitasyon, nakita niyo yung community pantry? Amen? Eh, mas kinasaan yan, pupuntahan yan. Bakit? Libre kasi. Tulong kasi. Amen? Ganun ang buhay ng normal ng mga mahihirap na tao, mga minamahal. Pero hindi nila tinitingnan kung anong meron basta sa kanila. May pagpapala na darating, kukunin ko yan. Yun dapat daw ang isang Kristiyano na tinitingnan parati kung anong pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Hindi mo tinitingnan, ang sa akin ang parati kong ginaganap yung willingness ko upang aking matugon ang panawagan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second thing, ang ordinaryong Kristiyano, ordinaryong tao, kapag inimbitahan sa mga okasyon na malalaki, mga minamahal, it is an honor. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag ikaw ay inimbitahan, ay huwag ka nang arte-arte. Diyos ang nag-iimbita sa'yo. Amen? Amen? Hindi mo naman masabing, bakul-bakul naman na sakon dala kong pera, Panginoon, kunin mo na ako. Hindi naman ganun ang pera mo. Hindi naman niya kailangan ng pera mo eh. Pero ang sinasabi lang niya, isang araw nung narinig niya na isang tao, sabi niya sa kanyang puso dahil sa kanyang pagmamahal sa isang makasalanan tulad mo at tulad ko, sasabi niya, gusto kong maligtas ang taong ito. Inabot ang kanyang kamay. Dati natin hindi niya maitingin ang kanyang mata, ni maibot ang kanyang mata sa ating mga pagkakasala. But because of His perfect love, inabot niya tayo. Because of His grace, pinagpala tayong lahat. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, 2 Corinthians chapter 12, verses 5, and then italon sa 8 and 9. Last 2 verses. Amen. Dito sa aklat ng ikalawang Korinto, kabanatay 12, talatay 5, talon sa 8 hanggang 9. Amen. Ito sinabi, tungkol sa taong yaon, ako'y magmamapuri. Ngunit tungkol sa aking sarili ay hindi ako magmamapuri. Amen. Maliban na sa aking mga kahinaan. 8, tungkol dito'y makaitlo akong nananalangin sa Panginoon upang ilayo ito sa akin. At siya'y nagsabi sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo. Amen. That's right. Sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Kaya't ba't akong magmapuri na may malaking galak sa aking kahinaan upang manahan nawa sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal sa mapagpalang Diyos. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, isang araw, si Pablo mga minamahal nandoon talaga kapag bawat kanyang dinadaanan, nung siya po mga minamahal ay talagang gumaganap ng kalooban malapay na sila earthly ministry, nandun bawat matamaan ng kanyang anino gumagaling. Grabing kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Glory to God. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, isang araw dahil mayroong tinatawag na infirmities na mayroon siya. Ang sabi ng mga ibang Bible scholars, although hindi sinabi sa Biblia, yung kanyang paningin mahina. Di ba? Nung nahulog siya, tapos bigla nabulag siya. Amen? Dahil tapos bumalik lang ang paningin niya nung sinunod niya kalooban malapay noon. So yun, mahina. Kaya sabi niya, bakit hindi mahina mata ko? Maraming bulag na gumagaling. Sometimes ganun tayo mga minamahal. Bakit ang dami-dami kong tinutulungan, pero bakit wala akong mailuto ngayon? Amen.
Ang dami-dami kong sinisiram, pero bakit ngayon? Ang dami-dami. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, 3 beses niya hinihingi sa mahal na Panginoon, pagalingin mo ako. Pero anong sagot na mahal na Panginoon? My grace is sufficient in thee. Ang aking biyaya ay sapat na sa iyo. Amen? Amen? Yung ikaw ay maligtas, yung ikaw ay tawagin naman ng Panginoon despite you are one of the handicapped, you are one of the blind, ikaw isa sa mga bulag, ikaw ay sa pingkaw, ikaw ay isa doon sa mga pilay. Amen? Pero tinawag ka pa rin ng mahal na Panginoon, became part of the holy family of God. Ang sinasabi ng Biblia, my grace is sufficient in thee. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, kapag tanggap mo ang kaligtasan, kunin man nila lahat ng bagay na meron ka, importante, hawak-sawak mo ang kaligtasan, ang sabi, yan ang ibig sabihin na my grace is sufficient in thee. Kaya wag na wag mong alisin ang iyong interest doon sa kaligtasan. Amen? Wag mo ipagpalit sa sasakyan. Wag mo ipagpalit sa trabaho. Pagdating ng araw ng mahal na Panginoon, unahin mo ang mahal na Panginoon. Dahil yun ang masigit pa. Sabi ng mahal na pastor, salvation is a matter of great importance. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito pang matindi dito mga minamahal. Sabi niya, for my strength is made perfect in weaknesses. Ang aking lakas ay nagiging perpekto kapag ikaw ay mahina. Amen? Ito yung sinasabi ko mga minamahal. Kung hindi natin maramdaman ang problema, paano natin malalaman na ang Diyos may kakayahang mag-solve ng problema? Amen? Kung hindi natin maramdaman mga minamahal o ma-experience ang matakot, paano natin malalaman na ang Diyos may kakayahang magkalma ng ating takot? Amen? Kaya dumadaan tayo sa mga weaknesses na yan, mga takot natin na yan, mga downfalls ng ating buhay, mga minamahal, because God wanted to let us know na nandyan siya. Ano mang kalagayan meron ka, tumawag ka lang sa Kanya at magpapakita siya. Amen? Amen? Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, my strength is perfected in thy weaknesses. So, ibig sabihin, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay mahina, doon lumalakas ang kapangyarihan ng Diyos. Yung mga nagsasabing, ako'y malakas, hindi nila maramdaman ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat sila, sarili ko, taken for granted ang mahal na Panginoon. Pero ang taong walang ginawa, paggising ng umaga, ay nananalain ka, mahal na Panginoon, panghawakan mo, mahal na pangingatan mo ako, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Yun ang nakakaranas ng kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And last thing na ating makikita dito sa talata, mga minamahal, ang sabi ng talata, nung sinabi ng mga tauhan niya, mahal na Panginoon, inikinuha na namin yung mga pingkaw, mga bulag, mga kuwan, pero marami pang kulang doon sa bahay mo. Anong gagawin natin? Sabi niya, lumabas pa kayo. Huwag lang sa street, kundi doon sa highway. Anong ibig sabihin niyan? God desired. Gustong-gusto na mahal na Panginoon na hindi lang iisa ang maligtas. Amen. Gustong-gusto na mahal na Panginoon, as much as possible, lahat tayo iligtas ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal. Huling talata, kindly, 2 Peter chapter 3, verse 9. Amen. Ating beloved instrumentals, please. Dito po sa 2 Pedro, Kabanatay 3, talatay 9, ito pong sinasabi, hindi mapagpaliban ng Panginoon tungkol sa kanyang pangako, na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo, na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kung sa oras na ito, ikaw ay nanlalamig at hindi pa bumabalik ang mahal na Panginoon, magpasalamat ka. The reason why hindi pa siya bumabalik dahil para sa iyo, mabigyan ng pagkakataon humingi ng kapatawaran. Amen?
Kung sa oras na ito, mga minamahal, ikaw ay nagpapahayay sa bahay mo, dahil kung anong rason meron ka, sasabihin mo, natisod ako, hindi importante sa mahal na Panginoon yung sinasabing rason mo. Ang kailangan niya ngayon, ano ka ngayon bago bumalik ang mahal na Panginoon. Amen? Kasi sinasabi niya, sabihin mo man ang rason mo, sasabihin ng mahal na Panginoon, ba't ka naaborito? Ba't ka nagmumukmok? Hindi ba sabi ko, tawagan ka, tumawag ka lang sa akin at ko'y tutulong sa iyo. Amen? Amen? Anong maibigay mong rason sa Diyos kung bakit ayaw mo na maglingkod ngayon? Kayang-kayang sagutin ng Biblia lahat yan. Amen? Matter of, ayaw natin tignan yung salita ng Diyos. Nangunguna yung ating pride. Nangunguna yung ating mga ego. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, gusto ng Diyos lahat maligtas. Amen? Amen. Pero tandaan niyo yung sinabi rin nung unang talata, lahat ng nagre-reject ng invitation ng mahal na Panginoon. Sabi niya, hindi na makakasalo doon sa inihandang piging ng may-ari ng sambahayan. Amen? So despite all the invitation ng mahal na Panginoon, still, pinagtitigas natin ang ating mga ulo, ating mga loob. Well, the Word of God will answer for you. Malalaman nyo kung ano ang nais ng ating malapay. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating malapay noon, mga minamahal. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me. And it'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. When you're up against the wall and your mountain seems so tall, and you realize life's not always fair, you can run away and hide. Let the old man decide. You can change your circumstances when you pray. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, thank you so much, Lord. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. Seems you're all alone. Love you, Lord. His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. That is within me. You can praise the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say,
Lord, you're all I need. You're everything to me. And you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just lift your hands and say, greater is He. Oh, that is within me. You can praise the hurt away. Maminamahal, sa lahat pala ng pagsubok sa buhay, pagpupuri lang ang pagsupang ang sa kasagutan. Amen? Kaya nga sabi ng awit, no? When everything fall apart, praise His name. When you have a broken heart, praise His name. Tapos sinaayawan mo ang pagpupuri. Amen? Hindi mo alam yung palang katugunan sa lahat ng iyong problema. Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, gaano man kalaki ang iyong problema, mas malaki ang Diyos na mayroon tayo. Pwede ba minsan pa mga minamahal? When everything falls apart. Sing it from the bottom of your hearts. When you have a broken heart, Oh, how great thou art, oh God. just raise your hands and say, Purihin ka, malabay noon. Lord, you're all I need. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, Just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything. Hallelujah, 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 hallelujah. and you take Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Even praise the hallelujah, hallelujah. The word to be praised to God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. you can't go on. Jesus, hallelujah. Just raise your hands and say, Even praise the Lord. greater is He that is within me. Praise the Lord. You can Hallelujah. praise the hurt away. Let us pray. Naibulat ito palagi sa Diyos na napakabait. Hallelujah, hallelujah. Heavenly Father, maraming salamat po. Ibinilang mo kami doon sa mga iyong pinagsuguan. Makakasigurado kami, hindi babalik sa iyo ang iyong mga salita nang hindi namin nararamdaman sa amin po mga buhay. Dahil sa aming kahinaan, nagiging marupok kami, nagmamadali kami parati. Nakakalimutan namin magtiwala na hawak mo ang lahat ng oras. Sa oras nito, Panginoon, sa pandalangin ng aming ginagamit, may Evangelista Will Estrada Almeda, ay bumaminamal na mga manggagawa.
Turuan mo kaming maghintay at magtiwala sa iyo. Huwag mo kami pamamayaan. Sa iyo lamang po kami nagtitiwala at umaasa. Paghawakan mo po kami hanggang sa iyong pagbabalik. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga kanya-kanya mga panalangin, personal na panalangin. Kung tayo po may karamdaman, kalawang kamay sa pati ng ating mga karamdaman ka ng kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na sa ating lapit sa malapit, dalawang kamay taas. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamarapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, may kapangyarihan kami palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras na ito. Sa pandalangin ng aming ginagamit Marbanglista Valdez Estrada Almeida, ay po mga minamal na mga manggagawa, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, cast out in Jesus, COVID-19, cast out in Jesus' name. Mga trangkaso, cast out in Jesus' name. Unbelief and doubt, cast out in Jesus' name. Mapalupay, high blood, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out, cast out, cast out in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. Top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Huwag magbibiro. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan po natapos mga minamahal yung ating pong pagkakasalita ng Diyos. At tayo pinatago sa ating pong announcement. Narito po ang ating pong beloved preacher para po sa ating announcement. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay. Purihin ang ating malapay God, beloved Joseph, or beloved elder, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan natin napakinggan. Palakpakan muli natin ang ating malapang Isus maminamahal. Praise the Lord. Gaano talaga tayo kapalad at gaano tayo kapinagpala. Amen. Amen. Kapag nasunod po natin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon, talagang higit sa sapat, higit pa sa pangailangan ng mga Kristiyano, ang kanyang mga salitang palaging inihahanda upang tayo maminamahal ay maging matibay hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, maangkin natin ang mga pangako niya. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Grabe maminamahal, hindi basta-basta yung maghahanda ng pagkaing espiritual. Kaya gaano tayo maminamahal kapinagpala. Totoo ang mga turo na sa atin ng ating dearly beloved pastor, ating beloved Mama Dear. Amen. Amen. Na talagang hindi siya magpapabaya sa kanyang mga anak at sabi nga ng palagi nating naririnig, sa bawat unos na dumarating, mayroon ding kapayapaan, maminamahal. Amen. Amen. Itong ating dinanas na pandemya, itong ating dinanas na mga trangkaso, itong ating pong mga dinanas na mga kung sa baga maminamahal, panggugulo ng dyablo. Ang kanyang mga salita ay mas makapangyarihan. Kung kayo po ay patuloy na talagang sumusubaybay, napakainam na makinig ng salita ng Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen! Yan ay nagpapatatag sa atin. Yan maminamahal talaga ang atin pong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At naalala ko po, marami na tayong mga nakakasama na mga kapatiran na nandito po sa nearby Pangasinan area lang po, maminamahal. Talagang nagtataka sila. Talagang sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon, dahil pag nasunod mo ang kalooban ng ating mahal na Panginoon, talagang susunod ang masaganang pagpapala na talagang inaasam-asam natin. Amen. Praise the Lord. Alauna pa lang, maminamahal, medyo surrender na sila. Alauna pa lang ng madaling araw,
surrender na dahil ang buong akala nila, ang kanilang overnight, 1:00, 2:00 tapos na. Pero dito mo minamahal, kahabagan ng malapain time check, insaktong 6:00. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya magandang umaga sa ating mga beloved Facebook viewers, sa ating pong YouTube viewers, maminamahal, dito sa ating gawain na pinagpala na ating talagang sinusunod ang mga turo, aral ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sinusubaybayan kami palagi, pinapatubayan, pinangungunahan at sinasamahan. Amen! Praise the Lord! Maraming salamat, maminamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagmumula pa sa mga malalayong lugar ang ating minamahal na mga katuwang, ating mga beloved elders, ating pong minamahal na mga kasama ng mga magdamag na talagang nagsasagawa ng ating mga tungkuling espiritual. Minsan, maminamahal, nagtataka kami saan kumukuha ng kalakasan, kalusugan, itong ating minamahal na mga kapatid. Pero alam natin, maminamahal, lahat po, ang sabi ko nga palagi, imbensyon ng mahal na Panginoon, imbento ng ating mahal na Panginoon, ang kalusugan, ang kalakasan. Kapag willing talaga tayo na makinig, magsagawa, atin pong mainam na gampanan ng ating mga tungkulin, talagang makakatawa ka sa gitna ng mga grabing kapighatian, grabing problema, grabing mga suliranin. Bakit? Kasama natin palagi ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Hindi tayo kailanman iiwanan, hindi tayo tatalikuran, hindi tayo maminamahal pababayaan. Amen? Praise the Lord. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bukas, maminamahal, at ang Holy Supper na po muli natin. Another round of month, maminamahal. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang halos isang buwan, maminamahal, wala akong nagagampanan. Nahiya ako sa ating mahal na Panginoon. At ang sabi ko, mahal na Panginoon, itong ating maaming minamahal na mga kapatiran, kahit may nararamdaman, ayan, talagang gumagapang, andyan, nakikita ko. At kasama namin dito, maminamahal, nagsusumikap, nag-aayuno, talagang, ang sabi ko, mahal na Panginoon, ito na yata yung masyadong maagang inaabuso yung ating katawan. Dahil bago po ako na-save, ay talagang sugapa po ako sa hindi lang alak, yung marijuana, talaga maminamahal, yung pagiging addict. At salamat sa ating mahal na Panginoon na talaga kinahabagan ang iyong lingkod. At sa ngayon, maminamahal, ang sabi nga, lagi akong tinatanong ng ating mga beloved elders, kumusta kuya? Sa mga kapatiran natin, at kumusta na kuya? Sabi ko, walang imposible sa mahal na Panginoon. Mayroon tayong mga nararamdaman, pero ang Diyos nating kinakapitan ay nagpapagaling ng mga karamdaman. Naglulutas ng mga problema. Hindi siya nagpapabayang Diyos. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tinatanong ko ang aking mahal na anak, kumusta na anak? Pag nagsasalita ako, kahit nasa mga announcement lang, nasa giving lang, sabi niya, medyo maayos na ang boses mo, Daddy. Medyo lumabas na, bumalik na yung dati. Ang sabi ko, yun ang lagi kong tinatanong, maminamahal, dahil parang kinakapos talaga ako. At kagabi nga, maminamahal, inaasam-asam ko, sabi ko, mahal na Panginoon, na sana masahin na naman ako para yung pala'y itong aking katawan ay punong-puno pa ng lamig. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sana tuloy-tuloy nang bigyan mo ako ng kalusugan dahil alam ko, maminamahal, napakahirap na iasa at mapalad lamang tayo. Kaya sabi ko nga, napakapalad tayo. Pinagpala talaga tayong lubos dito sa dako ng San Carlos. Hindi nagpapabaya ang mahal na Panginoon. Higit sa sapat ang mga tumatayo para tayo, maminamahal, agapayan o maagapay, maiusad ang atin pong mga pananampalataya na hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon. Lahat po kami ay may nararamdaman, may nakakaramdam, mga minamahal, ng lahat ng inyong nararamdaman. Pero buhay ang Diyos. Talagang lahat ay nakakatayo pa rin. At nandyan, hindi pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen?
maraming salamat, aming napakabait at pinakamamahal pa Jesus. I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear. Good morning na po sa mga beloved babies nila, sa ating mga kapwa manggagawa, sa ating mga beloved elders, sa lahat ng mga kapatiran na narito. Maraming salamat mga minamahal na ipinaglalaban natin ang ating pananampalataya. Patuloy nating inuusad ito, patuloy tayong sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Pasaganain tayong lubos ng ating Diyos na buhay. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At bukas nga, ulitin ko po, Holy Supper na po natin. Amen. Another round of month na first Sunday of the month, ang ating pong Holy Supper. Kaya yung ating mga beloved webcast viewers, mga kapatiran na inanyayahan kanina ng ating mga mangangaral, na wag po kayong makontento na nandyan na lang kayo sa inyong mga tahanan. Amen? Amen? Kung nagagawa namin na narito, pareho po tayong may nararamdaman, pero nagawa namin na talagang dalhin ang aming mga sarili dahil napakahalaga ng fellowship. Amen? Talagang dumalo po kayo. Huwag kayong makontento sa pagko-comment na lamang dyan sa ating webcast. Amen? At kayo sumusubaybay dahil kakaiba po talaga. Tinutulugan po ninyo ang ating banal na gawain, nakakaligtaan yung iba. Iba talaga kahit ikaw ay nakakaidlip-idlip kapag nandito ka sa gawain ng mahal na Panginoon. Talagang lahat po yan parang recorded sa ating isipan. Amen. Amen. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Nagsusumikap ang lahat ng mga Kristiyano dito sa Outreach ng San Carlos na narito. Kasama natin sila sa buong magdamag nitong ating overnight prayer. 3 times a week ang laging ini-encourage sa atin ng ating dearly beloved pastor. Huwag mag-absent. Tuwing overnight, mag-overnight tayo, maminamahal. Hindi po talagang maiiwasan, nakakaidlip tayo. At huwag naman talagang tulugan. Amen. Dahil considered na po yan, maminamahal. Pagpapala, 3 days na fasting ang katumbas niya, nakapangyarihan kapag ikaw ay nakakalusot diretso sa ating pong pag-o-overnight. Tuwing Biyernes, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga po ang ating banal na gawain dito sa San Carlos. At bukas po, Holy Supper po natin, alas 9 ng umaga, nagsisimula, alas 4 ng hapon natatapos. Tuwing Sunday po yan. At tuwing Miyerkules, alauna, hanggang alas 5:30 po ng hapon. Dito pa rin sa number 157, Mamarlao Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week ang ating banal na gawain. At tuwing Martes po, ang ating Bible study diyan sa Dako ng Tibag, sa residence po ng ating beloved Brother Romy Benitez. Yan po ay tuwing Martes, alas 2, hanggang alas 5 ng hapon po din naman. Praise the Lord. Ang ating TV program mamaya, huwag ninyong kalimutan, alas 11 o minsan 10:30 maminamahal, nag-start na po hanggang alas 12 po o alas 12:30. Nandyan po sa PTV Channel 8. Talagang totoo po yan, maminamahal, na napakaganda na po ng reception. Lagi pong maayos ang aming panunood sa ating pong TV program. Once a week na lamang po yan dyan sa PTV Channel 8 dito sa Pangasinan. Panoorin po ninyo yung ating TV program. Amen? Andyan ang ating mahal na pastor, nangangaral ng mabuting balita. At mamaya maminamahal ang ating practice. Ngayon lang po ang right after ng ating closing prayer ay ang ating adults. Then mamaya pong hapon alas 5 ang ating pong youth and singles choir. Then followed by the Jesus Finest Generation Choir. Dahil bukas nga po ang ating pong Holy Supper. Amen? Praise the Lord. At patuloy namin kayong iniimbitahan na magdala ng mga bunga. Amen? Huwag kalimutan na talagang ibahagi. Yung una pa lamang bungad kanina ng ating mga pag-aaral. Huwag nating sarilinin ang ating kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ipamahagi po natin ito. Amen. Amen. Dahil napakahalaga. Talagang yung dalawang word lang, maminamahal, na hindi makakalimutan ng mga Kristiyano. Amen. Na ikaw ay excited palagi pag nasa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Excited ka dahil yung kaligtasan mo ang iyong ginagawa. Amen. Amen. At yung pangalawa, maminamahal, beneficiaryo ka. Talagang grabe. Hindi may pagkaila na kapag ikaw ay nagtatrabaho ng iyong kaligtasan, beneficiaryo ka ng pangako ng Diyos na langit at buhay na walang hanggan. Malapit na nating maangkin. Amen? Praise the Lord. Anytime, pagtunog ng trumpeta, atin ang makakapiling ang ating mahal na Panginoon. Huwag tayo mag-alala sa mga nauna
ng mga Kristiyano, atin pa rin silang makakasama ayon sa ating na pag-aralan. Kanina, nasama sa script. Amen. Praise the Lord. At right after ng ating closing prayer, medyo ito pong ating nagsusunog na kaagad ng maaga. Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus maminamahal. At pagkatapos ng ating closing prayer, mayroon tayong lihans. At kung kayo po may mga itatanong, handa ko po kayo ng sagutin. At diyan sa aking mahal na anak, kung mayroon po kayong mga katanungan, mga beloved sisters, at kung hindi naman niya kayang sagutin, pumunta po kayo dito sa akin upang handa ko po kayong paglingkuran. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ulitin ko po, mag-ingat po tayo sa ating mga sarili, dubli po, tripling ingat. Yung pong mga face mask natin, face shield natin, maminamahal kapag lumalabas na tayo. Kahapon, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon sa mga dumating na naglinis ng ating pastoral. At iilan lang po sila. At challenge po natin dahil medyo matagal na po nating hindi nalilinis ang ating pastoral house. At ang dami pong inimbitahan. Napakaganda ng pag-aaral. Ang daming naimbitahan pero ilan lang talaga yung tumugon. Na yun, maminamahal kong atin pong i-relate doon sa ating pinag-aralan. Dahil ang sabing ng ating beloved assistant pastor, beloved Mama Dear, kapag ikaw talaga ay may willingness, lahat magagawa mo. Walang dahilan. Pero kapag ikaw ay umayaw, lahat po ay puro dahilan yan. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya natapos po sila halos mag-alas 7 na yata o alas 6. At iilan-ilan lang po yun sila, maminamahal. Kung talagang tumugon ang lahat, nagagaanan sana. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At sino naman pong maging beneficiaryo dito, beneficiaries dito, di tayo rin po. Dahil malinis na po yung ating pong inuupuan, malinis na po ang ating pastoral. So, kaya medyo nag-alala na po ako maminamahal dahil parang nagririgo doon lang, paikot-ikot lang yung trangkaso. Para bang sabi ko, kailangan yata natin na ma-disinfect na. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Nawa, hallelujah, naging epektibo ang ating mga sinasagawang ito, pagpalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. Idaan ang 5 piso, 10 piso din sa ating box para sa programa natin sa television, sa radio. At ulitin ko po, minamahal, wag tayong mag-absent dahil yun lang po ang mga hinabilin sa atin na napakahalaga ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Umaten tayo ng 3 beses sa isang linggo dahil yan ang requirements, maminamahal, kung ibig natin tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Pumarito na lamang po yung gusto magpapanalangin, manalangin na dati diyan sa inyong mga kinalalagyan bago kayo pumunta dito sa harapan upang kapag kayo ililihans, maminamahal, tinugon kagad tayo ng ating malaman. Tayo po lahat ay tumayo at tayo na po magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ulitin ko po, maaga ang ating puri, 1:00 hanggang alas 5. Insaktong alas 5, ang ating pong youth and singles choir kagad ang mag-practice para hindi tayo masyadong gabihin. Then the Jesus Finest Generation Choir pagkatapos. At ngayon, after closing prayer, ay ang ating pong adults choir practice. Purihin naman namin. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman, upang samahan po tayo sa ating wakas na pananalangin na tayo po ingatan ng ating Diyos na buhay, pagpalain kayong lubos ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Bless the Lord po. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama ng Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin pinakamamahal pa ni Kristo. Kami po nagpupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, taglay po na yung buhay, kalusugan, kalakasan, nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon, muli amin masisilayan sikat ng araw at ang kagandang likha na makapangyarihang unat ng iyong kamay. Salamat po sa tagumpay na pinagpalatilangasan mo namin paglilingkod sa magdamag na ito, mahal na Panginoon. Mula sa pag-iinsi sa makalangit na awiting joyful at solemn song, mahal na Panginoon sa buhay na patutuin yung mga anak, mahal na Panginoon sa espesyal po ng awitin po na aming beloved adult squad, ganun din po sa espesyal na awitin po na ng aming beloved youth singles, Finest Generation Choir, mahal na Panginoon pagkilos mo na mainam sa aming kaligitnaan at tangin namin kayamanan, kagalak at kalakasan sa paglilingkod namin sa iyo, mahal na Panginoon, din sa bahagi ng katapatan ng iyong mga anak sa pagbibigay, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, malapandakilang banghelyo ng kaligtasan na dala po ng aming nilibig ng mga ngaral na siyang tanglaw, gabay sa lamin ng aming buhay tungo sa aming kaligtasan, aming may pamuhay ito sa bagat tulong mo, mahal na Panginoon.
Salamat po, mahal na Panginoon, sa araw po ng bukas, mahal na Panginoon, aming banal na hapunan, mahal na Panginoon, upang alalahanin namin yung kamatayan, muling pagkabuhay, at kami iyong babalikan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, yung mga anak na wala dito, mahal na Panginoon, hindi po namin nakasama at nakapiling, mahal na Panginoon, kayo po may kapangyarihan sa dakilang kahabagan na ipuin ang iyong mga anak. Ang lahat ng mga tumanggap, nagpabautismo sa pangalan mo, aming mga mahal sa buhay na wala pa sa iyo at nakasama at makapiling din po namin sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Kung paano mo kami pinarating na maluwalhati sa lugar na ito, mahal na Panginoon, samahan mo po ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, ligtas na maluwalhati sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon. Salamat po sa pangkalatang panalangin namin, beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Ang kapayapaan, kagalakan, higit sa lahat ang pag-ibig ay sumaamin maging sa aming kapwa-tao. Amen and amen. Praise In the Lord. Jesus' name, amen. Thank you so much, Lord Jesus.